ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Habang tumatanda ka, mas natututo kang pahalagahan ang ating kaligayahan. At minsan ay dumarating ang pagmamahal sa pinaka hindi inaasahang oras at pagkakataon. Pero handa ka bang magmahal ng taong mas bata sa iyo ng maraming taon? Dear Papa Dudut, ang sabi nila minsan daw ang tao tumatanda ng paurong. Nakagagawa ng mga desisyon na walang ibang iniisip kung hindi ang mga sarili nila. Kasi nga ang gusto na lamang nila ay maging masaya at mag-enjoy sa buhay nila. Magandang tanghali, Papa Dudut, at sa mga kabarangay nating nakikinig ngayon. Just call me Martha. I'm 45 years old now at dating guro sa US. Doon na rin ako nakapag-asawa at bumuo ng pamilya. Kaya lang sa kasamaang palad, kakagraduate lamang ng unika iha ko nang mamatay ang asawa ko. At nang magkaroon ng trabaho ang anak ko ay nag-decide na akong umuwi na lamang ng Pilipinas at magtayo ng sariling negosyo. Maayos ang buhay ko sa lumipas na mga taon. Kahit madalas na mag-isa lamang ako, wala naman akong dapat na isipin kung hindi ang sarili ko. Bukod sa maayos naman ang negosyo ay maayos din naman ang buhay ng anak ko sa US. Kaya naman ang mga panahon na yon ay puro pag-i-enjoy na lamang sa buhay ang ginagawa ko, Papa Dudut. Sayaw pa tayo, Mars! Mars! Pahinga muna tayo. Ano? Ang sabi ko, magpahinga muna tayo kasi nangangawit na yung binti ko sa kakasayaw natin dito. Ay, ano ba naman yan, Mars? Sabi ko naman kasi sa'yo, dalasan mo pagsama sa akin sa gym. Gagawin ko talaga nang maabutan ko naman yung kaseksihan mo. Pero sa ngayon, umupo muna tayo kasi sumasakit na talaga yung mga kasukasukan. Ay nako, tara na nga dun sa table. Grabe, Mars! Ang taas pa rin talaga ng energy mo no hanggang ngayon. Hindi may de-deny na hawak mo pa rin yung title na Queen of the Dance Floor. Ay nako, maka-Queen of the Dance Floor ka naman dyan. Totoo naman, Mars. Aba, tinalo mo pa sa pagsasayaw yung mga bagets na humahataw sa dance floor kanina. Ay, mga kulang kasi sila sa exercise, kaya ang bilis nilang mapagod. Kung kasing sipag mo lang talaga ako mag-exercise, nako, baka magkasing sexy pa rin tayo hanggang ngayon. Naalala ko tuloy ng mga kabataan natin. Nagbibilang pa tayo ng mga nanliligaw sa atin. Pero, ikaw ang palaging nananalo dahil hindi hamak na mas maraming nagkakagusto sa'yo. Sino ba naman kasing hindi magkakagusto sa Campus Muse at Queen of the Dance Floor ng batch natin? Ay naku, matagal naman na yun, Mars. At matagal na ring lumipas ang kagandahan ng kabataan natin. Ay, Mars, teka. May nakatingin dito. Papalapit. Hi ladies. Free cocktails nga pala para sa inyo. Wow, free cocktails. Anong meron, Pogi? May special promo kasi kami tonight para sa mga best dancers sa floor kanina. Ay, kasama ba talaga ako dyan o para sa kaibigan ko lang yan? Hoy, Lani, ano ba yung sinasabi mo? Nakakahiya naman sa kanya. Baka mamaya kung anong isipin eh. Naku, ayos lang yon miss. Magaling ka naman talagang sumayaw kanina. I'm Jeric nga pala, isa sa mga DJ sa resto bar na to. Ah, oo, alam ko. Alam mo? Ibig sabihin, kilala mo na siya? Ay, hindi ko siya kilala, pero alam kong DJ siya. Kanina ko pa kasi siya nakikita na tumitingin sa'yo mula dun sa pwesto niya sa booth. Alam mo, Mars, kanina ka pa humihirit ng ganyan ha. Nakakaya na talaga dito kay Jeric.
Jeric, pagpasensyahan mo na tong kaibigan ko Ganyan lang talaga yung kakulit. Ayos lang, miss. I'm Martha nga pala at siya naman si Lani. Nice meeting you, ladies. I guess it's time for you to enjoy the drinks and the night. Thank you ulit dito sa cocktail na binigay mo You're welcome, Martha. See you later. Tama ba yung narinig ko, Mars? Tinawag ka niyang Martha! Ano namang problema doon? Ayun naman talagang pangalan ko. Wala man lang miss, ma'am, o madam. Martha talaga, ang FC Alam mo, Mars, malakas ang kutob ko na type ka ng bagets na yan. Ay, grabe ka naman mag-isip, Mars. Nagbigay lang ng cocktail, type na kaagad ako. Eh bakit naman hindi? Kanina ko pa kaya siya napapansin panay ang tingin niya sa'yo mula dun sa may DJ booth. Tsaka, aminin mo, yummy si bagets. Oo, pero alam mo namang hindi ako pumapatol sa mas bata pa sa akin, no? Kasi ayokong ako yung mas nag-aalaga pagdating sa relasyon. Malay mo naman, mabago ni Bagets ang pananaw mo pagdating sa bagay na yan. Basta, malakas ang kutob ko, mukhang tinamaan sa'yo yang si Jerry. Papadudot, akala ko ay doon na matatapos ang pag-uusap namin ni Jeric dahil umuwi na rin kami noon ni Lani. Pero ang hindi ko inaasahan ay yung makatanggap ako ng tawag mula sa kanya kinabukasan. Kinuha niya raw ang number ko kay Lani nang magkita sila sa may labas ng restroom. Matagal din kaming nag-usap noon sa tawag at ang dami ko na agad nalaman tungkol sa kanya. Dahil may pagkamadaldal pala siyang tao. Nakwento niya na bunso pala siya sa 5 magkakapatid. Siya na lamang ang walang asawa dahil lahat ng mga kapatid niya ay may kanya-kanya ng pamilya. Madalas ng araw siyang tinutokso kapag may family gathering. Hinahanapan ng girlfriend o babaeng pakakasalan niya raw balang araw. Ang sabi ko naman, bata pa siya sa edad niya na 27 noon. Marami pa siyang makikilala, lalo na sa nature ng trabaho niya. Nang sumunod na mga araw ay pinagbigyan ko na rin si Jeric na magkita kami sa labas. Sa isang coffee shop kami nakita. At aaminin ko na lalo akong nagwapuhan sa kanya noong araw na yon. Noong nakita ko kasi siya sa club ay nakasuot siya ng maluwag na t-shirt. Pawis ang mukha at medyo magulo ang buhok niya. Pero nang araw na nagkita kami sa coffee shop nakasuot ng polo shirt, nakaayos ang buhok at walang bahid ng pawis ang mukha niya. Napaka-komportable ng pakiramdam ko noon, nakausap at kasama ko siya. Kaya naman muling nasundan ang mga pagkikita namin. Mas naging close pa kaming dalawa hanggang sa tumatambay na rin siya noon sa bahay ko para manood ng movie Papa Dudut. Ang ganda ng ending ng movie, no? Nagandahan ka kahit parehong namatay yung bida? Oo, kasi namatay sila na pareho nilang alam na mahal nila ang isa't isa. Bihira na kaya ang ganun sa panahon ngayon? Naks, panahon ngayon parang ang tanda mo na. Totoo naman ang sinabi ko. Bihira na mangyari yung mamahalin mo ang isang tao hanggang kamatayan mo. Sa bagay, may punto ka naman. Iba na rin kasi talagang generation ngayon, ano? Karamihan sa mga tao, hindi na sineseryoso ang relasyon. O ay, mag-ice cream ka na muna. Thank you, Martha. Mukhang masarap to, ah. Ay, oo, favorite ko talaga tong ube na flavor. Dito nga palaging nasisira ang diet ko eh. Ay, hindi mo naman kailangang mag-diet kasi hindi ka naman mataba. Hey, akala mo lang yun kasi palaging maluwag ang mga damit na sinusuot. Uy, ang sexy mo kaya nung gabi sa club kung saan kita unang nakita. Maka-sexy ka naman dyan. Party dress kasi yun kaya medyo fit sa katawan ko. Bagay talaga sa'yo kasi lalong lumabas ang kaseksihan mo. Martha, may gusto nga pala akong itanong. Ano yun? Kaya ba hindi ka na nakipagrelasyon mula nung mamatay ang asawa mo? Kasi takot kang hindi seryosohin ang magiging karelasyon mo. At sino namang nagsabi sa'yo niyan? Si Lani? Hindi, hula ko lang yun. Bakit? Totoo ba?
Alam mo, hindi naman ako takot pumasok sa relasyon. Siguro sabihin na nating sadyang masaya lang ako sa buhay na meron ako ngayon. Wala ka bang namimiss o hinahanap sa buhay na meron ka nung may asawa ka pa? Kaya naman ang ano. Gaya ng taong magpapasaya at magpapakilig sa'yo araw-araw. Minsan, kailangan din ng tao ng konting tamis sa buhay. Kung gusto ko ng tamis sa buhay, anytime pwede naman akong bumili ng ice cream na kagaya nitong hawak ko ngayon, ano? Hindi naman matamis na pagkain ang tinutukoy ko eh. Teka. Jeric! Bakit mo ko hinalikan? I'm sorry. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Ayos lang. Wala namang problema para sa akin yung ginawa mo. Anong ibig mong sabihin? Okay lang na hinalikan kita? Oo, binata ka naman at matagal na akong byuda. Kaya wala akong nakikitang mali sa ginawa mo. Ibig sabihin, okay lang na halikan ulit kita? Hindi. Ha? Akala ko ba walang problema kasi pareho naman tayong single? Oo, pero ang ibig kong sabihin, mas okay kung ako ang hahalik sa'yo. Papa Dudut, hindi talaga ako attracted sa mga lalaki na mas bata sa akin. Never ako nag-entertain kapag alam ko na mas matanda ako. Ayoko kasi na ako ang nagdadala, pero iba ang charm ni Jeric. Kahit halos doble ang edad ko sa kanya ay nakita ko na medyo matured na siyang mag-isip at magsalita. Alam ko rin naman na hindi pera ang habol niya sa akin dahil may kaya rin siya sa buhay. Walang ibang responsibilidad kung hindi ang sarili niya. At ramdam ko na maganda ang intensyon niya para sa akin. Ayun nga lang ay hindi ko alam kung ano na ba ang estado ng relasyon namin noon. Pero ayos lang naman sa akin kasi wala pa rin sa isipan ko na pumasok sa seryosong pakikipagrelasyon. Ang mahalaga sa akin noon ay nag-e-enjoy ako sa kung ano ang meron sa aming dalawa ni Jeric, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nauwi rin po sa relasyon ang namamagitan sa amin ni Jeric. Siya mismo kasi ang humingi ng label at assurance sa aming dalawa. Gusto niya raw kasi na masiguradong wala ng ibang lalaki ang aaligid sa akin. Kahit nga ang kaibigan kong si Lani ay kinikilig noon sa aming dalawa ni Jeric. Sinabi niya na mukhang seryoso daw sa akin si Jeric. Inamin ko naman noon sa kanya ang katotohanan na hindi ako seryoso sa kung anuman ang meron sa amin ni Jeric. Oo, masaya at nag-i-enjoy ako sa company niya. Lalo na at first time kong makipagrelasyon sa mas bata sa akin. Pero wala talaga sa isipan ko na seryosohin ang kung anuman ang namamagitan sa aming dalawa. Pakiramdam ko rin naman noon, Papa Dudut, ay nasa stage si Jeric ng pag-i-explore. Kasama na ang pakikipagrelasyon sa mas matanda sa kanya. Ramdam ko na pareho kami ng hinahanap sa isa't isa. Gusto lamang naming mag-explore at mag-enjoy. At natagpuan namin yon sa isa't isa noon, Papa Dudut. Mabuti naman at sinagot mong video call ko, Mars. Oh, bakit? Akala ko ba kasama mo si Jeric sa birthday celebration ng kabarkada niya ngayon? Oo nga, nandito kami ngayon sa bahay ng kaibigan niya. Eh bakit parang inip na yung mukha mo? Tsaka, bakit parang nasa labas? Nandito ako sa may garden nila eh. Mag-isa ka lang dyan? Oo, sinabi ko kay Jeric na magpapahangin lang muna ako dito sa garden. Nilalamok na nga ako dito eh. Ano ba kasing naisip mo at pumunta ka mag-isa dyan sa garden?
Mars, naiinip na ako sa loob ng bahay kasama yung mga kaibigan ni Jeric. Yung iba sa kanila, ang lakas magyosi. Tapos hindi pa ako makarelate sa pinag-uusapan nila. Ano ba kasi mga pinag-uusapan nila na hindi ka makarelate, Mars? Tungkol sa mga trending na video sa social media. Mga trending na sayaw at kanta. Tinuturuan pa nga nila ako ng dance step. Sabi ko masakit ang binti ko kaya sa susunod na lang. Dapat pinakitaan mo sila ng Martha dance step mo. Ay naku Mars, kung nakita mo lang sila kanina, iba ang mga trip nilang mga sayaw talaga. Hindi carry ng katawan ko. At saka alam mo ba, pati pala size at design ng bra at underwear pinag-uusapan na ng mga bagets ngayon. Ay, talaga ba? Oo, yung isang babae nga ron, kulang na lang maghubad at ipangudngud ang dibdib niya doon sa mga kasama namin. Grabe talaga mga kabataan ngayon, no? Ay naku, sinabi mo pa Mars. Akala ko liberated na ako sa lagay na to Iba pa rin pala talaga yung mga kabataan ngayon. Ay, oo. Ibang-iba talaga sila ngayon kumpara sa atin. Pero, maiba ako. Alam mo, pakiramdam ko, seryoso na yan si Jeric sa relasyon yung dalawa. Ha? Bakit mo naman nasabi yan? Kasi pinakilala ka talaga niya sa buong barkada niya. Hindi ba normal naman yun? Kung kasing edad natin siya, walang espesyal dun sa ginawa niya. Pero dahil malayo ang agwat ng edad natin sa kanya, gusto niya na ipakita sa'yo at sa barkada niya na proud siya sa relasyon yung dalawa. Babe! Ay, Mars, nandito na pala si Jeric. Tawagan na lang ulit kita mamaya, ha? Ay, sige. Mamaya na lang natin ituloy ang chikahan natin. Bye! Eto, iced tea oh. Thank you, babe. Bakit pala hindi ka na bumalik sa loob? Honestly, medyo naiinip kasi ako Hindi ako makasabay sa pinag-uusapan ng mga kaibigan mo. Ganun ba? Sobrang excited pa naman sila na makabanding ka. Lalo na si Paula, yung nagtuturo ng dance step sa'yo kanina. Hindi ko rin naman kasi masabayan yung dance step na tinuturo niya. Alam mo naman ako, hindi ako ganun sumayaw. Oo, alam ko. Sorry, binida ko kasi na magaling kang sumayaw pero iba nga lang sa mga trip nila. Ayos lang. Pasensya na rin kung hindi ako makasabay sa trip ng mga barkada mo, ha? Pero hindi mo naman kailangang pilitin na sumabay sa kanila Gusto mo ba umalis na lang tayo? Ha? Okay lang ba sa'yo? Oo naman. Ayoko na sayangin mo yung oras mo dito nang dahil sa akin, lalo na kung hindi ka naman pala nag-e-enjoy. Mabuti pa, manood na lang tayo ng sine. Maaga pa naman kaya siguro may mapipili pa tayo ng magandang movie. Sige. Mas gusto ko nga yung idea mo na yan, babe. Sige, ako na lang ang taya ngayon sa movie ticket at popcorn natin. Uy, teka, anong ikaw? Ako ang taya kasi ako ang nagyaya na lumabas tayo ngayon Kaya tara, magpaalam muna tayo sa mga kaibigan ko bago tayo umalis. Papadudot yun ang unang pagkakataon na nakilala ko ang mga kaibigan ni Jeric. Ayoko pa nga sanang sumama kaya lang ay napilitan na rin ako nang medyo magdrama siya sa akin. 3 buwan na rin kasi ang relasyon namin noon at matagal na niya akong kinukulit na gusto na niya akong ipakilala sa mga kaibigan niya. Palagi raw kasi niyang kinukwento sa kanila at sobrang curious na sila na makilala ko. Kaya naman nang magpa-party ang best friend niya para sa birthday nito ay pumayag na akong sumama para makilala ito at iba pang mga kaibigan ni Jeric. Sa totoo lang, isa sa mga dahilan kung bakit ayaw ko makipagrelasyon sa mas bata sa akin ay yung mga bagay na kinasanayan nila. Mga party, alak, vape at kung ano-ano pa. Kahit na ilang taon akong tumira sa US ay hindi ako kasing liberated na mga ibang kabataan ngayon. At yung mga kaedad ni Jeric. Hindi rin ako makarelate sa mga pinag-uusapan nila na trending sa social media dahil hindi ako madalas na mag-internet talaga papadudot. Bagay na nararamdaman ko ang pagkakaiba. Sandali lang, babe. Pahinga muna tayo sa pagtakbo. Medyo hinihingal na kasi. O sige babe, sakto. Upo tayo dun sa may waiting shed. Eto, bottled water. Thank you, babe. Pahinga muna tayo ng ilang minuto dito. 2 kilometers na lang naman ang kulang natin Ano? 2 kilometers pa?
Oo, konti na lang yun kasi naka 3 kilometers na tayo. Mamatay-matay na nga ako sa katatakbo natin kanina eh. Pwede naman nating mas bagalan ng takbo mamaya para matapos mo yung running workout natin ngayon. Sige, ang mahalaga naman matapos ko kahit hindi ganun kabilis, tama ba? Oo, kahit lakad takbo pa ang gawin natin mamaya. Yan talagang gagawin ko kasi baka hindi na ako makapag-gym bukas. Pero alam mo, ang galing mo nga babe. Dati 1 kilometer pa lang tumitigil ka na kaagad sa pagtakbo. Ngayon nakadiretso ka na ng 3 kilometers na takbo. Palakas ka na ng palakas sa pagtakbo, babe. Paano ba naman ako hindi lalakas? Napakahigpit pero napakahati naman ng running coach ko. Naku, yung hati medyo tagilid tayo dyan. Pero yung mahigpit ako na running coach, i-claim ko na yan kasi para sa'yo din naman ng paghihigpit na ginagawa ko eh. Oy, teka, anong hindi ka hati? Halos nakahabol tingin sa atin yung mga babaeng naka-sports bra na nadadaanan nating tumatakbo kanina. Akala mo hindi ko napansin yun, ha? Nabilisan lang sila sa pagtakbo natin kaya sila napalingon. Ikaw talaga kung ano na naman yung iniisip mo. Babe, di ba nabanggit mo na mahilig ding mag-jogging si Trish? Palagi nga niya akong sinesenda ng picture niya sa mga fun run na sinasalihan niya sa US. Madalas din siya nagkikwento tungkol sa personal record na nahihit niya sa pagtakbo niya. At natutuwa talaga ako kapag yun ang topic namin dahil alam ko na pinaghirapan niya yun. Nakakatuwa naman at yun ang madalas niyang ikwento sa'yo. Naku, oo. Kaya nga nakahiligan ko rin ang pagtakbo dahil sa kanya. Ngayon lang talaga ako mas sinisipag. Bakit mo nga pala natanong? Wala lang. Iniisip ko lang kung ano kaya ang pwede naming pag-usapan na alam kong pareho kaming makaka-relate sa topic. Anong ibig mong sabihin na topic na pag-uusapan yun ng anak ko? Ang ibig kong sabihin, gusto ko lang na maging komportable siya, nakausap ako. Pag pinakilala mo na ako sa kanya. Abay, bakit mo naman naisip ang tungkol sa bagay na yan? Syempre, doon din naman tayo kasi papunta, di ba? Ipapakilala mo rin ako sa anak mo bilang boyfriend mo. Kasi babe, gusto na kitang ipakilala sa parents ko eh. Plano ko nga na isama ka sa family gathering namin next week para makilala mo na rin ang ibang kamag-anak ko. Teka, hindi ba parang masyado namang mabilis sa mga plano na nasa isip mo, babe? Maglilimang buwan pa lang ang relasyon natin. Babe, kagaya nga ng sabi ko kanina, doon din naman tayo papunta. Ipapakilala mo ako sa anak mo at ikaw naman, ipapakilala ko sa pamilya ko. Kaya bakit pa natin patatagalin yun? Pwede naman natin gawin yun habang maaga pa. Huwag kang mag-alala. Mabait ang pamilya ko, lalo na si Mami. At sigurado ako na magkakasundo kayong dalawa. Papadudot, nagulat talaga ako nang sabihin ni Jeric na gusto na niya akong ipakilala sa pamilya niya. Nang marinig ko yun mula sa kanya ay kinabahan talaga ako. Hindi dahil sa excitement, kung hindi alam kong gusto ng iba na ang gustong mangyari ni Jeric sa relasyon namin. Papadudot, doon ko naramdaman na mukhang tama si Lani sa palagi niyang sinasabi na seryoso na si Jeric sa kung ano ang meron sa aming dalawa. Oo, may mga oras noon na nagpaplano si Jeric para sa future naming dalawa at gusto niya na sa susunod na taon ay kumuha na kami ng bahay para sa aming dalawa. Gusto niya rin na pagkatapos daw ng kasal namin ay sa ibang bansa kaming mag-honeymoon. At kung sino lang ang dapat na maging bisita sa araw ng kasal. Marami pa siyang mga plano at hindi ko naisip talaga na seryoso siya sa mga bagay na yon, Papadudot. Pero kinakabahan ako ng dahil doon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, nagsimula na po akong makaramdam ng pagkailang kay Jeric noon. Para bang nabawasan yung kilig at excitement na nararamdaman ko noon. Oo, at naging masaya ako sa relasyon namin, pero hindi talaga pumasok sa isipan ko na magiging seryoso siya sa akin. Na magiging seryoso kaming pareho. Kaya nga kapag nagtatanong siya kung kailan ko siya ipapakilala sa anak ko, ay umiiwas akong sagutin yon, Papadudot. Dahil wala akong balak na ipakilala siya sa anak ko na halos ilang taon lang ang tanda niya.
Hindi ko rin ma-imagine ang sarili ko na magpapakasal ulit tapos sa mas bata pa sa akin. Doon na po ako nagdesisyon na simulang iwasan si Jeric. Binawasan ko yung mga oras na magkasama kami. Gumagawa ako ng dahilan kapag nag-aaya siya ng date. Sinasabi ko na umalis ako ng bahay at may mga kailangan na ayusin sa negosyo. Napapadalas tuloy noon ang pagdadrama niya sa akin. Dahil hindi ko sinasagot ang mga tawag niya. Sandamakmak na chat or text message naman ang natatanggap ko mula sa kanya. Hanggang sa isang araw ay hindi ko na siya naiwasan nang bigla siyang pumunta sa bahay, Papa Dudut. Sakto naman na may ine-expect ako na delivery kaya lumabas ako at pinagbuksan ko siya ng gate ng mga oras na yon. Jeric, ikaw pala yung nag-doorbell. Oo, ako nga. Akala ko yung magde-deliver ng in-order ko na makeup sa online. Ganun ba? Baka parating na rin yun mamaya. Pero mabutit pinagbuksan mo na ako ng gate, babe. Pasensya ka na. Madalas din kasi akong wala dito sa bahay. Ayos lang yun. Sabi mo nga, may inaasikaso kang mga papeles na may kinalaman sa negosyo mo. Ganun na nga. Kaya ba hindi mo rin nasasagot yung mga tawag ko? Oo, kasi kapag nandito ako sa bahay, madalas tulog naman ako eh. Nakakapagod kasi talaga yung mga inaasikaso ko sa labas. Tapos ang layo pa ng dinadrive ko pa uwi rito. Bagsak na talaga ako sa kama. Sabi ko naman kasi sa'yo sasamahan kita para may driver ka. Ayoko na rin kasing maabala pa kita. Alam mo kahit kailan, hindi ka naging abala sa akin, babe. Alam mo yan. At alam mo rin na ayokong masyado mong binibigay sa akin ng mga oras mo. May trabaho ka at sariling buhay na dapat asikasuhin. Pero parte ka naman ng buhay ko, kaya dapat inaasikaso din kita, babe. Kaya kong asikasuhin ang sarili ko. Hindi ka dapat mag-alala sa akin, Jeric. May problema ba tayo? Ha? Wala naman. Sigurado ka? Jeric, pwede bang sa ibang araw na lang tayo mag-usap? Gusto ko sanang... Kung wala tayong problema, bakit tinatawag mo ako sa pangalan ko at hindi babe? Pwede bang sa ibang araw na lang natin pag-usapan to? Teka nga. Jeric! Iniiwasan mo ba ako? Please, gusto ko sana muna magpahinga. Gusto ko lang namang malaman kung ano bang dahilan ng pag-iwas mo sa akin, baby. Kung may nagawa ba akong hindi mo nagustuhan, pwede mo naman kasi akong kausapin eh. Ano? Kaysa... Gusto mo ba talagang malaman, Jeric? Gusto ko ng space. Space? Bakit? Anong nagawa kong mali para humingi ka ng space sa akin? Wala, okay? Wala kang nagawang kahit anong pagkakamali. Gusto ko lang huminga muna. Yung makakakilos ng hindi ko kailangan ipaalam sa'yo yung bawat galaw ko. Babe, kung nasasakal ka lang pala sa ginagawa ko, pwede naman akong mag-adjust. Hindi mo naman kailangan sagutin palagi lahat ng mga chat o tawag ko sa'yo eh. O kung gusto mo, babawasan ko rin ang mga pag-chat o tawag ko. Babe, hindi mo kailangan humingi ng space sa akin. Hindi mo ba talaga nakukuha yung point ko, Jeric? Gusto ko lang namang maintindihan mo na pwede naman nating ayusin to nang hindi tayo lumalayo sa isa't isa eh. Pero space nga mula sa'yo ang gusto ko. Yun ang gusto ko na ibigay mo sa akin. Martha, please. Martha, huwag mo naman gawin sa akin to. Umalis ka na, Jeric. Martha! Huwag ka nang gumawa ng gulo dito. Umalis ka na. At kung pwede lang ha, huwag mo akong i-chat o tawagan. Gusto ko munang matahimik ang mundo ko mula sa'yo. Kaya please lang, layuan mo muna ako. Papadudot ilang araw pa akong kinulit ni Jeric noon hanggang sa tuluyan na niya akong binigyan ng space. Sa totoo lang ay medyo nakahinga ako ng maluwag nang sa wakas ay nagawa kong humingi ng space sa kanya. Medyo nasasakal at nauumay na rin kasi ako sa sobrang kaswitan niya. At hindi ko na rin gusto ang mga planong binubuo niya para sa aming dalawa. Ayoko na siyang paasahin pa, Papa Dudut. Ayoko nang isipin niya na pareho kaming seryoso sa relasyon naming dalawa. Hindi ko naman kasi talaga alam na aabot sa puntong gusto niya akong pakasalan sa hinaharap.
Nabanggit niya pa nga noon na kung hindi ko na raw siya mabibigyan ng anak, ay pwede naman daw kaming mag-ampon at sigurado daw siya na magiging mabuti pa rin kaming mga magulang. Yung mga plano niya na yon ay wala sa mga plano ko para sa sarili ko. Kaya bago pa mas lumalim ang nararamdaman niya para sa akin ay tinapos ko na ang namamagitan sa aming dalawa, Papa Dudut. Martha, pwede ba tayong mag-usap? Mars, hintayin na lang kita sa parking para makapag-usap muna kayo ni Jerry. Sige, Mars. Tungkol saan pa bang gusto mong pag-usapan natin, ha, Jeric? Siyempre, Jeric, hindi pa ba malinaw sa'yo ang lahat? ang alin ba, Martha? Humingi ka lang naman ng space sa akin, di ba? At binigay ko yun sa'yo. Siguro naman oras na para ayusin na natin tong dalawa. Wala na nga tayong dapat ayusin. Hindi mo pa rin ba talaga nakikita yun? Pero ano ba talagang nagawa kong mali, Martha? Bakit bigla na lang gusto mo nang tapusin ang relasyon nating dalawa? Dahil alam kong wala nang patutunguhan tong ginagawa natin. Itong relasyon natin. Paano walang patutunguhan? Martha, seryoso ako sa'yo. Alam mo yan. Mahal kita. Mahal na mahal. Hindi kita mahal. Anong sabi mo? I'm sorry, pero kailangan na nating tapusin ang lahat sa ating dalawa. Sorry kasi nakikipag-break ka na talaga sa akin? Sorry kasi hindi mo ako mahal? O sorry kasi kahit kailan hindi mo naman talaga ako minahal? Martha, minahal mo naman ako, di ba? Sabihin mo sa akin. Minahal mo ako, di ba? Baka naman pwede nating subukan na ayusin to. Promise, mas magiging maayos din akong boyfriend sa'yo. Susunod ako sa lahat na sasabihin mo. Ibibigay ko sa'yo lahat ang gusto mo. Martha, please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo naman gawin sa akin to. Jeric, I'm sorry talaga pero hindi ko na kayang ituloy pa yung relasyon nating dalawa. Ano bang kailangan kong gawin? Gusto mo bang lumuhod ako sa harap mo? Eto! Gagawin ko para lang balikan mo ako. Ito! Jeric, ano ba? Huwag kang lumuhod. Intindihin mo na lang sana yung desisyon ko. Ayoko na mas masaktan pa kita kaya ginagawa ko to. Mahal kita, Martha. Hindi ko kaya mawala ka sa akin. Hindi ko kaya. Please naman. Please ayusin naman muna natin to. Sorry, Jeric. Pero wala na talagang pwedeng ayusin sa ating dalawa. Sorry. Taalis na ako. Kailangan ko na rin umuwi. Martha, mahal kita. Mahal na mahal kita. Parang awa mo na. Huwag mo akong iwan, Martha. Martha! Papa Dudut, hindi rin naman naging madali sa akin ang pakikipaghiwalay kay Jeric. Kahit paano ay naging espesyal siya sa akin at aaminin ko na napakilig niya rin talaga ako. Para kung bumata ng 10 taon ang mga panahon na magkarelasyon kaming dalawa. Wala siyang ibang pinaramdam sa akin kung hindi puro kilig at saya lamang. Siguro kung nakilala ko siya noong kabataan ko at pareho kami ng edad ay baka siya na ang nakatuluyan ko. Pero hindi ngayon na gusto ko na lamang mag-enjoy sa buhay na mag-isa. Hindi rin kagad sumuko noon si Jeric, Papa Dudut. Sinubukan niya pa rin gumawa ng paraan para magkabalikan kami. Sa kabila ng ilang ulit na pagtataboy ko sa kanya, may ilang beses pa siyang pumunta sa bahay para subukan na kausapin ako. Pero hindi na ako lumalabas para harapin siya. Kinukulit niya si Lani na tulungan siyang makausap ako at may isang beses na pumunta siya sa bahay na lasing at sumisigaw sa labas. Napilitan akong lumabas para kausapin siya. Halos sumagulhol ulit siya at nagmamakaawa na balikan ko siya. Hindi ko na rin tuloy napigilan ang sarili ko na maluha noon.
dahil sa awang nararamdaman ko. Hindi ko naman talaga gustong paasahin at saktan si Jeric noon. Gusto ko lamang na mag-enjoy sa buhay at maging masaya. At kahit ramdam ko kung gaano kaseryoso sa akin si Jeric ay hindi ko na siya pwedeng paasahin pa. Dahil alam ko na magkaiba kami ng pananaw sa buhay. At sa bandang huli mas masasaktan ko lamang siya. Nagigilty pa rin ako hanggang ngayon pero umaasa na mahahanap na ni Jeric ang babaeng masusuklian ng tama ang pagmamahal niya. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at salamat po sa pagbibigay ng oras sa pagbabasa ng aking sulat. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Martha. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Ang pagkapit sa patalim upang kumita ng pera ay isang malupit at masakit na katotohanan na kinakaharap ng marami sa ating bansa. May mga tao na napipilitang gumawa ng mga bagay na labag sa kanilang prinsipyo para sa pera. Ikaw, kabarangay, ano ang kaya mong gawin at tiisin para lamang kumita ng pera? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Jed at nais ko po sanang ibahagi ang kwento ng buhay ko. Hindi po madali para sa akin ang ikwento ang mga nangyari. Pero matagal na po akong tagahanga ng Barangay LS at sa tingin ko ay makakatulong din sa akin kung may makakarinig at makakarelate sa kwento ko. Dito na po ako sa Pateros ipinanganak at lumaki. Iniwan po ako ng nanay ko noong 4 years old pa lamang ako para sumama sa ibang lalaki. Kaya ang tumatayong magulang ko ay ang tatay ko. Mahal na mahal ko po ang tatay ko at kahit kailan ay hindi ko hinanap ang pagmamahal ng nanay ko dahil hindi nagkulang ang tatay ko sa akin. Ang totoo po niyan, hindi ko na po alam kung nasaan ang nanay ko ngayon. Pero okay lang po. Dahil abala na ako sa mga hamon ng buhay at wala na akong oras para hanapin pa siya. Hindi po kami mayaman ni tatay, Papa Dudut. Ang tatay ko po ay isang construction worker at ako naman po ay nagtatrabaho bilang crew sa isang restaurant. Ang mga kinikita namin ay sakto lamang para sa pang-araw-araw na pangangailangan namin. Pero kahit na ganun pa man ay pareho naman kaming masaya ni tatay. Isa din po sa mga dahilan kung bakit hindi ako sumusuko sa mga pagsubok ng buhay ay ang matalik kong kaibigan na si Migs. Pareho po kaming lumaki dito sa Pateros. Pakiramdam ko po ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaintindihan kami ni Migs ay dahil pareho kaming lumaki sa broken family. Si Migs po ay iniwan ng tatay niya noong 6 years old pa lamang siya at ang nanay na lang po niya ang kasama niya. Paminsan-minsan nga po ay nagbibiroan kami ni Migs na sana ay magkatuluyan na lamang ang tatay ko at ang nanay niya para maging kapatid ko na lamang siya. Hindi ko po alam kung bakit may mga magulang na ganon, Papa Dudut, pero hanga pa rin ako sa mga magulang na ginagawa ang lahat para sa kanilang mga anak, tulad ng tatay ko at ng nanay ni Migs. At bukod po sa pagkakaroon ng broken family tulad ko ay hindi rin po nakapagtapos ng pag-aaral si Migs. Nagtatrabaho po siya sa isang talyer at tuwing nagkakatugma, ang mga araw ng day off namin ay nagvi-videoke at nagiinuman kami. At tuwing nagkakaroon ng malalim na usapan ay hindi namin maiwasan na magkwentuhan tungkol sa mga pamilya namin, Papa Dudut.
Pakisala nga sa video bro. 44914. Hindi ka ba nagsasawa sa kakabidyoke mo? Ang pangit ng boses mo eh. Nagmana lang naman ako sa'yo. Ang totoo nga niyan, parang masusuka na nga ako eh. Ang dami ko na rin kasing nainom. Ang hina mo naman. Pero seryoso, mamaya ka na kumanta. Magkwentuhan na muna tayo. Oh, ba't mukhang problemado ka dyan? Naaawa na kasi ako kay nanay eh. Alam mo naman na pinalaki niya ako na mag-isa, di ba? Gusto kong bigyan na maginhawa na buhay yung nanay ko, bro. Pero wala eh. Kulang na kulang yung kinikita ko sa talyer. Uy, ba't ka nagdadrama? Mukhang marami ka na nga nainom. Hindi eh. May sahayop kasi yung tatay ko na yun. Bubuntisin niya si nanay tapos hindi niya naman pala kami kayang panindigan. Wala siyang kwenta. Hayop siya. Ay, ganun din naman yung nanay ko eh. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Ang saya siguro nun, no? Yung alin? Magiging magkapatid tayo kung sakali magkatuluyan yung mga magulang natin. Loko, ikaw talaga. Kung ano-ano na lang yung naiisip mo eh. Yung nanay mo ba, bro? May bala ka pa bang hanapin yon? Naku, wala na. Mag-overtime na lang ako sa restaurant kaysa hanapin ko pa yun. Sayang lang sa oras. Pero ikaw, kahit nasasaktan ka, sa tingin ko sabik na sabik ka pa rin na makita yung tatay mo, no? Tama ba? Siguro. Ewan ko ba? Gusto ko siyang makita pero gusto ko rin siyang sumbatan sa ginawa niyang pangiiwan sa amin ni nanay. May balita ka ba kung nasan yung tatay mo? Wala eh. Pero sigurado ko nasa Pilipinas lang yun. Ang sabi kasi sa akin ni nanay, bobo daw sa English yun. Kaya sigurado kung hindi pa nakakalis ng bansa yun. Grabe ka naman sa tatay mo. Eh ikaw ba? May balita ka ba kung nasan yung nanay mo? Ang sabi sa akin ni tatay, may pamilya na raw yung nanay ko sa Iloilo. Ang layo naman. Uy, may naisip ako. Ba't di mo kaya hanapin yung nanay mo sa Iloilo? Loko-loko, nandito na sa Maynila yung buhay ko. At isa pa, ano namang magagawa ko dun? Hindi nga ako marunong mag-Ilonggo eh. Nakakatuwa sila pag nag-aaway, no? Para naglalambingan lang. Pero seryoso, gaya nga ng sabi ko, ayoko nang hanapin yung nanay ko. Kung masaya siya sa bago niyang pamilya, edi congratulations. Pero ako, hindi ko pababayaan si tatay. Alam mo kung ano yung pinagpapasalamat ko, bro? Kung tutuusin, pwede sana akong ipamigay ng tatay ko sa mga kamag-anak namin nung sanggol pa lang ako. Pero hindi niya ginawa yun. Pinanindigan niya yung pagiging ama niya sa akin. At yun ang kaulugan ng isang tunay na lalaki. Nako, mukhang magkakasundo nga sila ng nanay ko. Kasi ganun din yung nanay ko eh. Nung iniwan siya ng tatay ko, pinanindigan niya rin yung pagiging nanay niya sa akin. Kakatuwa, no? Ang dami pala nating similarity. Oo, at isa na dun yung talent natin sa pagkanta. Pero seryoso, salamat bro ha. Salamat saan? Kasi sobrang solid ng samahan natin. Nandyan ka parati para damayan ako. Eto pinapangako ko sa'yo bro. Walang makakasira sa samahan natin. I love you bro. Takis nga. Sapakin kita dyan eh. Ayoko na talaga. Nasusuka na ako eh. Uwi na tayo. Sobrang killjoy naman ito. Tiisin mo na muna yan. Oh, etong pulutan oh. Hindi ko na talaga kaya bro. Uuwi na ako. Ako na magbabayad nitong in-order natin. Hindi na nga pala ako nasusuka. Ano nga ulit yung number mo? Saan ko na dito sa videoke? Yan tayo eh. Huwag kang mag-alala, titiisin ko na lang. At isa pa, hati na rin tayo sa bayad. Ba't ko naman iaasa sa iyo yung bayad? Eh pareho lang naman tayo na nagtatrabaho. Yun! Papadudod si Migs na talaga yung kasama ko sa lahat ng bagay. Hindi siya yung tipo ng kaibigan na iiwanan ka kapag nahihirapan ka. Siya yung klase ng tao na kahit may pinagdadaanan siya ay hindi kanya pababayaan. At ganon din naman po ako sa kanya, Papadudod. Para ko na siyang kapatid at gagawin ko rin ang lahat para sa kanya. At isa pa ay magkalapit lang din kasi ang bahay namin. Kaya hindi kami nahihirapan kapag kailangan namin ang isa't isa. Ang totoo niyan ay nalulungkot ako para kay Migs kasi hindi siya yung tipo ng tao na nag-o-open up tungkol sa tatay niya. Pero tuwing nagiinuman kami ay bigla na lamang siyang magrarant tungkol sa tatay niya. At naiintindihan ko naman siya, Papadudod. Kasi hindi naman nagkakalayo yung kwento ng buhay namin. Parehong tinakasan ng tatay ni Migs at ng nanay ko ang mga responsibilidad nila sa amin.
Ang totoo po niyan ay asar na asar ako noong unang malaman ko na nasa Iloilo na pala ang nanay ko kasama ang bago niyang pamilya. Sobrang naiinis ako kasi ang kapal naman ng mukha niya na umasta na parang wala siyang iniwang anak dito sa Maynila. Pero kinaya naming pareho ni tatay na wala ang nanay ko. At sigurado ako na hindi na namin siya kakailanganin kailanman. At gano'n na lang din yung sinabi ko kay Migs na hindi na niya kailangan ng tatay niya kasi nakayanan niya na mabuhay na hindi humihingi ng tulong sa tatay niya. Lumipas nga po ang ilang linggo at wala namang nagbago sa buhay ko. Kayod sa trabaho tapos uuwi para makapagpahinga. Tapos kinabukasan ay magtatrabaho na naman. At ganoon din ang naging sistema ng buhay ni Migs. Hanggang isang araw. Nagbago po ang lahat ng dynamics. Nasa trabaho ako nang mabalitaan kong naaksidente ang tatay ko sa construction site na pinagtatrabahuhan niya. Sobra po akong nataranta ng araw na yon. At ang pinakamasakla pa ay wala akong sapat na ipon para ipagamot siya. Pero wala akong ibang choice kundi ang ipa-admit siya sa ospital. Mawala na po ang lahat sa akin, Papa Dudut. Wag lang po ang tatay ko. Habang tumatagal ay tumataas ang bayarin sa ospital. At wala na rin akong kinikita dahil nagpaalam po ako sa amo ko na hindi na muna ako makakapag-duty kasi kailangan kong bantayan si tatay sa ospital. Hindi na rin ako nagparamdam kay Migs kasi ayaw ko na siyang abalahin pa. Oo, kasangga ko siya sa lahat ng laban sa buhay. Pero may mga pagkakataon talaga na mas pipiliin ko na lamang na solohin ang problema ko kaysa maging pabigat sa ibang tao. Aaminin ko na ma-pride akong tao at yung ayoko sa lahat ay yung kinakaawaan ako. Pero dumating din yung pagkakataon na hindi ko na talaga kinaya pa. Kaya naman nakapag-decide ako na tawagan si Migs at hilingin sa kanya na dalawin ako sa ospital, Papa Dudut. Bro, kumusta ka na? Dito na lang tayo sa labas mag-usap. Nagpapahinga pa kasi si tatay sa loob. Sige. Bro, may papakiusap sana ako sa'yo eh. Bakit? Ano yon? Pwede ba akong makairam ng pera sa'yo kahit konti lang? Pasensya ka na talaga ha. Pero walang-wala kasi ako ngayon eh. Pero promise, babayaran kita kapag nakabalik na ako sa trabaho. Mabuti na nga lang at napakiusapan ko pa yung boss ko na huwag akong tanggalin sa trabaho habang nandito pa ako sa ospital. Sana wag mong masamain tong sasabihin ko sa'yo ha, pero hanapin mo na lang kaya yung nanay mo sa Facebook. Tapos humingi ka na rin kaya ng tulong sa kanya. Matagal na kaming kinalimutan ni Nanay, Migs. Kung ayaw mo akong pairamin, di ba alin na lang? Gagawin ko na lang ng paraan to. Uy, ito naman. Tampo agad. Kung ayaw mo lapitan yung nanay mo, hindi naman kita pipilitin eh. Suggestion lang yun bro, okay? Suggestion lang. At isa pa, naiintindihan kita kasi ganun din naman ako eh. Kung sakali man na mangyari sa nanay ko yung nangyari sa tatay mo eh, hindi rin ako hihingi ng tulong dun sa tatay ko, no? Asensya ka na kung napagtaasan pa kita ng boses. Sorry, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko eh. Pambihira ka naman kasi. Ba't di ka tumawag ka agad sa akin? Kung hindi pa ako sinabihan ng kapitbahay natin, hindi ko pa malalaman na naaksidente na pala yung tatay mo. Kilala mo naman ako eh. Yung ayoko sa lahat, yung kinakaawaan ako. Pero wala na talaga akong choice kasi tumataas na yung bill ni tatay dito sa ospital. O yan, 10,000 yan. Sa'yo na yan. Seryoso ka? Ang laking pera nito ah. Ibibili ko sana ng mga bagong damit at sapatos yan. Pero di bali na lang, sa'yo na yan. Sige na, tanggapin mo na. Bro, salamat talaga. Pero hindi, babayaran kita. Hulugan ko to. Ang tigas naman ng ulo mo eh. Sinabi nang sa'yo na yan. Alam mo naman na parang kapatid na yung turing ko sa'yo, di ba? The best ka talaga. Hindi ko alam kung anong ginawa ko para magkaroon ng kaibigan na tulad mo. Huwag ka na magdrama dyan. Baka maiyak lang ako sa'yo. Nga pala, saan ka naman nakakuha ng ganito kalaking pera? Nag-overtime ka ba sa talyer? Nako, alam mo naman na barya-barya lang yung kinikita ko sa talyer eh. So saan ka nakakuha ng ganito kalaking halaga? May sideline ka? Baka pwede mo naman akong i-refer oh.
Gusto mo ba talagang malaman kung saan ko nakuha yung ganyan kalaking pera? Oo. Halika dito, lumapit ka sa akin. Ibubulong ko sa'yo. May pinupuntahan akong bar pagkatapos ng shift ko sa talyer, bro. At maraming silahis na, alam mo na, nagbibigay ng pera kapalit ng good time. Seryoso ka? Kailan mo pa to ginagawa? Noong nakaraang linggo lang. Pambihira ka, bro. Hindi ka ba mapapahamak dyan? Sa hirap ng buhay ngayon, wala akong choice. Mamamatay kami pareho sa gutom ng nanay ko kung yung sahod ko lang sa talyer ang aasahan ko. Pero lilinawin ko lang sa'yo, walang pilitan to ah. Pwera na lang kung interesado ka. Ayoko. Baka mapahamak lang ako dyan. Mukha ba ako napahamak? Sandali lang, may papakita ako sa'yo. Ito yung bago kong cellphone, bro. Pambihira. Patingin nga. Ito yung bagong labas na model ah. Ito yung palagi ko nakikita sa Facebook. 60,000 yung presyo nito. Nako, barya lang yan dun sa katransaksyon ko. Nakita niya kasi na kakarag-karag na yung luma kong cellphone. Kaya ayan, binilhan niya ako ng bago. So ano, aatras ka pa ba? Kung sakaling bigyan ako ng ganito kamahal na cellphone, pwede ko rin to ibenta para may pambayad na ako dito sa ospital. Pero, hindi ko talaga kaya. Di bali na lang. Bro, maniwala ka sa akin. Wala pa yan sa kalahati ng pwede nilang ibigay sa'yo. Basta gagalingan mo lang. Loko ka. Sapakin kita dyan eh. Akala ko ba walang pilitan ha? Sayang lang kasi ang gwapo mong yan. Sigurado ako na hinding-hindi ka mahihirapan. Sobra akong nabigla sa mga sinabi sa akin ni Migs, Papa Dudut. Akala ko po kasi ay sa mga teleserye o sa TV lamang nangyayari ang mga ganong klase ng sitwasyon. Yung binabayaran ka ng malaking halaga kapalit ng pagsama sa ibang tao. Pero nangyayari pala talaga siya sa totoong buhay. Sobrang inosente ko po ng mga panahong yon at hindi ko talaga inaasahan na papasukin ni Migs yung ganong klase ng sideline. Aaminin ko noong una ay hinusgahan ko siya, pero habang tumatagal ay na-realize ko naman na wala namang masama doon basta't pareho kayong may kasunduan ng makakatransaksyon mo. Pero ayoko pa rin talaga, Papa Dudut. Kasi hindi ko kayang makipagsiping sa isang tao na hindi ko namang kilala. Akala ko po ay magagawan ko ng paraan yung bill sa ospital ni tatay, pero mas lalo pang lumala ang sitwasyon. Nang isa-isa nang pumunta sa bahay namin yung mga katrabaho ni tatay sa construction. Doon ko po napag-alaman na may utang pala si tatay sa kanila at ngayon ay naniningil na sila ng bayad. Nalaman ko rin po yung perang inuutang ni tatay sa mga katrabaho niya ay ginagamit pala niya sa pagsusugal. Hindi ko po akalain na nagsusugal pala siya at hindi ko po malalaman kung hindi pa dumating yung mga katrabaho niya sa bahay para maningil. Para po ako mababaliw sa dami ng problema ng mga panahong yon. Bumalik po ako sa trabaho ng mga panahong yon at pagkatapos ng shift ko, dumidiretso ako sa ospital para bantayan si tatay. Yung bahay naman namin ay pinaubaya ko na kay Migs, mabuti na lamang at mapagkakatiwalaan ko siya. Pero kahit na anong kayod ko ay kulang na kulang pa rin ang sahod ko para pambayad sa ospital at para bayaran ang mga pinagkakautangan ni tatay. Sa totoo lang, parang gusto ko nang sumbatan si tatay kasi sobrang bigat na mga problema ang iniwanan sa akin. Pero hindi ko siya magawang sumbatan kasi hindi naman po siya nagkulang sa akin bilang ama. Medyo naiintindihan ko rin po kung bakit siya nagsugal ng palihim. Kami po kasing mga mahihirap ay araw-araw kami naghahanap ng paraan para makaahon sa buhay. At kahit na anong kayod namin ay parang hindi pa rin namin maabot yung buhay na gusto naming maranasan. Kaya minsan yung iba sa amin umaasa na lamang sa swerte o sa sugal. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumating ang araw na kinailangan ko talagang lunukin ang pride ko, Papa Dudut. Nag-Facebook ako at nag-message sa nanay ko na ngayon ay nakatira na sa Iloilo. Nagbabaka sakali ako na baka matulungan niya ako at mapadalhan ng pera. Kasi hindi ko na talaga kayang pasanin lahat ng responsibilidad na iniwan ni tatay. Gustong gusto ko na talagang mabayaran ng buo yung bill ni tatay sa ospital at pati na rin yung mga inutangan niya. Di bali na pong mahirap basta wala lang utang.
Pagkalipas ng ilang araw ay nakatanggap ako ng message mula sa nanay ko. Pero imbis na gumaan ang loob ko, Papa Dudut, ay mas lalo lamang itong bumigat. Ipinagduldulan niya lang sa akin na masaya na siya sa buhay niya ngayon kasama ang bago niyang pamilya. At ayaw na raw niya akong makausap. Galit na galit po ako noong araw na yon. At hindi ko na napigilan ang sarili ko na umiyak. Hindi nagparamdam ang nanay ko sa akin ng ilang taon at ni minsan ay hindi kami humingi ng tulong sa kanya. Pero nagawa niya pa ring ipamukha na parang wala akong kwentang anak at noong araw na yon ay isinumpa ko na hindi ko nakakausapin ang nanay ko at pati na rin yung mga taong may kinalaman sa kanya. At noong araw na yon ay doon ko na napag-isipan na siguro ay eto na yung senyales ko para tanggapin ang inaalok ni Mix. Nadala ako sa bugso ng damdamin kasi naisip ko noon na wala nang mas nakakahiya pa kesa sa tanggihan at kamuhian ako ng sarili kong ina. Kaya naman nilubos-lubos ko na yung pagluno ko ng pride ko, Papa Dudut. Pumunta po ako sa bahay ni Migs at doon ko na ikinuwento sa kanya ang desisyon ko na tanggapin ang alok niya. Dito ko na naisip na baka eto na rin ang sagot sa lahat ng problema ko, Papa Dudut. Bro, halika, pasok! Salamat ha. Pasensya na kung biglaan. Ano ka ba? Goods lang kasi yung nanay ko namamalengke. Kaya solong-solo natin tong bahay ngayon. Nga pala, kumusta na yung tatay mo? Okay na ba siya? Ayun, nasa ospital pa rin. Pero nagpapagaling na. Mabuti naman kung ganon. Pero bro, mas lalo lang ako ng mga problema ngayon eh. O bakit? Ano nangyari? Paano ba naman kasi tong si tatay? Hindi niya sinabi sa akin na nabaon na pala siya sa utang. Kaya eto, ako ngayon yung sinisingil ng mga inutangan niya sa construction. Kaya pala. Ha? Naalala mo ba nung isang araw na pinabantay mo ko sa bahay nyo? May lalaking sobrang galit habang hinahanap yung tatay mo. Pero hindi ko na masyadong pinansin kasi akala ko lasing lang. Pasensya ka na talaga kung pati ikaw nadadami na sa problemang ginawa ng tatay ko. Wala yun. Umalis din naman kaagad yung taong yun eh. Natakot ata kasi pinagtitinginan na siya ng mga kapitbahay nyo habang nagsisisigaw siya sa labas ng bahay nyo. So, ano nang balak mo ngayon? Kailangan ko na talagang mabayaran yung bill sa ospital at yung mga pinagkakautangan ni tatay sa lalong madaling panahon. Para matapos na tong problema ko. Ilang gabi na rin kasi akong hindi nakakatulog nang dahil lang dito. Bro, pasensya ka na ha. Pero wala akong maibibigay sa'yo ngayon eh. Yung natitirang pera ko kasi, naibigay ko na kay nanay. Wala akong balak mangutang o mangingi sa'yo ng pera. Ha? Tinatanggap ko na yung inaalok mo sa akin nung nakaraan. Jed, ikaw ba talaga yan? Sino ka? Anong ginawa mo sa kaibigan ko ha? Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo. Seryoso nga. So anong nakain mo at nagbago yung isip mo? Tinanggap ko yung advice mo nung nakaraan. Nagchat ako sa walang kwenta kong nanay. Ops, sandali lang. Oh, bakit? Oh, eto, 1 litro ng beer. Binili ko yan nung isang araw. Pambihira, ba't may beer ka? Iniinom ko yan tuwing tinatalakan ako dito sa bahay. Puro kakalokohan. Hindi ka na talaga nagbago. O eto, shot ka muna. Salamat. Sarap. Sige lang, magkwento ka lang dyan. Ayun na nga, ipinamukha niya lang sa akin na may bago na siyang pamilya at ayaw niya na raw ako makausap. Ibang klase din talaga. Alam mo yung nanay mo, tatay ko? Wala silang pinagkaiba eh. Ang dapat sa mga yan, binabalatan ng buhay. Hayaan mo na lang. Wala din namang mangyayari kung iisipin pa natin sila. Huy, saglit. Balik tayo. Seryoso ka? Tinatanggap mo na yung inaalok ko sa'yo nung nakaraan? Oo, bakit? Ayaw mo ba? Hindi naman sa ganon. Nakakapanibago lang kasi. Kilala kita, sobrang taas kaya ng pride mo. Hindi ikaw yung tipo ng tao na basta-basta na lang babawiin yung mga salitang nabitawan mo na. Hindi mababayaran ng pride na yan ang bayarin ko sa ospital at yung mga inutangan ng tatay ko. At isa pa, harap-harapan yung pinagduduldulan ng nanay ko sa akin na wala akong kwentang anak. May masasakit pa ba dun? Lugmok na nga yung pride ko.
Eh, baka isa. Kulang to. Huy, dahan-dahan. Baka malasing ka kagad niyan. Gusto ko makalimot. Pabayaan mo ako. Pero huwag kang mag-alala bro. Kasi sa susunod, imported na wine na yung iinumin natin. Konting lambing ko lang dun, magbibigay na kaagad yun. Ganun kadali? Wala ka bang bilib sa akin? Alam mo ikaw, dapat bawas-bawasan mo na yung pagkamahiyain mo. Kung gusto mo makuha ang lahat ng gusto mo, dapat kapalan mo na yung mukha mo. Dapat sagarin mo na. Ano ulit yung sasagarin? Sira! Pero siguraduhin mo na hindi ako mapapahamak dyan ha. Ngayon ka pa ba panghihinaan ng loob? Ano ka ba? Ako bahala sa'yo. Ituturo ko sa'yo lahat ng kailangan mong malaman. Easy man ito, promise. Papatulan ko na yan. Wala nang atrasan to. Nang gabing yon ay dinala ako ni Mig sa bar na madalas niyang tambayan. Sobra akong kinabahan kasi bagong mundo ang tatahakin ko, Papa Dudut. Aaminin ko na gustong gusto ko nang kumalas noon pero tuwing naiisip ko ang mga problema ko sa pera, nawawala rin yung kaba ko. Mabuti na lang talaga at nandun si Migs para tulungan ako. Pero hindi rin nagtagal si Migs sa bar kasi may lalaking nagbook ng hotel at mukhang sobrang interesado sa kanya. Mas lalo tuloy akong kinabahan ang kailangan na niyang umalis. Pero pinilit niya akong manatili at binigyan pa ako ng pera para may pambili ng drinks habang naghihintay. Grabe, Papa Dudut. Nagmukha akong tuod sa bar ng panahon na yon. Nag-online games na lamang ako habang umiinom para hindi ako mabagot agad. Habang tumatagal ay napagtanto ko na baka sinuwerte lang talaga si Migs sa mga lumalapit sa kanya pero makalipas ang ilang oras, may lumapit na rin sa akin na lalaki. May itsura siya, nasa 40s at mukhang may kaya sa buhay. Nagalok siya na bilhan ako ng drinks at pumayag naman ako. Nagkwentuhan kami at tinanong niya kung ilang taon na ako. Saan ako nakatira, may mga simpleng tanong lamang. Pero habang tumatagal ay mas lumalalim na yung mga tanong niya. Nagsimula siyang magtanong tungkol sa mga personal na bagay at hindi nagtagal ay dinala na niya ako sa kotse niya. Nag-drive siya at nag-park kami sa isang liblib na lugar. At doon na may nangyari sa amin. Kitang-kita ko na nagustuhan niya yung ginawa ko sa kanya at bilang pasasalamat ay binigyan niya ako ng 5,000 pesos. Kinuha rin niya yung number ko. Grabe, Papa Dudut. Sa trabaho ko sa restaurant ay baka nga hindi ko pa makuha yung 5,000 sa isang linggo. Tapos nung gabing yon ay hindi pa umaabot ng 5 oras ay naka 5,000 na ako. Lumipas ang ilang linggo at nagpatuloy yung arrangement namin. At lumaki na rin nang lumaki yung pera na natatanggap ko sa kanya. Nang ikinuwento ko sa kanya ang kalagayan ng tatay ko ay hindi siya nagdalawang isip na bigyan pa ako ng pera. At doon na nga mas gumaan ang buhay ko. Nabayaran ko na po ng buo ang hospital bills ni tatay at pati na rin yung mga pinagkakautangan niya. At noong nagkapera na ako ay naisipan kong yayain si Mig sa bahay. Bumili ako ng mga mamahaling alak bilang pasasalamat na rin sa kanya. Kasi kung hindi dahil kay Migs, baka nabubog na ako ng mga inutangan ni tatay at baka mas lalo pang lumaki ang bayarin ko sa ospital, Papa Dudut. Aba, mukhang big time ka na ngayon ah. Siyempre naman. Alam mo bro, masaya ako para sa'yo kasi hindi ka na namumroblema ngayon. Tinan mo nga yung mukha mo, di hamak na mas maaliwalas na, di tulad doon nakaraan. Salamat talaga ha. Kung hindi dahil sa'yo bro, baka tuluyan na ako napatay ng mga pinagkakautangan ni tatay. At kung hindi dahil sa'yo, malamang mas malaki na yung babayaran ko sa ospital ngayon. Maliit na bagay, basta ikaw. So ngayong wala ka ng problema, anong balak mo? Itutuloy mo pa rin ba yung ginagawa mo o titigil ka na? Anong titigil? Saglit lang, may papakita ako sa'yo. Kukunin ko lang. Ano yan? Eto, may bago na akong cellphone bro. Uy hanep, patingin nga. Astig, pareho na tayo ng cellphone. Inggit na inggit kasi ako dun sa cellphone mo eh. Kaya yan, nagpabili na rin ako. Gaya-gaya ka talaga.
Sana nagpabili ka na lang ng motor. Okay na ako dito sa cellphone. Mukhang namimihasa ka na talaga. So ano nga? Wala ka nang balak tigilan yung ginagawa mo, no? Bala ko na nga mag-resign sa restaurant na pinapasukan ko sa Makalaway. Sabi naman sa'yo, di ba? Di hamak na mas malaki yung kikitain natin dito. Ang sabihin mo, bad influence ka lang talaga. Hoy! Kung hindi dahil sa bad influence na to, malamang hanggang ngayon pinagtitiisan mo pa rin yung cellphone mong mumurahin. May point nga naman. Kamusta nga pala yung lalaking nagkagusto sa'yo? Mayaman ba? Mayaman bro, legit. At ang gara nung kotse niya. Tapos hindi siya umaayaw tuwing nangihingi ako ng pera. Sana pala ako na lang yung nakabingwit dyan. Kasi yung nagkagusto sa akin mukhang nauubusan na ng pera eh. Paano ba naman? Nung humingi ako ng pera nung nakaraan, 1,000 lang yung binigay sa akin. Hayaan mo na. Parang dagat lang yan. Minsan high tide, minsan low tide. Expert na expert ah. Sa susunod, ako na to magpapaturo sa'yo kung paano makabingwit ng big time. Sira. Pero seryoso, sa tingin ko, okay na ako sa ganitong klaseng buhay. Kasi mabait naman yung nagkagusto sa akin eh. Tapos, ayaw niya yung nakikipagtalik ako sa iba. Ayos yun, di ba? Para safe daw. Buti ka pa nga. Kasi yung sa akin kung sino-sino na lang yung pinapatulan eh. Halatang uhaw na uhaw. Mabuti na lang talaga at palagi ako nag-iingat. Ay, nga pala bro, baka pwede mo naman akong i-refer dyan sa kakilala mo. Swerte-swerte mo naman. Hindi mo na kailangan maghanap ng iba para lang magkapera. Malabong mangyari yan. Patay na patay kasi sa akin yun eh. Yabang neto. Ano ba itsura nung nabingwit mo ha? Baka nakita ko na yan sa bar dati. Palaging nakasalamin, may balbas, palaging nagsusuot ng may kwelyo, tapos naka-black na pants at sapatos. Ha? Sino kaya yan? Wala ako nakikitang ganyan sa bar. Di na ako magtataka kasi nung tinanong ko siya kung palagi siyang tumatambay sa bar, ang sabi niya first time niya lang daw sa bar na yun. Kapag sinaswerte ka nga naman oh, first time mo din sa bar na yun nung gabing yun. Pero nakabingwit ka kagad ng mayamang paninindigan ka. Kung swerte ako, swerte ka rin. Kasi kung anong meron ako, meron ka rin. Solid tayo, di ba? Solid forever bro. Basta kapag yumaman ka na, wag mo akong kakalimutan ha. Bro, nung mga panahong walang-wala ako, nung mga panahong nalulungkot ako sa pagkawala ni nanay, at nung mga panahong lugmok na lugmok ako sa problema, ikaw yung laging nandyan para sa akin. Siyempre, hindi kita makakalimutan. Thank you bro, love you. Nga pala, bago ko makalimutan, may binili nga pala ako para sa'yo. Ano na naman yan? Eto, bumili nga pala ako ng mamahaling casing para sa cellphone natin. 2 yan, isa sa'yo at isa sa akin. Uy, mukhang mamahalin nga. Thank you bro, the best ka talaga. Sandali lang, meron pa nga akong ano dito eh. O ayan, power bank. Para din sa akin to? Hindi, gusto ko lang ipagyabang. Joke lang, sa'yo talaga yan. Nak, sa sensado. At tuluyan na nga akong nilamon ang sistema ng panahong yon, Papa Dudut. Aaminin ko na naging bulag ako sa mga bagay na nakamit ko. At sa mga pagkakataong yon ay parang nakalimutan ko na ang mga prinsipyo ko. Nasilaw ako sa lahat ng natamo ko, sa pera at sa mga material na bagay. Pero sa kabila ng lahat ng yon ay nagpapasalamat pa rin ako kay Migs. Kung hindi dahil sa kanya ay baka hindi ko pa nabayaran ang mga utang ni tatay at baka mas lalo pang lumaki ang problema ko sa buhay. Lumipas nga ang ilang linggo at nagpatuloy ang pakikipagkita at transaksyon ko sa lalaking nagbibigay sa akin ng pera. Akala ko noon ay ganito lang pala kadali ang buhay. Kung iahalin tulad ninyo po sa online game, para ko nakahanap ng cheat code o hack na nagpapadali ng lahat. Pero isang gabi habang may nangyayari sa amin sa kotse niya at inaabot niya sa akin ng pera ay may napansin ako sa wallet niya. Sa isang sulyap ay nakita ko ang isang larawan ng pamilya. May kasama siyang babae at bata at bigla akong kinabahan at naramdaman ko yung bigat ng konsensya ko. Hindi ko po inaasahan na sa mga oras na ito habang tinatanggap ko ang pera at pinagpapatuloy ang mga bagay na hindi ko akalaing darating sa buhay ko ay may nasisira na pala akong pamilya. Kung tutuusin,
May mga taong nagmamahal sa kanya na posibleng masaktan kapag nalaman nila ang ginagawa namin. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at kinumpronta ko siya tungkol sa picture na nakita ko sa wallet niya. Tumawa lamang siya at sinabing hiwalay na raw sila ng asawa niya. Noong tinanong ko kung nasaan ang asawa niya, sinabi niya na nasa mabuting kalagayan na raw at ganon din ang bata. Kaya hindi ko daw dapat ipag-alala kung may nangyayari sa amin. Nakaramdam po ako, Papa Dudut, ng kaunting ginhawa. Nang gabi ding yon na pagkatapos kong itanong sa kanya ang tungkol sa pamilya niya, hindi na ako nangulit pa. Tumahimik na lamang ako, Papa Dudut. Sa totoo lang ay takot ako na kung magsalita pa ako ay baka magbago ang lahat at mawala na ng tuluyan ang pinagkakakitaan ko. Nang mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dumating na sa puntong nakapag-ipon na ako ng sapat na pera at unti-unti ko na ring napapagawa ang bahay namin. Kasabay nito ay unti-unti na ring gumaling si tatay. Ang saya ko talaga, Papa Dudut, dahil hindi na lang ako nakakabili ng gamot para sa kanya, kundi pati na rin yung mga simpleng pangangailangan niya. Kaya naman talagang nararamdaman ko ang pag-asenso ko sa buhay kahit papaano. Pero sa kabila ng mga magagandang pagbabago sa buhay ko ay napansin ko na unti-unti rin na nade-depress si Migs. Napapansin ko kasi yung mga post niya sa Facebook at talagang nararamdaman mo na may pinagdadaanan siya. At nung hindi na niya sinasagot ang mga tawag at messages ko ay talagang nag-worry na ako. Isang araw ay nag-decide akong pumunta sa bahay nila at nandun ang nanay niya. At nang tinanong ko kung nasaan si Migs ay sinabi niyang madalas na lang daw na natutulog ito. At isang beses sa isang araw na lang daw kumain. Nag-worry ako lalo at nagtanong ako sa nanay ni Migs kung ano ang nangyayari. Pero kahit yung nanay niya mismo ay hindi alam kung ano ang nangyayari kay Migs. Alam ko na may mga pagkakataon sa buhay na ang isang tao ay kailangang mapag-isa para makapag-isip. Kaya't napag-isipan ko na siguro ay kailangan lamang ni Migs ng oras para magpahinga at makapag-reflect. Pero dumaan ang isang linggo at wala pa ring pagbabago sa kalagayan niya. Nang pumunta ulit ako sa bahay nila ay ganoon pa rin ang sitwasyon. Si Migs palaging nakahiga lang sa kama at bihira pa rin kumain. Noong araw na yon ay hindi na ako nakatiis pa kaya nag-decide ako na bumili ng pagkain mula sa isang kilalang restaurant at nag-take out ako. Pagkatapos po noon ay bumalik ako kaagad sa bahay nila. Nang makarating ako ay hindi ko na pinatagal pa at pumasok na ako sa kwarto ni Migs. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko pero ang gusto ko lang mangyari ay yung maramdaman na nandyan lang ako para sa kanya. Kahit na hindi ko pa alam kung paano ko siya matutulungan. Gusto ko lang na maramdaman niya na hindi siya nag-iisa, Papa Dudut. Bukas yan. Bro, may dala akong pagkain. Bumili ako ng lechon manok. Alam kong paborito mo yan. Oh, eto. Ilalapag ko na dito sa mesa ha. Sige na, kumain ka na. Wala akong gana. Ano ba kasing nangyayari sa'yo ha? Nung nakaraang linggo pa ako chat ng chat at tawag ng tawag sa'yo pero ni minsan hindi mo ako sinagot. Pati yung nanay mo wala na rin alam sa mga nangyayari sa'yo. Pabayaan mo na muna ako. Gusto ko mapag-isa. Bro, alam mo naman na nandito lang ako parati para sa'yo, di ba? Sige na, kung ano man yung bigat na dinadala mo, sabihin mo na sa akin. Makikinig ako. Ano bang hindi mo maintindihan sa gusto ko mapag-isa ha? Ang kulit mo rin eh. Sige, sumigaw ka pa. Huwag mo hayaan na lamunin ka ng depression mo. Ilabas mo yan. Gusto mo talagang malaman yung problema ko ha? Galit na galit ako sa tatay ko. Nag-message ako sa kanya sa Facebook nung nakaraang linggo at tinawagan niya ako. Pero ang sabi niya sa akin, wag ko na daw siyang gambalain kasi masaya na daw siya sa buhay niya. Alam ko naman na nandyan si nanay para sa akin pero kasi ang sakit-sakit eh.
Ang sakit-sakit nung tinutulak kang papalayo ng sarili mong tatay. Maliit pa ako nung huli niya akong nakita, bro. Ano? Hindi man lang ba siya na-curious kung kumusta na yung anak niya? Hindi man lang ba sumagi sa isip niya na may anak na nangungulila sa pagmamahal niya? Bro, tana. Naiintindihan kita kasi pinagdaanan ko rin yan sa nanay ko. Pero kinaya naman natin na wala sila, di ba? Yun na nga eh. Wala silang ambag sa mga buhay natin. Pero bakit nangungulila pa rin ako sa pagmamahal ng isang ama? Kung alam ko lang na masasaktan ako ng ganito, sana pala, hindi na lang ako nag-message sa kanya sa Facebook. Eh, ikaw naman kasi. Dapat simulat sa pool pa lang, nilabas mo na yung kinikim-kim mong sama ng loob sa tatay mo para hindi ka na nasasaktan ng ganito. Puwisit naman kasi nabuhay to eh. Ang kapal din naman ang mukha niya para ipamukha sa akin na wala akong kwentang anak. Eh kung tutuusin, siya tong walang kwentang tatay. Gusto mo, ipabarang natin yung tatay mo? Naniniwala ka doon? Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan, di ba? Isasabay ko na rin yung nanay kong walang kwenta. Malay mo, baka bigyan pa tayo ng discount ng mambabarang. Si Raulo. Pero, thank you bro ah. Napagaan mo yung pakiramdam ko. Dapat hindi lechon manok yung dinala ko eh. Dapat alak. Pass na muna ako dyan. Nakainom na ako kagabi. Sumasakit pa nga tong ulo ko. Ibang klase. Ba't di mo ako niyaya? Para ka namang others eh. Pasensya ka na. Gusto ko lang talaga mapag-isa ng mga oras na yun eh. Naiintindihan ko naman. Pero, wag mo na akong tatakutin ng ganun ha. Sana man lang nag-message ka para man lang at least alam ko na buhay ka pa pala. Oo na, sorry na talaga. Uy, ba't mukhang gigil na gigil ka? Bakit? Sino ba yung tumatawag ha? Eh sino pa ba? Kung hindi yung tatay ko na walang kwenta. Sagutin mo na lang kaya para hindi ka na nagkakaganyan. Ano ako, sira? Pagkatapos niya sabihin sa akin na wag ko na raw siyang gambalain kasi mas masaya na siya na wala ako. Ni hindi ko nga alam kung bakit pa tumatawag yung mokong na yan eh. Baka naman hihingi ng tawad sa'yo. Sagutin mo na kasi. Gusto mo sagutin ko? Saglit, kunin ko lang. Uy, O, ayan. gagi! Ba't mo naman hinagis yung cellphone? Ang mahal nun eh. Bahala siya sa buhay niya. Mabulok na sana siya sa impyerno. Jijingle ako. Diyan ka lang. Sira ulong yun. Pagdiskitaan ba naman yung cellphone? Sayang naman. Kunin ko na nga lang. Nagasgasan pa ata yung case na binigay ko sa kanya. Sandali lang. Mukhang pamilyar sa akin tong mukha na to ah. Hoy! Ba't hawak-hawak mo yung cellphone ko? Akin na nga yan. Wag na wag mong sasagutin yan kung hindi tatamaan ka sa akin. Tatay mo yung tumatawag sa'yo? Kakasabi ko lang, di ba? Pambihira. Kanina pa ring ng ring to ah. Utang na loob, kanina pa ako naririndi dito. Ayan. Dapat binlock ko na to eh. Bro, sana wag mong masamain tong sasabihin ko sa'yo ha. Pero mukhang mabait na tao naman yung tatay mo eh. Hulaan ko. Nakita mo yung profile picture niya nung tumatawag siya, no? Sus, huwag ka magpapauto. Mukha lang siyang mabait, pero yung ugali niyan, mas masahol pa sa hayop. Pakiramdam ko nga nasuntok ko na yun kung sinabi niya yung mga sinabi niya sa akin sa harapan ko mismo. Ay, kumain na lang tayo. Lalamig na tong lechon manok. Sige. Sobra akong nagulat papadudot nang makita ko yung profile picture ng tumatawag kay Migs. Yung tatay ni Migs at yung lalaki na nagbibigay sa akin ng pera ay iisa lang pala. Alam kong marami sa mga kabarangay natin na magagalit sa sasabihin ko pero pinili kong itago kay Migs na tatay niya pala ang katransaksyon ko. Kasi natakot ako na baka mawalan ako ng pera. Aaminin ko na malaking tulong yung pera na ibinibigay niya sa akin at kung sakali mang magkagulo ay sigurado ako na sa kangkungan ako pupulutin. Lalo na't wala pa akong trabaho. Habang tumatagal ay mas lalong bumigat ang konsensya at naiilang ako sa pakiramdam. Kasi tatay mismo ng best friend ko ang pinatulan ko. Doon ko rin napagtanto na yung family picture na nakita ko sa wallet niya ay baby picture pala ni Migs. Siguro ay marami sa inyo ang hindi maniniwala pero hindi ko talaga nakilala
yung nanay ni Mig sa litrato kasi ang layo ng itsura niya noon kung ikukumpara mo sa ngayon. Parang ibang tao na siya ngayon kumpara doon sa nasa family picture. Habang patuloy kami sa pagkikita ng tatay ni Migs ay pasimple ko siyang tinatanong tungkol kay Migs. Inamin niya na ang dahilan kung bakit may picture ni Migs at ng nanay niya sa wallet niya ay para ipakita na hindi siya silahis tuwing nagtatangka siya o nagtataka yung mga katrabaho niya kung lalaki ba talaga siya. Sabi pa niya na wala na raw siyang balak na makipag-ayos kay Migs o sa nanay nito. Nung marinig ko yon, sobrang nalungkot ako para sa best friend ko, Papa Dudut. Tumagal pa kami ng ilang buwan sa ganitong setup pero doon ko na naisip na kailangan ko na talagang tapusin ang pakikipagkita ko sa tatay ng best friend ko. Ang totoo niyan ay tutol na tutol yung tatay ni Migs sa gusto kong mangyari kasi nahulog na daw ang loob niya sa akin. Pero nanindigan ako at tuluyan ko na talaga siyang iniwanan. Nakalikom na ako ng sapat na pera at gusto ko na ring magsimula ng bagong buhay. Hindi ko na kayang ipagpatuloy yung ginagawa ko dahil alam ko na tinatraidor ko na si Migs at diring-diri ako sa sarili ko tuwing naiisip ko yung ginagawa ko sa best friend ko. Doon ko na na-realize na sobrang halaga pala ng itama ang mga mali mo habang maaga pa. Kasi kung ipagpapaliban mo lamang ay baka hindi mo na rin mamamalayan na huli na pala ang lahat. Isang araw nang pumunta si Migs sa bahay ay niyaya niya ako na makipag-inuman at hindi ko akalain na mangyayari na yung matagal ko nang kinatatakutan, Papa Dudut. Andyan na! Sandali lang! Surprise! Oh, ano naman yung dala-dala mo? Ano pa ba? Eh di alak. Lika, shot tayo. Shh! Natutulog na si tatay sa loob. Dito na lang tayo sa labas ng bahay. Ganun ba? Sige. Himala! Dati, ikaw tong napakababa ng tolerance sa alak. Tapos ngayon, nag-aaya ka makipag-inuman? Anong nakain mo? May rason tayo para mag-celebrate ngayon, bro. Ano naman yun? Nakadilihensya na naman ako. 15 kyaw, bro. 15 kyaw. Ibang klase ka talaga. Kinupitan mo siguro yung tao, no? Grabe ka naman sa akin. Oh, eto. Sa'yo to. Inumin mo na. Salamat. Nga pala, kamusta yung sideline natin? Ang totoo nga niyan, titigil na ako. Maghanap na ako ng matinong trabaho bukas. Ha? Bakit? Sayang naman. Mukhang mapera pa naman yung nagkagusto sa'yo. Ayoko na, bro. Kung tutusin, yung mga utang ni tatay at pampa-ospital niya lang naman yung dahilan kung bakit ko pinasok ang ganitong klaseng trabaho. Pero ngayon na wala na akong problema, siguro oras na para magbagong buhay ako. Naks! Linis-linisan ah. Kung sa ganon, sa akin na lang yung sugar papa mo. May picture ka ba nun? Pakita mo naman sa akin oh. Para malaman ko kung mandidiri ako o hindi. Ano? Wag na, hayaan mo na yun. Damot talaga nito. Uminom ka na lang. Sarap! Uy, hindi mo ba sasagutin yan? Hindi na. Nga pala, nag-resign na ako sa talyer. Oh? Ba't mo naman ginawa yun? Hindi din naman kasi malaki yung kinikita ko dun eh. Tas isa pa, ang sungit-sungit ng boss namin dun. Ba't ako magtitiis kung may choice naman ako, di ba? Ang hirap kasi dito sa atin. Istorbo naman oh. Sino ba kasi to? Patingin nga. Huy, akin na yan. Sandali lang. Tatay ko to ah. Ba't kausap mo yung tatay ko ah? Bro, magpapaliwanag ako. Yung tatay ko ba yung nagbibigay ng pera sa'yo ha? Magsalita ka! Kung hindi babasakin ko tong cellphone mo! Oo, pero tinapos ko na yung ugnayan ko sa kanya. Bro, maniwala ka. Hindi ko alam na tatay mo na pala yung katransaksyon ko. Ito ko lang nalaman nung pumunta ako sa bahay mo. Matagal mo na palang alam pero nilihim mo pa rin sa akin to. Ang lakas din ng loob mo, bro. Pinagkatiwalaan kita. Tinrato kita ng parang kapatid. Tapos ganito yung gagawin mo sa akin. Kaya ako nga tinatama yung mga pagkakamali ko, di ba? Sana wag mo naman akong husgahan.
Bro, di ba solid tayo? Intindihin mo naman sana ako. Oh, ayan na cellphone mo. Aalis na ako. Kung magtatagal pa ako dito, baka mapatay lang kita. Mix, sandali lang. Ako na nga tinatapos yung ugnayan sa tatay mo, di ba? Kasi unti-unti na ako nilalamon ng konsensya ko. Lalong-lalo na nung nalaman ko na anak ka pala niya. Kinuwento ko ang lahat-lahat sa'yo. Kung paano niya ako tinaboy. Tapos tatraidorin mo lang pala ako. Anong klaseng kaibigan ka, ha? Kinailangan ko lang ng pera. Sino ba sa atin yung hindi nangangailangan ng pera, ha? Kaya nga natin pinasok tong mundo na to eh. Kasi salat na salat tayo sa buhay. Pero yung hindi ko matanggap-tanggap ay yung paano mo nagawang tiisin yung pakikipagsiping sa tatay ko. Habang nagpapanggap ka na wala kang alam sa harapan mismo ng sarili niyang anak. Mix, simula pagkabata pa lang, magkaibigan na tayo. Kilala mo ako. Alam mo mismo sa sarili mo na hindi ako ganitong klaseng tao. Huli na ang lahat. Kung sinabi mo sa akin na mas maaga to, siguro napatawad pa kita. Pero hindi eh. Nagpakasaya ka sa piling ng sarili kong tatay. Napakaahas mong kaibigan. Kunwari ka pa nag-aalala ka sa akin. Pag-usapan naman natin ng maayos to. Ayaw mo talaga akong layuan, ha? Layuan mo ako! Kung hindi, mas malala pa dyan ang aabutin mo sa akin! Papadudot, ang dami ko pong tinamong galos noong araw na yon. Pati yung tatay ko ay nag-alala sa akin. Pero nagsinungaling ako at sinabi ko sa kanya na napagtripan lamang ako sa may kanto. Pero kahit na ang dami kong galos ay hindi ko pa rin makuhang magalit kay Migs kasi tama naman ang mga sinabi niya. Kasalanan ko rin kung bakit hindi ko siya sinabihan ng mas maaga tungkol sa mga nalaman ko. Sinubukan ko pong puntahan si Migs sa bahay nila pero hindi na niya ako kinausap. Ang nanay na lamang niya ang humaharap sa akin pero mukhang walang alam ang nanay ni Migs ng mga panahon na yon. At nakita ko rin na blinak ako ni Migs sa Facebook. Mukhang pinutol na nga talaga ni Migs ang ugnayan naming dalawa. Ang totoo po niya ay sobra akong nanghihinayang kasi para ko na siyang kapatid. At kung maibabalik ko lamang ang panahon, sana'y hindi ko na lamang ginawa yung mga nagawa ko. Madaling kitain ang pera. Pero ang pagmamahal ng isang tunay na kaibigan ay mahirap hanapin. Kaya sa mga kabarangay natin dyan, kung may mahal kayo sa buhay, wag na wag kayong magsasawang iparamdam sa kanila na importante sila sa inyo at wag na wag nyo silang paglilihiman kung ayaw ninyong mangyari sa inyo yung nangyari sa akin. Sa ngayon po, Papadudot, ay nakahanap na ako ng trabaho bilang clerk sa isang kilalang convenience store at wala na rin akong balita kay Mix. Pero tuwing napapadaan ako sa bahay nila ay napapansin ko na palaging walang tao doon. Ang totoo niyan ay sobra akong na-curious kung ano nga ba ang kalagayan ni Migs at ng nanay niya pero mukhang hindi ko na talaga makukuha ang sagot sa mga katanungan kong yon. Kung sakali man po na may mga bagong kaganapan sa buhay ko ay makakaasa po kayo, Papadudot, na magpapadala ulit ako ng sulat sa inyo. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng opportunity para maikwento ko sa inyo ang isa sa mga pinakamasaklap na bahagi ng buhay ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jed. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section.
Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. May mga sakit na dulot ng kahapon na mahirap takasan. Minsan ay para itong bisita na walang pasabi kung dumalaw sa atin. Ikaw, kabarangay, meron ka bang masakit na nakaraan na hinding-hindi malilimutan? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga nakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories. Ako nga pala si Edgar, 35 years old at taga Quezon City. Hindi po talaga ako mahilig sa radyo, pero isang beses ay napakinggan ko ikaw, Papa Dudut, sa taxi na sinasakyan ko nung pauwi na ako sa bahay namin. Natuwa talaga ako at nakarelate sa mga kwento na narinig ko, kaya naman naisipan kong sumulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang pag-iibigan namin ng kababata kong si Iris. Magsisimula ang lahat noong nasa college pa lamang kami. Schoolmate kami ni Iris at naging kami noong high school pa lamang. Kung ilalarawan ko siya, masasabi ko na maganda talaga si Iris. Makinis ang balat, mahaba ang alon-alon niyang buhok, at meron siyang magagandang pares ng mga mata. Mahal na mahal ko siya at para sa akin ay siya na ang babaeng gusto kong pakasalan at makasama habang buhay. Kaya nga palagi ko yung sinasabi at pinapaalala sa kanya. Nagustuhan mo ba yung fishball sauce nila Manong dito? Ay oo, ang sarap. Naparami tuloy ako ng lagay kanina. Ayos lang yun. Kung gusto mo pa, magsabi ka lang ha. Libre ko. Naku, baka maubos naman yung allowance mo kakalibre sa akin ng fishball Sus! Mura lang naman yung fishball eh. Ayos na yun. Tsaka date natin to kaya ako ang taya. Thank you, pero marami-rami pa naman akong natusok kanina. Tingin ko ayos na to. Okay, sige. Kain ka lang. Salamat. Hayaan mo, sa susunod kapag nakagraduate na tayo at meron na tayong sari-sariling trabaho, ako naman ang manlilibre sa'yo. Siyempre, hindi porke ikaw yung lalaki, ikaw na dapat ang laging taya sa mga date natin. Ililibre mo rin ako ng fishball? Hindi lang fishball, kahit anong masasarap at mamahaling pagkain na gusto nating kainin. Ano bang pangarap mong kainin? Parang wala naman. Iba kasi yung gusto ko. Hindi yung mga pagkain na bibili sa restaurant. Eh ano? Luto mo. Luto ko? Eh hindi nga ako marunong magluto. Yung simpleng pagpiprito nga lang ng itlog, palagi ko pang nasusunog. Kaya lagi rin akong pinapagalitan ni nanay eh. Paano raw ako mag-aasawa kung pagprito lang ng itlog eh hindi ko pa magawa ng tama? Anong sagot mo? Sabi ko, wala pa naman sa isip ko yung pag-aasawa kasi mga bata pa tayo. Tama naman, di ba? Oo, tama naman. Tsaka, nag-aaral pa tayo at yun ang mas focus ko. Kaya, pasensya ka na dahil hindi mo muna matitikman ang masarap na version ng luto ko. Dahil hindi ko pa yan priority na pag-aralan. Baka kasi pag sumarap ng mga luto ko isipin ng nanay ko na gusto ko na mag-asawa. Uy, pero wag naman sasama loob mo ha. Kagaya nga ng sinabi ko, mga bata pa tayo at nag-aaral pa lang. Hindi naman masama ang loob ko. Tsaka, naintindihan ko naman ang punto mo eh. Sure? Promise? Sure. Promise. Kaya kung ako sa'yo, mangarap ka ng masasarap na pagkain na gusto mong orderin at kainin sa mga future date natin. Kasi sagot ko na yan. Ako nang bahala. Sinisigurado ko sa'yo na magiging asensado ako sa buhay. Lalo na sa magiging trabaho ko. Alam mo naman na gustong-gusto ko magtrabaho sa opisina at magkaroon ng mataas na posisyon, di ba? Oo. Kaya nga wala pa talaga sa isip kong pag-aasawa kasi gusto ko muna unahin yung career ko. Ikaw ba? Anong pangarap mo pagka-graduate natin? Ang makasal tayo.
Kasasabi ko nga lang na hindi ko pa priority yung pag-aasawa eh. Kulit mo naman. Ikaw naman parang binibiro ka lang. Siyempre, magtatrabaho muna ako kagaya mo para makapag-ipon pampakasal natin. Naku, wag ka agad mag-ipon pampakasal natin. Mag-ipon ka muna para sa sarili mo. Ano namang gagawin ko sa perang yun? Marami. Pwede mong gamiting investment. Pwede kang bumili ng mga property, ganun. Pwede rin pang business, pang travel, o di kaya emergency fund. Dami naman nun. Marami talaga. Kaya dapat yun ang unahin mo, no? Kaysa yung pampakasal natin. Ayaw mo lang yata akong pakasalan eh. Hoy, hindi ko sinabi yan, ha? Pero sana naiintindihan mo talaga ako, ha? Alam mo, naniniwala kasi talaga ako na malaki at malawak pa tong mundo na ginagalawan natin para manatili tayo sa iisang tabi lang. Anong ibig mo sabihin? Kasi kapag nagkapamilya na tayo, doon na lang tayo nakafocus. Lalo na sa mga magiging anak natin. Alagain kasi sila. Gusto ko naman makasal sa'yo at maging nanay sa mga anak natin sa hinaharap. Pero, tsaka na yun, mas gusto ko munang tuparin yung mga pangarap ko para sa aking sarili. Pag okay na ako, tsaka na tayo magpakasal. Papadudod sa aming dalawa ay masasabi ko na si Iris ang mayroong mataas na pangarap. Hindi naman sa minamaliit ko ang pangarap ko kundi magkaiba lang talaga kami ng gustong gawin sa oras na makapagtapos na kami at makapagtrabaho. Priority ko kasi ang pagbuo namin ng sariling pamilya. Samantalang si Iris ay gusto munang bumuo ng career, bagay na sinusuportahan ko rin naman. Hindi nga nagtagal ay natupad na nga ang isa sa mga pangarap namin ni Iris nang makapagtapos kami sa kolehiyo. At makalipas lamang ang isang linggo ay nabalitaan ko na may job interview na si Iris mula sa kumpanya na matagal na pala niyang inaplayan. Samantalang ako ay gusto munang magpahinga dahil nakakapagod mag-aral ng ilang taon. Noong natanggap ni Iris ang trabaho ay saka naman ako nag-apply ng mapapasukan. Hindi nagtagal, pareho na kaming may sariling trabaho at makaraan ng 2 taon ay nag-decide na kaming mag-live-in, Papa Dudut. Pagod ka ba? Sakto lang. Nangalay lang tong binti ko kakatayo kanina dun sa sakayan nung nag-aabang na tayo para makauwi. Grabe, ang tagal natin nakasakay. Muntik pa tayong abutan ng ulan. Oo nga eh. Buti na lang nakauwi na tayo, no? Buti pa, masayihin ko na lang muna yung binti mo habang nakaupo tayo rito sa sofa. Ay, sure ka? Hindi ka ba pagod? Di naman, konti lang. Tsaka pagdating sa'yo, hindi ako mapapagod. Naku, ang corny. Oh, ayan. Ayusin mo pagmasahe, ha? Oo naman. Siguradong mawawala yung pamamanhid nito. Sana nga. Grabe, no? Anong grabe? Ang saya-saya ni Laika at Dion dun sa kasal nila kanina. Kala mo naman hindi ka muntik maghiwalay dahil kailangan pumunta ni Dion sa Australia para magtrabaho. Kilala naman natin si Laika na hindi talaga kaya ang LDR, di ba? Pero nakaya pa rin naman niya dahil sobrang faithful din kasi ni Dion. Never din niyang pinaramdam kay Laika na malayo sila sa isa't isa. Piruin mo, araw-araw tumatawag at nagve-video call. Ganun naman talaga mga taong nagmamahalan. Walang distansya ang makakahadlang. Kaya nga bilib din ako sa relasyon nila kasi nagawa pa rin nilang harapin yung mga takot at agam-agam nila sa mga sarili nila para sa future nila. Yang si Dion, ayaw niyan sana magtrabaho sa ibang bansa kasi nga raw iba yung kultura doon kaysa dito sa Pilipinas. Tsaka kakagraduate lang natin noon, aalis agad siya. Si Laika naman, ayaw sa LDR pero sumugal pa rin sila. Sabi sa akin ni Laika pareho raw nilang pinag-ipunan ni Dion yung ginastos sa kasal nila. Pero mas malaki pa rin daw doon yung parte ni Dion. Tapos meron din daw silang kanya-kanyang savings at meron din para sa magiging anak nila. Galing no? Nakakatuwa sila. Oo nga,
Nakakatuwa nga. Tayo kaya, no? Anong tayo? Kailan kaya tayo... Ikakasal? Sira, hindi. Eh ano, magkaka-baby. Gusto mo ngayon na, unahan na natin yung dalawa. Hoy, ayoko pa. Grabe naman sa pagtutol. Sorry naman. Pero seryoso ba yun? Na ayaw mo pang magka-baby tayo? Oo, seryoso. Pero, hindi naman na tayo mga bata eh. Tsaka nakatira na tayo sa iisang bubong na parang mag-asawa. Parang pa lang, pero hindi pa tayo kasal. O edi, will you marry me? Sira, ikaw talaga, no? Anong ako? Seryoso ko rito, nagpo-propose ako sa'yo. Talaga? Eh bakit walang sing-sing? Anong wala? Meron, teka. Kukunin ko ah. Uy, sandali! Uy, joke lang! Joke lang kasi! Anong joke lang? Alam ko naman na may sing-sing ka na dyan kasi... Kasi nakita ko nung nakaraang araw nung nag-aayos ako ng kwarto natin. Nakita mo? Ibig sabihin, inusurpresa yun. Ayos lang naman, pero hindi pa rin naman ako handang magpakasal sa'yo eh. Kaya, okay lang din na wag ka muna mag-propose. Ano pa? Di pa nga ako nagpo-propose, rejected na ako agad. Hindi naman sa ganun, pero sana naiintindihan mo, Edgar. Naiintindihan ko naman na hindi ka pa handa na magkapamilya tayo. Tsaka, yung singsing na yun, andun lang naman yun. Yun mawawala. Nakatabi lang yun kung kailan ka na handa. Thanks, Edgar. Tsaka, salamat din sa pagmasahe ng binti ko Medyo nawala na nga yung ngalay. Wala nga naman. Buti pa, maliligo na ako para makatulog na tayo. Okay, sige. Lock mo yung banyo. Baka pasukin kita. Sira ka talaga. Papadudot, aaminin kong nalungkot ako sa pagtanggi ni Iris at bahagyang nadismaya dahil buong akala ko ay handa na siyang makasal. Dahil nakatira na kami sa isang bubong. Pero nagkamali ako. Hindi pa pala talaga niya gusto, lalo na nagsisimula pa lamang kami sa aming mga career. Tama naman siya kaya sinantabi ko ang pansarili kong kagustuhan at nirespeto ang sa kanya. Nag-focus na lamang kami sa aming kanya-kanyang trabaho habang patuloy na nangangarap ng maganda at maayos na buhay para sa aming pamilya sa hinaharap. Naging numero 1 akong taga-suporta ni Iris pagdating sa mga bagay na gusto niyang maabot, lalo na sa kanyang trabaho. Labis ko rin siyang hinahangaan dahil nakita ko sa kanya ang determinasyon na matupad ang mga pangarap niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, kapag mahal mo ang isang tao ay sinusuportahan mo siya sa lahat ng bagay na gusto niyang makamit sa kanyang buhay. Basta hindi yon nakakasama sa kanya at sa inyong relasyon. Yon kasi ang paniniwala ko. Kaya nga buong buo kong sinusuportahan si Iris sa pangarap niya habang pinagsisikapang matupadin ang sarili kong pangarap. Mataas ang ambisyon ni Iris na ma-promote sa kanilang kumpanya. Samantalang ako ay kontento na sa posisyon ko. Basta kumikita ako ng disente ay hindi na ako naghahangad pa ng sobra. Pero naunawaan ko naman si Iris kung tingin niya ay hindi pa sapat ang naaabot niya at gusto niya pang umangat. Napaka-hardworking at dedicated niya kasing tao pagdating sa kanyang trabaho. Mabilis na lumipas ang 2 taon at nakatuon lamang ang atensyon ni Iris sa katuparan ng kanyang mga pangarap, papadudot. Babe, kanina ka pa dyan sa harap ng laptop mo Hanggang dito ba naman sa bahay, nagtatrabaho ka pa rin? Grabe ka naman sa kanina pa. Mga 30 minutes pa lang naman ako nagtatrabaho Tsaka, kailangan ko na kasing gawin to dahil baka matambakan ako pag sa opisina ko pa to ginawa. Wala ngang alam yung boss ko kundi magparash ng trabaho kahit nga hindi pa nakakasayad yung puwet ko sa upuan.
Gaano pa ba katagal yan bago matapos? Di ko alam. Ano ba yan? Anong ano ba yan? Ano ba to? Trabaho ko nga. Alam ko, nakikita ko. Pero gusto ko lang naman napansinin mo ko dahil malapit na ako magselos dyan sa trabaho mo eh. Ano ka? Bata para magselo sa trabaho ko? Babe naman eh. Yung kasi ang pinapalabas mo eh. May paselos-selos ka pang nalalaman eh. May trabaho ka rin naman. Meron nga pero ginagawa ko lang sa opisina at hindi ko inuuwi dito sa bahay natin. So, anong pinapalabas mo? Masama na kahit hanggang dito sa bahay nagtatrabaho ako? Hindi sa ganun babe. Pero ang akin lang sana magkaroon naman tayo ng quality time. Yun bang tayo lang at wala kang trabahong ginagawa? Anong tayo lang? Magkasama naman tayo sa bahay ah. Hindi pa ba sapat yun? Iba naman yun eh. Paanong iba? Sige nga, ipaintindi mo sa akin kasi nabobo ko bigla eh. Babe naman eh. Wag mo akong mababe-babe ha. Pinaglaanan kita ng ilang minuto para ipaliwanag kung anong ibig mong sabihin dyan kahit na busy ako rito sa trabaho ko. Yan na nga ang point ko. Palagi kang busy sa trabaho mo na ultimo rito sa bahay nagtatrabaho ka pa rin kaya napapabayaan mo na ako. Paano kita napapabayaan na hindi ka naman toddler para intindihin ko, di ba? Ano, batang paslit ka ba? Sabihin mo para ipagtimpla kita ng gatas at maipagheli kita nang makatulog ka na dyan. Iris naman eh. Akala mo yata nakikipagbiruan ako sa'yo eh, no? Itong mukhang to, tingnan mo, mukha ba ako nakikipagbiroan? Seryoso ako, Edgar. Alam mo, inistorbo mo na nga ako rito sa ginagawa ko. Sinira mo pa yung mood ko. Dapat chill lang ako lalo na't nasa bahay ako eh. Kasi wala yung maiingay kong kaopisina na puro chismisan lang ang alam. Pero heto ka, pinasasama ang loob ko dahil sa tantrums mo. Di ako nagtatantrums ha. Anong hindi? Anong tawag mo dyan sa ginagawa mo? Humihingi lang ako ng oras sa'yo. Pwes, busy ako. Sorry, kaya wala akong mabibigay na oras sa'yo. Kita mo nagkukumahog na akong matapos tong ginagawa ko, tapos ini-stress mo pa ako? O di yan, imbis na natapos ko to agad, wala na. Bumagal ako lalo na kasi inistorbo mo. Sobra ka naman sa inistorbo. Bakit? Totoo naman ah. Naglalambing lang naman yung tao. Wag mo muna akong lambingin ah, kasi wala nga ako sa mood. Buti pa, lumayo-layo ka muna. Nakakapikon ka na. Nakakasira ka ng momentum eh. Wala ka bang ibang gagawin? Gumawa ka kaya ng kahit ano, wag mo lang ako istorbohin. Kaya Mut, alis na! Alis! Oo na. Makapagtaboy naman to. Ano tingin mo sa akin, aso? Bahala ka na mag-analyze, basta ako busy dito. Tsaka huwag ka munang bumalik sa kwarto ha. Ayoko sabi ng istorbo. Papadudot na uwi nga sa pagtatalo at tampuhan ang simple kong paglalambing kay Iris. Aminin kong nasaktan ako ng husto dahil hindi naman mabigat na bagay ang hinihiling ko. Nami-miss ko lang talaga siya at gusto kong magkaroon kami ng oras sa isa't isa na walang trabahong namamagitan. Pero pinanindigan ni Iris na mas importante ang trabaho niya kesa sa akin. Ilang araw din kaming hindi nagkibuan hanggang sa hindi na ako nakatiis at ako na ang nag-sorry. Naging okay din naman muli kami at tulad nung dati ay inunawa at sinuportahan ko na lamang siya. Hanggang sa nagbunga ang pagsisikap ni Iris nang ma-promote siya sa pinaka-aasam-asam niyang posisyon. Kaya naman labis ang saya naming dalawa. Kaya lang papadudod ay doon pa lamang pala magsisimula ang pinakamalaking pagsubok sa aming relasyon. Dahil nga lalong naging busy si Iris sa kanyang trabaho, papadudod. Babe, bakit nakatuto ka na naman sa laptop mo? Nag-email kasi tong boss ko. May pinapagawa siya na kailangan ko rin maipasa ngayong araw. Kaya gagawin ko muna. Mamadali kasi yun lagi. Di ba pwedeng mamaya na lang yan? Mauhuli na tayo sa lakad natin eh. Hindi ka ba nakikinig? Nagmamadali lagi yung boss ko. Gusto niya may balik sa kanya kagad kung ano man yung pinapagawa niya. Sobra namang demanding yan, rest day naman natin. Oo, pero ganun talaga. Sandali lang ba talaga yan? Tingin ko hindi kasi ang dami pala niyang email. Oy, naku. Huwag mo sabihin na gagawin mo lahat yan ngayon. As usual, trabaho ko to eh. Tsaka, kailangan magpag-good shot ako sa boss ko lalo na't kakapromote ko pa lang. Di mo naman kailangan gawin yan eh. Tsaka dapat marunong rumispeto yung boss mo sa personal mong oras. Yaman mo na. Ganun talaga ang mga boss eh.
Tsaka sila rin naman, hindi uso yung personal na oras pag nagdedemand ang may-ari ng kumpanya. Kahit na. Hindi naman tayo robot na nakaprogram lang para gumawa ng trabaho na iuutos nila. Tao tayo, no? Yan ka na naman eh. Anong ako na naman? Hindi mo na naman naiintindihan yung trabaho ko. Palibasa, hindi mo maranasang maging busy sa buhay mo. Di naman yata tama na ikumpara mo yung trabaho ko sa trabaho mo. Hindi ko naman kinukumpara. Sinasabi ko lang kasi mukhang hindi naman tayo nagkakaintindihan eh. Nagagalit ka na naman eh. Akala ko ba proud and happy ka na na-promote ako? Proud and happy naman talaga ako. Pero may importante kasi tayong lakad ngayong araw, di ba? Papunta na nga sana tayo kung di lang nag-email sa'yo yung boss mo eh. Tingin ko, di na ako makakasama sa lakad natin. Ano ka mo? Paano na lang yung birthday party ni Mama? Tuloy pa rin naman yung kahit wala ako dun, di ba? Oo nga, pero hahanapin ka nila sa akin, Iris. Hintay lang ka na lang. Sabihin mo, busy o may emergency. Bala ka na. Basta, di na ako makakasama. Sus, anak naman ng toko. Kung ako sa'yo, lalakad na ako dahil baka magtaka yung mama mo kasi wala ka pa dun. Paano ako lalakad hindi nga kita kasama? Mapapatawad naman siguro ako ng mama mo kung hindi ako umattend ng birthday party niya, di ba? Pero yung boss ko, hindi. Kaya kailangan ko na talaga tong gawin. Sana maintindihan mo. Ako na lang ba palaging iintindi sa'yo? Gusto mo na lang ba palagi yung boss mo ang masusunod? Paano naman ako at yung gusto ko? Edgar, please. Huwag mo naman akong stressin, no. Dami-dami ko pang gagawin. Nakikita mo ba tong sangkatutak na email sa akin? Di ko nakasalanan yan. Ginusto mo naman yan eh. Tsaka bahala ka ma-stress dyan. Buti pa alis na ako. Kung ayaw mo sumama, wag. Bahala ka sa buhay mo. Gawin mo na lang yung trabaho mo. Total, mas mahalaga naman yan sa'yo at mas mahal mo pa nga yata yan kaysa sa akin. Edgar naman eh. Huwag mo naman akong kontrolin. Pinagsasasabi mo. Di kita kinokontrol, no? Gusto mo na unahin ko yung ibang bagay kaysa sa trabaho ko na hindi hamak na mas importante. Paano hindi pagkontrol yung kung yung gusto mong masusunod? Kinukonsensya mo pa ako eh. Mukha namang wala kang konsensya eh. Kaya bahala ka na dyan, alis na ako. Edgar! Diyan ka na. Papa Dudut, hindi totoo na gusto kong kontrolin ang buhay ni Iris. Kaya naman naggalit ako nang sabihin niya sa akin ang bagay na yon. Sa katunayan ay mas kinokontrol pa nga siya ng trabaho niya. Kaya naman apektado ang aming relasyon. Pero hindi yon nakikita ni Iris dahil mas galit siya sa akin at para sa kanya ay sarili lamang ang iniisip ko. Pero hindi yun totoo dahil sinusuportahan ko siya at patuloy na sinusuportahan pa rin sa mga bagay na gusto niyang makamit, lalo na sa trabaho niya. Kaya bago pa kami mauwi sa matinding away ay nagdesisyon na akong umalis mag-isa. Samantalang si Iris ay nagpaiwan sa bahay para gawin ang mga trabaho niya. Siyempre hinanap siya ng parents ko pero nagdahilan na lamang ako na may nakakahawa siyang sakit kaya hindi ko na siya sinama pa. Naniwala naman sila pero pinayuhan nila akong umuwi ng maaga upang may makasama sa bahay ang aking nobya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi kami agad nagkaayos ni Iris matapos ang away naming yon. Tumagal pa ng 1 linggo bago kami nagpansinan. Sa katunayan ay bigla na lamang kaming nag-usap na parabang walang nangyari. Noong nagtangka akong pag-usapan namin ulit ang away namin ay agad sinabi ni Iris na kalimutan na lang daw namin yon kasi ayaw na niyang ma-stress pa. Pero ramdam ko na malaki na ang pinagbago ni Iris lalo na sa pakikitungo niya sa akin. Oo, magkasama pa rin kami sa isang bubong at magkatabi sa kama pero mas gusto na lamang niyang nakatalikod sa akin kapag matutulog kami. Ayaw niya na hinahawakan, niyayakap o dinidikitan ko siya. Hindi na rin kami sabay kumain lalo sa hapunan dahil madalas na siyang ginagabi galing sa trabaho. At kumain na raw siya. Pag rest day naman namin ay natutulog lamang si Iris maghapon para makabawi daw ng lakas. O di kaya ay lumalabas siya para makipagkita sa mga kaibigan niya. Kaya nga naisipan kong bumawi sa kanya sa pamamagitan ng pag-aasikaso sa kanya at pagluluto ng paborito niyang pagkain nang sa ganon ay unti-unti ko ulit makuha ang loob niya. Kaso'y hindi naman pinapansin ni Iris ang mga effort ko hanggang sa isang gabi ay
kinausap niya ako. Pwede bang mag-usap tayo? Nag-uusap na tayo ah. Ano pa bang klaseng pag-uusap yung gusto mo? Seryoso ako ah. Huwag mo akong pinipiloso po. Pagod ako galing sa trabaho, huwag mo nang dagdagan. Please lang. Kasalanan ko na naman. Ikaw lang naman yung nagpapakapagod sa trabaho mo na akala mo pamamanahan ka sa kumpanya nyo. Kaya ganyan ka umasta. Anong sabi mo? Akala mo ba hindi ko napapansin na simula nung na-promote ka, mas lalo ka nang naging busy? Kahit nga nandito ka sa bahay, hindi ka pa rin makausap ng matino. Dahil kung hindi ka nagtatrabaho, natutulog ka naman maghapon. O kaya nakatutok sa cellphone mo o lumalabas kasama yung mga kaibigan mo. Pati pa naman yung mga bagay na ginagawa ko para sa sarili ko, sinisita mo pa rin? Ako nga hindi nakikialam sa mga ginagawa mo eh. Kung may labas ka na kasama mga kaibigan mo, nakarinig ka ba sa akin ng reklamo? Wala naman, di ba? Wala nga. Kasi alam mo kung anong tingin ko? Ano? Na wala kang pakialam sa akin. Ano, tama ako, no? Sagutin mo ako, tama ako, no? Oo na! Oo na, tama ka! Wala na nga akong pakialam sa'yo at sa kung ano pang gusto mong gawin sa buhay mo. Bakit? Dahil kinain ka na ng sistema mo sa trabaho mo? Totoo, di ba? Sabihin mo. Dahil hindi na kita mahal. Anong sinabi mo? Hindi mo na ako mahal? Oo. Hindi na. Kailan pa? Matagal-tagal na rin. Bakit ngayon mo lang sinabi? Kasi nga, tinitimbang ko pa yung nararamdaman ko eh. Baka napagod lang ako, ganun. Na kapag pinahinga ko naman magiging okay tayo. Na manunumbalik ulit yung pagmamahal ko sa'yo katulad ng dati. Pero, hindi eh. Hindi na talaga at mas lumayo pa yung loob ko sa'yo tuwing nag-aaway tayo. Wala lang akong sinasabi pero naiipon na yun sa loob ko eh. Hanggang sa isang araw, nagising na lang ako. Wala na talaga. Ayoko nang subukang ayusin yung relasyon natin. Mas mabuti pa na maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay? Oo, Edgar. Sorry pero sana maintindihan mo. Malayong malayo na tayo sa dating tayo eh. Tsaka, tingin ko, hindi ko mabibigay yung pamilya na matagal mo nang gusto kasi nga, mas nakafocus ako sa career ko. Masaya naman ako sa ginagawa ko kaya naisasantabi kita. Na-realize ko na ang unfair ko sa iyo kasi pinaghintay kita ng matagal pero hindi pa rin pala sapat yun. Iris, please. Baka nabibigla ka lang. Pag-usapan muna natin to. Please. Hindi ako nabibigla. Seryoso na ako sa desisyon ko. Kaya, sana maintindihan mo yun. I'm really, really sorry, Edgar. I'm really sorry. Papadudot masakit pa rin pala kahit na inaasahan ko na mangyayari ang bagay na yon. Hindi ko napigilang umiyak dahil para bang pinipiga ang puso ko sa tindi ng sakit. Nagmakaawa pa nga ako kay Iris pero ramdam ko talaga na ayaw na niyang ayusin ang aming relasyon. Kaya naman nagpaubaya na lamang ako. Siguro'y nagbago na lang talaga ang priority niya at hindi na ako doon kasama. Kaya nga kahit na malungkot ay kailangan ko yung tanggapin. Umalis na rin si Iris sa nirerentahan naming apartment at nakiusap siya na huwag ko na siyang kukulitin pa. Sa abot ng makakaya ko ay nirespeto ko ang kahuli-hulihan niyang hiling at nag-focus na lamang sa pag-move on. Papadudot, makalipas ang 9 na taon.
Neto namang 2025 ay inadya ng kapalaran na magkita ulit kami ni Iris sa kasal ng common friend namin. At masasabi ko na kahit matagal na panahon na nang huli ko siyang nakita, ay hindi pa rin nagbabago ang itsura niya. Maganda pa rin siya katulad nung Iris na dati kong minahal, Papa Dudut. I'm sorry, Edgar, pero matagal na akong kinakain ng konsensya ko eh. At naisip ko na matatahimik lang ako pag nakausap kita at nasabi ko sa iyo yung totoo. Kaya nga, sinamantala ko na yung pagkakataon para makita tayo rito sa kasal ng kaibigan natin. Ano ba yung sasabihin mo? I'm sorry kasi nag-cheat ako nun sa relasyon natin. Ha? Akala ko ba nawalan ka lang ng pagmamahal sa akin? Totoo naman yun, pero kasi may iba na kasi akong nagugustuhan nun at yun nga, yung napangasawa ko. Boss ko siya eh. Simula nung napromote ako nun sa trabaho palagi na kaming magkasama. Mas madalas pa nga kaming magkasama kaysa sa atin kahit nakatira tayo sa isang bubong. Tapos, ayun, hindi ko na napigilang mahulog sa kanya kasi mabait naman pala siya. Alaga, maaalalahanin. Bakit? Ganon din naman ako, di ba? Oo, pero malaki pa rin ang kaibahan nyo dahil mas mataas yung pangarap ng boss ko. Hindi kagaya mo na kontento lang sa kung anong meron ka. Linawin ko lang hindi naman masama yung gusto mo Oo, pero hindi tayo pareho ng gusto. Kaya mas nagustuhan mo yung tao na katulad mo. Ganun na nga. Kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Matagal na panahon na rin naman ang lumipas. Hindi na natin maibabalik yung nakaraan. Siguro, meron din talaga akong pagkukulang. Kasi masyado akong nakampante sa mga gusto ko. Di naman sa ganun kasi sinuportahan mo naman ako Hinintay mo pa nga na maging handa ako pero ako lang talaga yung may problema. Hindi ako naging handa sa'yo pero sa iba naging handa ako. Kagaya nga ng sinabi ko nakaraan na yun. Ang mahalaga yung ngayon. Hindi naman ako galit sa'yo. Nagtatampo, oo. Pero hindi naman kita matitiis Salamat kung ganun. Tsaka marami ka rin namang itinuro sa akin na natutuhan ko sa buhay nung nagkahiwalay tayo. Doon ko sinimulang punan yung mga bagay na wala sa akin. Mas inayos ko yung sarili ko. Mas nag-focus ako sa career ko kasi naisip ko na kung magkikita tayo isang araw at nalaman mong hindi pa rin ako successful, baka dismaya ka sa akin. Ikaw talaga? Di mo naman kailangan gawin ang bagay na yan dahil sa akin. Gawin mo yan para sa sarili mo. Ginawa ko na nga. Pero tama ka na hindi ko na dapat isipin na para sa'yo yun dahil matagal naman na tayong tapos Oo. Pero ano ba yung sinabi mo kanina tungkol sa asawa mo kaya hindi ka okay? Bakit? May nangyari ba? Meron. Kamamatay lang kasi niya nitong January dahil sa cancer. Kaya nga nasabi ko na medyo hindi pa ako okay. Ganun ba? I'm sorry at condolence. Ikaw, kumusta ka na? Single ka pa rin ba o may sarili ka ng pamilya? Meron na. May asawa na ako at 2 anak. Ganun ba? Oo. Kaya nga nasabi ko kanina na hindi ko na dapat isipin kung ano ang sasabihin mo sakaling magkita tayo ngayon. Kung successful ba ako o hindi. Kasi mas dapat kong isipin kung ano ang sasabihin ng pamilya ko. Lalo na ng mga anak ko. Kaya dapat maging successful ako para sa kanila. Papadudot na putol na ang pag-uusap namin ni Iris nang tawagin siya ng isa naming kaibigan.
Nag-excuse naman ako dahil tumawag ang misis ko ng mga panahong yon. At pagkatapos, nalaman ko na lamang na umuwi na pala si Iris. Masaya ako na nagkita ulit kami pagkalipas ng mahabang panahon, ngunit malungkot dahil meron siyang pinagdaraanan. Pero katulad ko noon na alam ko na makaka-move on din si Iris. Sa ngayon ay nakafocus na lamang ako sa sarili ko at sa aking pamilya. Wala akong ibang hangad kundi ang mabigyan sila ng maayos at komportableng buhay. Matagal na kaming tapos ni Iris at ang sulat ko na ito sa inyong programa ang magpapatunay noon. Maraming salamat po Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko sa Barangay Love Stories. Sana'y marami sa mga kabarangay natin ang nakarelate sa aking kwento. Lalo na yung mga kapwa ko dyan na iniwan sa ere. Huwag kayong mawala ng pag-asa dahil makakausa din kayo. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Edgar. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Pinagtatagpo ang mga taong nag-iibigan sa iba't ibang paraan. Sabi nila ay tadhana raw ang gumagawa ng paraan para makilala natin ang taong itinakda para sa atin. Ngunit hindi tadhana ang magbibigay ng perpektong pag-ibig, kundi ito lamang ang maghahatid sa atin sa taong kaya tayong mahalin kahit na hindi tayo perpekto. Sa kwentong pinadala ng sender natin ngayong araw, sa anong paraan kaya niya makikilala ang taong magpapatibok ng puso niya? Pakinggan ang kwento ni Raya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, mapagpalang araw sa iyo Papa Dudut dahil may mga kakilala na rin po ako nagpadala ng liham sa Barangay LS ay naisipan ko rin pong sumulat para ibahagi ang love story ko. Raya nga po pala ang pangalan ko pero nickname ko lamang po talaga ito. Nanggaling po ako sa isang broken family. Mas pinili ni tatay na bumuo ng bagong pamilya sa kabit niya kesa sa amin ni nanay. Kaya naman hanggang ngayon ay kami na lamang ang magkasama. Malaki po ang naging sakripisyo niya para sa akin. Kung ano-ano ang pinagkakitaan niya para lamang mapatapos niya ako sa college sa kursong Business Administration major in Operations Management. Nang makatapos ako ay nag-start akong magtrabaho bilang admin assistant sa isang kumpanya. 2 taon lang ako roon dahil lumipat na ako sa ibang kumpanya at natanggap naman ako bilang marketing associate. 3 taon din ako roon bago nag-offer sa akin ng best friend kong si Albi na mag-manage ng ipapatayo niyang milk tea shop. Naging kaklase ko po si Albi noong college. May kaya po ang mga magulang niya na may lahing Chinoy kaya business-minded. Medyo malamya siyang kumilos pero straight naman po siyang lalaki. Nag-aaral po lang kami noon ay may sarili na siyang negosyo. May computer shop po siya noon na pinababantayan niya kapag may pasok siya. Pero kapag weekends ay siya mismo ang nagbabantay. Siya yung gusto laging kagrupo ng mga kaklase ko noon dahil magaling siya sa reporting at sa paggawa ng mga business projects namin. Pati thesis namin ay minani lamang niya noong college. Kaya nung nag-offer siya na maging magkasosyo kami, ay hindi ko siya tinanggihan, Papa Dudut. Hindi ko naman po kailangan maglabas ng pera, industrial partner po ako, kumbaga. Hindi ko na lang po babanggitin kung paano yung hatian namin. Pero napakalaking tulong niya po talaga noon sa amin ang nanay ko. Nakaipon ako paunti-unti hanggang sa maipaayos ko na yung bahay namin.
Tumaas ang sales namin noong pandemic, kumuha kami ng 2 staff sa milk tea shop para may katulong na ako roon. Pero dahil sa pagiging busy ko noon ay hindi ko na nabigyan ng pansin ang love life ko. Ay, salamat. Makakatulog na rin ako. Tulog agad? Uuwi ka pa nga lang? Ganun na rin yun. Konting oras na lang naman eh. Ikaw, ba't nandito ka? Nagtanong pa to. Siyempre, 2 tayong may-ari nitong milk tea shop. Gusto ko lang bisitahin kapag may libreng oras pa ako. Huwag kang mag-alala, hindi ko naman pababayaan to, no? May sinabi ba ako? Wala. Wala naman pala eh. Halika na, ihatid na kita sa inyo. Bakit ba kasi sinusundo mo pa ako? Kaya ko naman mag-commute pa uwi. Sasakay ka o kakalbuin ako ni tita? Takot ka pala kay mama eh. Siyempre naman, hinabilin ka niya sa akin. Anong hinabilin? Hoy, hindi pa namamaalam nanay ko ah. Kumain ka na ba? Mukhang gutom ka eh. Pangit mong kausap, parang tanga. Eh, ba't ang sungit mo? Wala, halika na, sumakay ka na. Eto na nga, boss, sasakay na. Pwede ka ba sa Sabado? Bukas tayo nun, di ba? Anong meron? Date, magde-date tayo. Huh? Gagi, hindi pa ako nagpapaligaw. Ano ba? Bakit ka tumatawa? Utu-utu ka kasi. Seryoso, pwede ka nga? Depende kung anong gagawin natin. A-attend lang naman tayo ng party. May celebration kasi kina Gino. Kasi graduation ng kapatid niya sa Sabado. Oh, sa kaibigan mo naman pala eh. Bakit isasama mo pa ako? Kailangan ko ng kasama. Baka kasi harutin ako ng mga babae niyang bisita. Alam mo naman tong kaibigan mo. Malakas talaga ang appeal sa mga babae. Alam mo, kahit may 365 days sa loob ng isang taon at 366 days pag leap year, walang araw na naging gwapo ka sa paningin ko. Wow, may patrivia ka pa. Sasabihin mo lang naman na pangit ako sa paningin mo. Sa iba mo na lang kasi sabihin yan. Baka sakaling maniwala sila sa'yo. Pag sa'kin kasi, kapag tinititigan kita, nagmumukha kang Cyclops. Cyclops? Iisa lang mata nun ah. 2 yung sa akin. Singkit ka kasi, kaya pag pinagsama yan, parang iisa lang. Sama ng ugali nito. Mas lalo ka. Alam mo, para makabawi ka sa panlalait mo sa akin, samahan mo na lang ako sa Sabado. Di ka na pwedeng tumanggi. Isasama na talaga kita. Para namang may magagawa pa ako. Ayan! Kahit napipilitan ka lang, basta may kasama ako. Bakit? Hindi mo ba kaya mag-isa? Kaya nga, pero ayoko may babaeng lapit ng lapit sa akin. Ay, oo na. Nasabi mo na yan kanina eh. Basta, ihahatid mo rin ako agad pa uwi ah. Oo, akong bahala sa'yo. Sana ikaw rin ang bahala dun sa best friend mong pet peeve ko. Bakit ba kasi inis na inis ka kay Gino? Crush mo yun, no? Yak, kilabutan ka nga. Yung mukhang yun, magugustuhan ko. Galit na galit agad ah. Diyan din nagsimula sina mama at papa noon. Kunwari, hate na hate yung isa't isa. Pero tingnan mo, nakalimang anak na. Kayo ni Gino, tingin ko, kaya niyong sumampu. Tumigil ka nga, mag-drive ka na kaya. Eto na nga. Pero kapag ikakasal na kayo ni Gino, sagot ko na wedding gown mo. Sirang-sira na gabi ko, ano ba? Sorry, tatahimik na. Papadudot, na-meet ko na ang best friend ni Alvin na si Gino ng ilang beses. Pero hindi ko talaga gusto ang pagiging feeling close niya at pangaasar sa akin tuwing nagkikita kami. Sobrang pet peeve ko talaga siya. Parang ginagaya niya kasi si Albi. Hindi po ako magaling mag-explain pero sa mga hindi po nakakaalam kung ano yung pet peeve, yun po yung something na kinakainisan ng isang tao. At sa case ko po ay si Gino yon. Yung mukha niya, yung boses niya at lahat po ng ginagawa niya ay kinakainisan ko ng sobra.
Okay naman siya sa itsura. Hindi naman po siya masasabing pangit. Maputi po siya, chubby at matangkad din. Mga 5'11" po ang height niya at may pagka-chinito rin. Chef si Gino sa isang Chinese restaurant. Kaya mahilig siya sa mga pagkain. Siya ang madalas na nagluluto tuwing may handaan sa kanila o sa mga malalapit niyang kaibigan. Mabait naman po siya pero saksakan lang ng pagka-playboy. Nakaka-turn off yung ganon para sa akin. Parang naging standard ko na po kasi noon sa mga lalaki yung pagiging loyal or committed nila sa partner nila. Ang kaso, nakakatawa man pong isipin pero para talaga kaming mga batang nag-aaway noong time na yon. Kahit na anong gawin namin ay hindi talaga kami nagkakasundo. Pinipilit ko siyang iwasan at hindi kausapin pero dahil kay Albi ay napipilitan akong harapin siya. At para makasurvive ako, sa mga oras na kasama ko siya ay nagpapanggap na lamang ako na parang hindi ko siya nakikita. Ay, salamat. Makakauwi na rin. Sus! Para namang hindi ka nag-enjoy sa party. Medyo lang. Ganyan pala kapag medyo nag-enjoy lang, nagbabalot ng mga handa. Uy, grabe ka naman. Konti lang kaya itong nilagay ko sa bag ko. Grabe. Wala ba kayong ulam sa bahay nyo? Ang sasarap kasi ng mga ulam. Saka inalok din naman nung nagpahanda, no? Kaya kumuha na ako. Masama raw tumanggi sa grasya. Ang sabihin mo, makapal lang talaga mukha mo. Hoy, sumusobra ka na ha? Gusto mo magka-design mukha mo, Albi? Uy, Pauwi na ba kayo? Gino, kanina ka pa dyan? Oo. At narinig ko yung usapan nyo. Kaya bago kayo lumabas ng gate, i-check ko muna yung bag nitong kasama mo. Ano? Hoy, wala naman ako ninakaw sa loob ah. Wag na maraming dada. Akin na yung bag mo. Hindi pwede, no? May mga personal akong gamit dito na hindi mo pwedeng makita. Saka, kailan ka pa nag-shift ng career? Hindi yata kami na-inform. Hindi ka naman police o security guard para i-check yung bag ko bago umalis. Kamag-anak ako nung nagpa-party. At hindi ko pwedeng isawalang bahala na lang kapag may nakita akong kahinahinala. Parang alam ko na to. Uuwi na kami. Tara na nga, Albi. Yung bag mo. I-check ko lang tapos pwede na kayong umalis. Ayoko! Ay nako, alam kong mamaya pa kayo matatapos sa bardagulan nyo. Exit na muna ako. Raya, sa kotse na muna ako. Hintayin na lang kita doon. Teka, hindi mo man lang ba ako tutulungan dito? Baka nga si Gino pa mangailangan ng tulong eh. Sige na, punta na ako sa parking. O ayan, umalis na si Albi. Akin na bag mo. Titingnan ko lang kung anong laman. Bitawan mo yung bag ko! Sabi na eh, ang dami mong binalot na ulam. Naka-plastic pa lahat ha. Patago mo bang binalot mga to? Excuse me, inalok ako ng tita mo, no? Kaya kada alok nagbabalot ka? Wala ba kayong ulam? Meron, pero gusto ko lang mag-uwi. Bakit ba? Krimen ba yun? Hindi naman. Pero may tanong ako. Masarap ba yung mga ulam kaya ka nagbalot? Malamang, iuuwi ko ba yung mga yan kung hindi masarap? Pero saksakan ka naman ng buwisit. Tingnan mo, kumalat na yung mga ulam, nagsayang ka ng grasya. Ipagbabalot na lang kita ulit. Ilalagay ko pa sa maayos at malinis na food container. Para presentable naman pag pinatikim mo sa mama mo. Kesa naman nakabalot sa plastic. Para ka lang dumaan sa piyestahan eh. Eh ano naman, mas nakakahiya kung ninakaw ko yung mga yan sa loob. Alam mo, sa'yo na yung mga ulam na binalot ko, isaksak mo sa baga mo. Papadudot na mula ako sa kahihiyan ko ng gabing yon. Bukod kasi sa mga sinabi ni Gino sa akin, ay marami ring nakakita sa nangyari. Pakiramdam ko noon ay para akong patay gutom na naghakot ng pagkain mula sa handaan. At ginawa naman akong katatawanan ni Gino. Hindi ko na pinansin ang pag-aalok niya noon ng pagkain dahil sa kahihiyan. Nagmamadali na akong umuwi para makalayo sa kanya. Tinanong pa ako noon ni Albi kung ano ang nangyari sa pagkatalo namin ni Gino pero hindi ko na siya sinagot pa. Nagpahatid na lamang ako sa bahay namin. Kinabukasan, papadudot, ay nagulat ako nang may mag-deliver ng pagkain sa akin na naka-address sa milk tea shop. Akala ko noon ay kay Albi galing yon kaya inilagay ko pa sa Facebook stories ko.
at kinain kaagad. Nag-chat pa ako noon sa kanya para magpasalamat pero nang mag-reply siya, nalaman kong hindi sa kanya galing ang pagkain kundi kay Gino, kaya sising-sisi ako. Nalaman ko na si Gino pala mismo ang nagluto noon at pinadala talaga sa akin para mag-sorry sa nangyari doon sa party. Pero as someone na mataas ang pride ay hindi ko tinanggap ang sorry niya. Hindi lang yon ang unang beses na nagpa-deliver siya ng pagkain para sa akin. May time pa na siya mismo ang nagdadala sa shop na mas lalong nagpatindi ng iritasyon ko sa kanya. Kaya naisip ko talaga noon na hinding-hindi ko magugustuhan si Gino kahit na ano ang gawin niya. Papadudot, kahit busy ako sa pagmamanage ng milk tea shop ay naglalaan pa rin po ako ng oras para makipag-usap sa mga lalaking nakikilala ko online. Naisip ko kasi noon na baka kapag may nagpapakilig na sa akin ay hindi ko na mararamdaman ang inis ko kay Gino tuwing nakikita ko siya. Pero kahit na umaabot naman sa talking stage ay wala pa rin akong nagugustuhang i-meet sa kanila. Until one time, may nag-text sa akin na unknown number. Nagpakilala siya bilang customer sa milk tea shop. Suki raw namin siya pero ayaw namang sabihin kung ano ang pangalan. Medyo nainis ako noon dahil ayoko talaga ng mga taong pamisterious. Pero noong nanghingi siya ng payo, sa sisimulan niyang negosyo ay na-realize ko na seryoso naman pala siya. Nickname niya lang ang binigay niya sa akin. Hindi na rin ako nagtanong pa ng personal details niya dahil akala ko ay manghihingi lang talaga siya ng advice. Pero yung simpleng pag-uusap namin ay nauwi sa biruan at na-enjoy ko na yung pag-uusap namin, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay hiningi ko na ang pangalan niya sa Facebook dahil na-curious talaga ako noon kung ano ang itsura niya. Sa pagbabaka sakaling makilala ko siya. Natatandaan ko naman ang mukha ng mga suki namin sa shop. Pero nadismaya ako nang makitang dami account lang ang ibinigay niya. Sa pag-aakalang pinagtitripan niya lamang ako ay blinako na ang number niya, gayon din ang account na ibinigay niya sa akin. Kanina mo pa di ginagalaw yung pagkain mo. Okay ka lang ba? Oo, okay lang ako. Okay daw, pero nananamlay ka naman. Ano ba kasi yung dinaramdam mo? Huwag mong sabihing broken ka. Alam na alam ko namang wala ka pang boyfriend at wala ring nagtatangkang manligaw. Kaya wala pang mananakit sa'yo. Ano kasi, may naging textmate ako nitong mga nakaraang linggo. Textmate? Uso pa ba yun? Ayaw niya kasi magpakilala eh. Tapos, nung hiningi ko Facebook account niya, dummy account naman binigay sa akin. Kaya yun, naisip ko na baka niloloko niya lang ako. Pinagtitripan, ganun. Bakit mo naman kasi in-entertain? Sira ka rin eh. Nung una kasi, nanghihingi lang siya ng advice sa sisimulan niyang business. Coffee shop naman daw. Tapos, doon nag-start yung madalas yung pag-uusap. Sus! Para-paraan lang yun. Hindi talaga yung nanghihingi ng advice sa'yo. Gusto niyang makipag-usap at kumagat ka naman. Binlock ko na siya, no? Kahit nga, in-entertain mo pa rin siya bago mo ginawa yun. Ibig sabihin, kilala ka na niya. Baka nga marami ka nang nasabi sa kanya tungkol sa'yo eh. Saka yung pagtatanong niya tungkol sa business, paano kung nagmamanman na pala siya? Mamaya magnanakaw na pala yung nakakausap mo. Binubudol ka na, hindi mo pa alam. Ang OA mo. Ganun ba kabobo tingin mo sa akin? Kalma! Hindi naman ako nakikipag-away sa'yo. Masyado kang mainit. Hi guys! Anong ginagawa rito ng maligno na yan? In-invite ako ni Albi. In-invite mo yan? Tapos hindi mo man lang ako sinabihan. Sorry na. Alam ko naman kasing hindi ka papayag eh. Naisip ko lang naman na baka ito na yung tamang oras para magkaayos kayo. Paano naman kami magkakaayos? Yang mukhang yan, hindi nga mukhang sincere eh. Kahit wala pa siyang sinasabi, nakakairita na siya. Tiisin mo na lang. Siya kasi magbabayad nitong kinain natin. Ano? Uy, teka. Wala sa usapan yan ha.
Gusto mong makabawi kay Raya, di ba? Pinagdamutan mo siya ng pagkain. Kaya dapat, galante ka ngayon. Simulan mo na yung pagbawi mo. Sana sinabi mo kanina. Akala ko kasi libre mo. Hindi pa naman ako nagdala ng pera. Sus! Dami-dami mong card dyan sa wallet mo. Pwede naman yun. Pero may isa pa akong offer sa'yo. Hindi mo na kailangang magbayad. Wala kang gagastusin kahit piso. Ano namang kapalit? Halika, lapit ka. Ibubulong ko sa'yo. O eto, malapit na ako. Sabihin mo na. Ang gagawin mo... Nakikiliti yung tenga ko. Ano ba kasi ang pinag-uusapan nyo? Parang kayo na lang nagkakaintindihan. Huwag kang magulo. Para sa atin din to. Chill ka lang dyan, okay? Bahala kayo. Yung sasabihin mo, ano na? Nangangalay na ako kakayuko. Ito na nga. Halikan mo sa pisngi si Raya. Kapag nagawa mo yun, sagot ko na lahat ng order natin ngayon. Pati gas mo for 1 month. Gas? Game! Dito na lang ako papwesto. Ano? Hoy, ayaw kitang katabi. Doon ka sa tabi ni Albi. Nandun ka na kanina, lumipat ka pa. Ang bango mo kasi. We, pag ako chinacharot mo lang, tatalsik ka talaga mula dyan sa kinauupuan mo. Totoo yun. Tsaka ang ganda ng cheeks mo. Natural lang yung pagkapula. Bakit mo ba sinasabi yan? Lumayo-layo ka nga. Masyado ka nang malapit eh. Gusto ko lang kasing gawin to. Mwah! Papadudot, galit na galit ako noon sa ginawa ni Gino. Lalo na noong sabihin niyang dare lamang yon sa kanya ni Albi. Napagsabihan ko sila noon na para mga bata kung mag-isip at hindi man lang naisip na ma-offend ako. Lalo na't hindi talaga kami okay ni Gino. Kaya mula noong araw na yon ay hindi ko muna kinausap ang kaibigan ko. Inaharap ko lamang siya tuwing may mahalaga akong concern tungkol sa business namin. Hindi naman mapakali noon si Gino at wala siyang tigil sa kakasori sa nagawa niya. Umabot pa siya sa puntong pumupunta siya sa bahay namin. Sinabi niya sa nanay ko ang ginawa niya at humingi rin siya ng dispensa. Pero ang hindi ko inaasahan ay noong kinilig pa ang nanay ko sa ginawa niya. Hindi ko alam kung ano ang ginawa niya at nagustuhan siya ng nanay ko para sa akin. Kaya sa halip na magkaroon kami ng distansya sa isa't isa ay mas napadalas pa ang aming pagkikita dahil si mama na mismo ang nag-i-invite sa kanya. Aaminin kong medyo nawawala na noon ang inis ko kay Gino at gusto ko na lamang din na maging okay kami dahil doon masaya si mama. Pero nagbago ang isip ko noong malaman ang tungkol sa kanya. Nang minsang magkayaang uminom sina Albi at Gino, nagpasundo sa akin ang kaibigan ko dahil sa sobrang kalasingan. Hindi naman ako marunong mag-drive noon kaya nag-book na lamang ako ng taxi. Pinuntahan ko siya sa bar na sinasabi niya. Hindi na rin daw kayang mag-drive ni Gino kaya hindi sila makauwi. Naabutan ko sila na pareho nang nakasubsob sa mesa. Paglapit ko kay Albi ay napansin ko yung cellphone ni Gino na nakabukas noong time na yon. I-off ko sana yon noong mabasa ko ang pamilyar na conversation na mukhang binasa pa niya bago siya makatulog. Parang umakyat lahat ng dugo ko noon sa ulo dahil sa galit ng may mapagtanto, Papa Dudut. Hoy, gumising ka nga dyan. Mag-usap tayo. Bakit ba? Nahihilo nga yung tao eh. Wala akong pakialam. Tumayo ka dyan. Pwede bang bukas na lang? Ang sakit na ng ulo ko. Nasusuka pa ako. Kahit iluwa mo pa yung bituka mo, wala akong pakialam. Tumayo ka dyan. Mag-usap tayo. May kasalanan ka sa akin. Pahingi mo ng tubig, please. Hindi ako utusan. May kamay ka naman, di ba? Bakit ba kasi galit na galit ka? Ano bang problema? Ito, ano to? Nakita ko tong conversation natin sa phone mo, kaya hindi ka na makakapagsinungaling sa akin. Ha? Anong conversation? Basahin mo! Magmamaang-maangan ka pa? Isip ako ng isip kung sino yung nan-trip sa akin. Ikaw lang naman pala. Sorry, sasabihin ko naman talaga dapat sa'yo eh. Humahanap lang ako ng tiyempo kasi alam kong galit ka pa sa ginawa ko last time. At ngayong alam ko nang gusto mo lang akong pagtripan, sa tingin mo matutuwa pa ako sa'yo? Nakakaloko ka na, Gino. Hindi ka na nakakatuwa.
So ano palang plano mo nun? Makikipag-close ka sa akin nang hindi nagpapakilala kung sino ka talaga? Doon pa lang sa nagpakilala kang suki namin, ginawa mo na akong tanga. Ang ayos ng pakikipag-usap ko sa'yo kasi akala ko matino kang tao. Pasensya ka na. Hindi ko kasi alam kung ano pa yung pwede kong gawin para mapalapit sa'yo. Alam ko naman kasi kung gaano mo kahit na makita ako o makausap. Kaya nanloko ka na lang, ganun ba? Masaya ka ba sa ginawa mo? Hindi naman sa ganon. Eh anong trip mo sa buhay? Bakit mo ginawa sa akin yun? Napaka-childish mo naman, Gino. Sa edad mong yan, naiisip mo pa yun? Napaka-immature mo. Alam mo, hindi ko na talaga alam yung gagawin ko para tigilan mo ko. Kasi sa totoo lang, kung hindi dahil kay Albi, hindi naman kita kakausapin. Walang dahilan para maging malapit tayo sa isa't isa. Kaya wag kang umakto na parang close na close tayo. Baka kasi akala mo, natutuwa ako na ganun ka. Ginawa ko lang naman yon kasi gusto kita. Gusto kitang ligawan, Raya. Gustong gusto ko na lagi kitang nakikita. Yung magkasama tayo. Kung gusto mo ako, bakit ginagawa mo lahat ng ayaw ko? Para mapansin mo ko. Kasi alam kong hindi ka interesado sa akin. Isip bata ka pa nga. Paano ka naging chef at nagka-business nang ganyan yung pag-iisip na meron ka? Nakakatawa ka, alam mo ba yon? Kaya siguro walang babaeng tumatagal sa'yo kasi ayaw nilang matali sa isang lalaking kagaya mo. Pasensya ka na. Huwag kang mag-alala. Hindi na mauulit yon. At kung hihilingin mo na wag na ako magpakita sa'yo, sige, ako nang bahala ron. Si Albi, kaya mo na ba siyang iuwi na mag-isa? Kaya ko na, may naghihintay ng taxi sa labas. Okay, mauna na ako umuwi. Raya, sorry talaga. Kung hindi mo kaya mag-drive pa uwi, sumabay ka na lang sa amin. Hindi na, okay lang ako. Ako nang bahala kung paano ako uuwi. Ikaw bahala. Papadudot walang kalam-alam si Albi sa naging pagtatalo namin noon ni Gino dahil sa kalasingan niya. Ang alam lamang niya noon ay hinatid ko siya sa bahay nila. Nagulat na lamang siya sa mga sumunod na araw noong bigla na lamang akong iniwasan ni Gino. Napansin niya yon dahil every Saturday po talaga ng gabi tumatambay si Gino sa shop namin. At noong time na yon ay hindi talaga pumunta si Gino kahit na anong pilit sa kanya ni Albi. Lumipas po ang ilang araw na umabot na rin ng halos isang buwan, Papadudot, na kahit anino ni Gino ay hindi ko talaga nakikita. Hindi na siya pumupunta sa shop at sa bahay namin. Hinahanap na siya noon ni Mama sa akin. Nagtataka kung bakit hindi na raw pumapasyal sa amin pero nagpapadala pa rin siya ng paboritong pagkain ni Mama na siya mismo ang nagluto. Natouch po ako noon at nakonsensya sa mga pinagsasabi ko sa kanya. Siguro nga ay may nagawa siyang mali na kinakainis ko ng sobra pero sa ipinapakita niya, hindi naman po siya masamang tao at wala talagang masamang intensyon sa akin. Kasi kung balak niya lang naman na paglaruan ako, hindi na niya kailangang alalahanin ang nanay ko. Papadudot kahit iniiwasan ako ni Gino, ay may mga pagkakataon pa rin nagkakasama kaming dalawa dahil kay Albi. Hindi na po ako galit noon sa kanya pero sobrang awkward ng sitwasyon namin. Hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin o kung tama ba na ako yung maunang magbukas ng usapan. Sa pagkakataong yon ay wala pa ring alam si Albi sa dahilan kung bakit hindi kami nag-uusap ni Gino. Normal naman kasi sa amin yon. Pero noong ilang beses na kaming nagkita sa pagsama niya kay Albi sa shop, doon pa lang nakahalata ang kaibigan ko. Nagtanong siya kung ano raw ang meron sa amin ni Gino at hindi kami nagbabangayan. Ang sabi ko lang naman noon ay baka nagsawa na sa pakikipagbangayan sa akin ang kaibigan niya. Wala ni isa sa amin ni Gino ang nagbukas ng usapan kay Albi. Siguro ay naisip rin ito na mutual friend namin si Albi at gagawa siya palagi ng paraan para magkaayos kami. Pero dahil matagal na kaming magkaibigan, ay hindi na ako nakapaglihim pa nang muli siyang magtanong sa akin. Hindi na siya nagulat na hindi kami okay ng kaibigan niya pero aminado siya noon na mas gusto niyang nakikita kaming nagbabangayan kahit natungkol pa yon sa walang kwentang bagay
kesa sa hindi kami nagkikibuan. Kinumbinsi niya ako na makipag-ayos na lamang kay Gino dahil marami din naman akong nasabi na hindi maganda. Ginawa talaga ni Gino yun? Sa laki niyang yun, natorpe sa'yo? Ibang klase ka, Raya. Ewan ko. Baka naman kasi trip niya lang talaga akong paglaruan gaya ng ginagawa niya sa mga babaeng dumaan sa kanya. Tingin ko naman hindi. Oo, alam kong palikero siya. Dami kasing nabibiktima ng pagkachinito niya. Pero hindi naman siya aabot sa puntong paglalaruan ka niya. Kasi para sa naman yun? Para magkaroon siya ng katatawanan. Ang childish naman nun. So anong ibig mong sabihin? Gusto niya lang talaga ako at nagpapapansin kaya niya ginagawa yun? Nakuha mo. Yun na yun. Grabe naman. Parang bata pa rin siya sa ideya niyang yun. Ano siya, elementary student na nang-aasar ng crush niya para pansinin siya? Alam mo kasi, wala naman sanang masama ron. Kasi hindi lang naman siya yung lalaking gumagamit ng ganong style para mapansin ng babaeng nagugustuhan nila. KJ ka lang. Isip mo kasi pang lola na. Tingnan mo buhok mo, namumuti na rin. Aray! Ganyan ba yung mature? Hilig mong manakit. Bakit kasi kamping-kampi ka sa lalaking yun? Kasi kaibigan ko rin siya. Kaibigan mo rin naman ako ah. Kaya nga, kaya hindi pwedeng sa'yo lang ako kakampi. Lugi naman si Gino. Saka mas galante yun kesa sa'yo. Ah, ganun. Kung saan ka mas makikinabang, dun ka. Eh di magsama kayong dalawa. Arte talaga ng babaeng to. Alam mo, sa sobrang pikunin mo, wala na talagang magtatangkang manligaw sa'yo. Buti nga, nagkagusto pa sa'yo si Gino. Siya pa nga ata lugi sa'yo tapos choosy ka pa. Paano naman siya naging lugi sa akin? Ang tinutinu ko kaya, kumpara naman sa kanya na ang dami ng naging babae. Maniwala ka man o hindi, matagal na siyang tumigil sa pagpapalit-palit niya ng babae. Paano ka naman nakakasiguro? Nakikita mo ba ginagawa niya 24/7? Kung nakikita ko siya 24/7, kinukwento ko na sana sa'yo kung ilang pack abs niya. Anong abs? Baka tabs. Uy, body shamer! Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Wala naman talaga siyang abs eh. Chubby siya pero hindi ko naman nilalait yung pagiging mataba niya. Bagay naman sa kanya yung ganong katawan. Sa madaling salita, nagagwapuhan ka kay Gino. Hindi kaya. Ganyan na ganyan daw lola ko noon. Tapos ang ending, patay na patay kay lolo. Bakit ba lagi mo na lang akong kinukumpara sa lola mo? Magkaiba kami ng ira, okay? Magkaiba nga, kasi nasa ira ka ng marurupok. Wow, para namang ang tibay mo, Albi. Sino na nga yung nagpakalunod sa alak nung iniwan ng girlfriend? Tapos ayaw kumain ng ilang araw? Gusto pa ngang tumalon sa tulay na 3 feet lang naman yung taas eh. Grabe, sana na-record ko lahat yon para may pinagtatawanan ako every time na bumabanat ka ng ganyan. Alam mo, minsan, mas maganda kung di ka na lang nagsasalita. Kuwang-kuwa mo pik ako eh. Sino ba nauna? Nagkakaganyan ka lang naman kasi mahal ka na ni Gino. Dapat nga, pa-demure na atake mo ngayon. Kasi may nagkakagusto na sa'yo. Yak! Never ako naging pa-demure, no? Obvious naman. Alam mo, kumain na lang tayo. Order ka na ng lunch natin. Makautos, parang may patabi ah. Eh anong gusto mo? Kumuha ako ng pera sa kaha. May accounting tayo, di ba? So hindi dapat yun binabawasan ng para sa tawag ng katakawan. Ay, oo na. Lecturean ba naman yung may master's degree in business administration? Ang yabang mo talaga. Papadudod sa pag-uusap namin yon ni Albi, ay nakwento niya na may babae raw na matagal nang gustong ligawan si Gino. Yun daw ang rason kung bakit tuminto na ito sa pagiging palikero. Nakita raw kasi nito ang mga katangian ng babaeng gugustuhin nitong ipakilala sa magulang sa babaeng itinutukoy ni Albi. Noong nagtanong ako sa kanya ay hindi ko po talaga inaasahan noong sabihin niyang ako yon. Hindi ko alam kung anong nakita sa akin ni Gino para magpakatino ito ng ganon. Mula noong nalaman niya ang dahilan nang iwasan namin ang kaibigan niya,
Palagi na siyang gumagawa ng paraan para madalas kaming magkasama. Kunwari, iimbitahan niya akong kumain sa labas pero kasama naman pala niya si Gino. Aaminin ko na nahihiya na lang talaga akong mag-sorry kay Gino. Pero gustong gusto ko na siyang makausap. Gusto kong kumpirmahin sa kanya ang mga sinabi ni Albi. Hindi para ipahiya siya o ipamukha na hindi ko siya magugustuhan kahit kailan. Kundi para aminin na na-appreciate ko lahat ng ginagawa niya. Pero parang universe na po talaga ang gumagawa ng paraan noon para magkausap kami. Noong pumunta kami sa birthday ni Albi ay nagkaroon ako ng lakas ng loob na kausapin siya noong medyo nakakainom na ako. Gino. Uy, Gino, pansinin mo naman ako. Bakit ba? Pwede ba akong makisabay? O kaya hatid mo na lang ako sa bahay? Kapal ng mukha ako, no? Sigurado ka? Baka naman lasing ka lang. Oo, medyo nakainom nga ako. Kaya nga, natatakot ako mag-commute. Medyo nahihilo na ako. Baka mapatapat pa ako sa manyak na driver. Tapos, dalhin ako sa ibang lugar kapag nakatulog ako sa biyahe. Hanggang ngayon pala overthinker ka pa rin. Ganun na nga. Pasensya ka na. Wala kasi akong ibang malapitan. Si Albi, tulog na sa kalasingan kaya hindi niya na ako mahahatid pa uwi. Hindi ako nagdala ng kotse. Big bike yung dala ko. Kaya mo ba sumakay ron? Oh, kaya ko naman. Sigurado ka? Sabi mo nahihilo ka, di ba? Baka mahulog ka pa. Alam mo, kahit hindi pa ako sumasakay sa big bike mo, nahulog na ako. Pinagsasabi mo. Nahulog na ako sa'yo. Ay, lasing ka na nga. Hindi kita pwedeng isakay sa motor ng ganyan yung estado mo. Baka maaksidente lang tayo. Baka naman mga chicks mo lang talaga pinapayagan mong sumakay sa big bike mo. Wala pa akong pinapasakay na babae sa motor ko. Sorry. Sige, mag-aabang na lang ako ng taxi. Akala ko ba natatakot ka mag-commute ng lasing? Tatawagan ko na lang si Mama habang nasa biyahe ako. Kailangan ko rin kasing makauwi. Wala siyang kasama sa bahay eh. Huwag mo na siyang tawagan. Baka masira pa tulog niya. Oo nga no. Ay, sasamahan na lang kita mag-commute. Ha? Wag na. May sasakyan ka naman pa uwi tapos magko-commute ka pa. Sasamahan na kita pa uwi. Pero... Huwag na matigas ulo mo, Raya. Nakainom ka kaya hindi ka pwedeng bumiyahe na mag-isa. Bakit ikaw? Hindi ka ba uminom kanina? Hindi ako uminom kasi wala maghahatid sa akin pa uwi. Naantok na ako. Sandali, magbubook na lang ako ng taxi. Mag-abang na lang tayo ng dadaan dito. Sure ka? Oh. Lapit ka konti. Ha? Sumandal ka na lang sa akin habang naghihintay. Inaantok ka na, di ba? Wag na, nakakahiya. Halika na. Hindi mo naman ako kailangang hilahin. Lalapit naman ako eh. Shh. Sumandal ka na lang sa braso ko. Aalalayan na lang kita kapag nakaidlip ka. Thank you ah. Basta wag kang susuka. Wala akong dalang extra shirt. Sabi ko nga sa'yo, nahihilo ako. Baka masuka ako sa taxi mamaya. Lunukin mo na lang. Ano? Pigilan mo na lang. Ayoko maglinis ng suka mo. Bakit? Hindi mo pa ba naranasan maglinis ng suka ng mga naging fling mo? Hindi. Sanay silang uminom. Hindi kagaya mo na nagpupumilit uminom kahit hindi naman kaya. Kung ganon, hindi mo gusto yung mga babaeng hindi sanay uminom? Wala akong sinabing ganon. Di ba sabi mo gusto mo ako? Nakainom ka. Tsaka na natin pag-usapan yan. Baka naman joke mo lang yun. Tapos, kaya ayaw mo ko isakay sa big bike mo kasi baka mapagkamalan akong girlfriend mo. Isasakay kita sa motor ko, pero kapag hindi ka nalasing. Papadudot medyo nakainom lang naman ako ng gabing yon. Kaya malinaw sa akin kung ano ang mga sinasabi ko kay Gino. At aaminin ko na kilig po talaga ako noon sa mga sagot niya. Kahit naramdam ko pa rin ang lamig ng pakikitungo niya. Nakasandal lang ako sa kanya habang naghihintay kami ng daraang taxi. Mga 10 minutes po kaming nakatayo roon bago kami nakasakay. Ang nakakahiya pa noon, Papa Dudut, ay nakatulog ako sa biyahe
nang nakayakap sa braso niya. Pagdating namin sa bahay, nagpaalam pa si Gino kung pwede siyang pumasok at magstay muna roon sandali. Pumayag naman po ako. Pero sa halip na siya yung asikasuhin ko dahil bisita siya roon, ay kabaliktaran pa ang nangyari. Dahil doon ay inabot na siya ng madaling araw sa bahay namin kaya nag-offer na ako na doon na lamang siya matulog. Nagulat po ako noong hindi siya tumanggi, Papa Dudut. Sa sala siya natulog at wala siyang kaarte-arteng umiga sa sofa. Kahit na alam kong hindi siya komportable roon dahil sa height niya. Kinabukasan ay hindi ko po napaghandaan ang panunukso sa amin ni Mama. Akala niya po kasi ay kami na ni Gino. Natawa na lamang po noon si Gino sa mga pinagsasabi ng nanay ko. Samantalang hiyang-hiya naman ako sa kanya nang magpaalam na siya para umuwi. Nag-chat siya sa akin at sinabing mag-uusap daw kami kapag maayos na ang pakiramdam ko. Papadudod, sinundo ako ni Gino sa bahay namin para sa isang dinner date. Dinala niya pa ako sa Chinese restaurant kung saan siya nagtatrabaho. Nagulat ako noong ipinakilala niya ako sa mga katrabaho niya roon bilang someone special sa buhay niya. Ewan ko ba, Papa Dudut, pero wala po talagang mapaglagyan ang kilig ko ng gabing yon. Doon na rin kami kumain, nagpa-reserve siya ng table para sa aming dalawa sa rooftop ng restaurant. Siya ang nagluto ng mga kinain namin ng gabing yon. At ang mas nakakatuwa pa ay hindi niya nakalimutan yung dadalhin niya para kay Mama. Mula noong mangyari ang dinner date namin ay parang bulang naglaho ang inis na nararamdaman ko para kay Gino. Mula sa pagiging pet peeve, siya na yung naging favorite person ko. Gaya ng dati, walang kaalam-alam si Albi na okay na kaming dalawa. Hindi alam ng kaibigan ko na madalas na kaming nagkikita after ng closing ng milk tea shop. Tinupad ni Gino ang sinabi niya na isasakay niya ako sa motor niya. Hindi pa namin napag-uusapan ang tungkol sa nararamdaman namin sa isa't isa pero sa tingin ko noon ay nanliligaw na siya. Akala ko po noon ay hindi ko mararanasan yung ganong treatment mula sa isang lalaki. Nang mas nakilala ko siya, saka ko lang nakita yung maturity na hindi ko nakikita sa kanya noon dahil sa inis ko sa kanya. Ibang-iba siya sa Gino na lagi kong kabangayan sa harapan ni Albi. Sa pagkakataong yun ay siya na yung Gino na walang ibang ginawa kundi ang pakiligin ako, Papa Dudut. Ayan, naisara ko na. Thanks. So, pwede na ba tayong mag-date? O magpapaalam pa tayo sa business partner mo? Bakit naman ako magpapaalam sa kanya? Walang pakialam sa love life ko yun, no? Akala mo lang wala, pero meron. Sige na, oo na. Meron na akong meron. Saan mo nga pala gusto pumunta mamaya? Pwedeng sa bahay na lang muna. Bakit naman? Marami naman tayong pwedeng pasyalan. Alam mo naman si Mama, hindi siya sanay na hindi kami sabay kumakain ng hapunan. Baka magtampo sa akin yun. Walang magtatampo ngayong gabing to. Doon na lang tayo mag-dinner sa inyo. Makikikain ako. Talaga? Oo naman. Mas masaya yun. Ano, tara na? Ano to? Bakit kayo magka-holding hands? Albi, nandyan ka pala. Oo, kanina ko pa nga kayo nakikita bago ako bumaba ng kotse. Anong meron? Kayo na ba? Bakit hindi ko alam? Hoy, teka lang. Kumalma ka naman sa pagtatanong. Isa-isa lang. Pare, kung ano yung iniisip mo, tama yun. Pero paano? Saka kailan pa naging kayo? Last week lang. Last week pa? Tapos di nyo man lang sinabi sa akin? Nakakasama ng loob ah. Arte mo, Albi. Sasabihin naman namin sa iyo eh. Pero alam naming OA ka, kaya late na lang sana namin sasabihin. Pasensya na pare. Baka kasi masira diskarte ko kapag sinabi ko agad yung plano ko. Bakit? Anong tingin nyo sa akin? Malas? Huwag ka na magtampo. Kiss ka na lang namin. Kung nakikita mo lang yung reaksyon mo ngayon, matatawa ka talaga. Gulat na gulat ka eh. Sino namang hindi magugulat? Nung huling kita nating tatlo, hindi kayo nagpapansinan. Sinabi mo sa akin yung dahilan, di ba? Tapos ngayon,
Biglang kayo na? Wow! Di ko na kasi afford na magpabagal-bagal pare. Baka maunahan pa ako ng iba. Sino namang mauuna sa'yo? Wala namang nagkakagusto dyan sa jowa mo. Pasmado talaga yung bibig mo no? Alam ko namang hinihintay niya rin ako naman ligaw sa kanya. Hoy, kapal mo! Anong hinihintay? Joke lang. To naman parang di ko mahal. Gagi! Ang cringe pala marinig yan mula sa inyo. Parang mas okay yung nagbabangayan kayo kaysa sa sweet kayo sa isa't isa. Pero mas okay kung pipikit ka na lang pare. Wala kang jowa eh. Ang yabang nyo, maghiwalay din kayo. Magkakajowa ka rin pare. Ipagdarasal namin ni Raya. Huwag ka kasing babanat nang magbabackfire din sa'yo. Isa ka pa, kinilig ka lang, nagbago ka na. Huwag ka na magtampo, hahanapan ka namin. Hindi pa ako ganun ka-hopeless para magpahanap. Arte mo. Hayaan mo na yan si Albi. Mas masaya siya mamboso ng mga babae sa club. Yak! Ginagawa mo yun? Sige, maniwala ka dyan sa boyfriend mo. Friendship over na tayo. Kala ko naman totoo na. Ay, nakakapanibago talaga kayo. Lalo ka na, Raya. Parang hindi pa ako sanay na makita kang isa ng ganap na ina. Ina agad? Kasasagot ko lang kay Gino. Dun din punta nun. Basta, ninong ako Saan? Sa kasal? Sira ulo. Alam nyo guys, mabuti pa, sumama na kayo pareho sa bahay. Doon na tayo mag-dinner. Sa wakas, may nasabi ka ring matino. Papadudot, hindi na ako nakatanggi ng paaminin ako ni Albi sa totoong namamagitan sa amin ni Gino. Suportado naman niya ang relasyon namin. Mabuti na rin daw yon dahil nagtinuna ang kaibigan niya mula noong matipuhan ako. May mga kakilala ako na nagsasabing nangihinayang sila dahil akala nila ay kami talaga ni Albi ang magkakatuluyan. Bagay daw kasi kami. Pero ang sagot ko naman lagi sa kanila, hindi talaga lumalampas sa pagkakaibigan ang namamagitan sa aming dalawa. Hindi ko po alam kung uso rin yung platonic friendship sa iba, pero ganon yung meron kami ni Albi. Nung ipinakilala ko na si Gino kay Mama bilang boyfriend ko ay nakuha namin ang buong buo ang basbas niya. Botong-boto siya kay Gino, parang nakikita niya raw po kasi sa boyfriend ko si Papa noong binata pa. Makulit at palabiro, pero gentleman at malambot ang puso. Medyo nanibago po ako noong mga unang buwan namin ni Gino, pero sa katagalan ay nasanay na rin ako at unti-unti nang nag-sink in sa akin na boyfriend ko talaga siya. Ang naging problema lang namin noon ay yung dating naging fling ni Gino na nakakita sa amin habang nagde-date. Akala noong babae ay single pa siya, kaya harap-harapan siya nitong nilandi. Muntik na kaming mag-iskandalo sa restaurant na kinakainan namin. Mabuti na lamang napigilan ako ni Gino at sinabi kaagad doon sa babae na may karelasyon na siya at ako yon. Blooming ka ngayon Ay talaga, thank you. Pero mandirigma pa rin amoy ng kilikili sa tanghali. Dagdag mo pa yung utot mong parang ulam na nabulok ng isang buwan. Hoy, ang kapal mo Regular yung pagdumi ko. Baka sarili mo na yung naaamoy mo. Nakakalimutan mo yatang yung bibig malapit sa ilong. Ay, wag mo nang itanggi. Tayo lang naman yung nandito. Ewan ko sa'yo. Nilulubos ko lang pangaasar ko sa'yo kasi mamimiss kita. Huh? Bakit mo naman ako mamimiss? Aalis ka ba? Siyempre may boyfriend ka na. Kailangan na nating mag-set ng limitation sa isa't isa. Bilang respeto kay Gino. Hoy, ang OA mo. Hindi naman nagsiselo sa atin yun. Saka alam naman yung magkaibigan na tayo dati pa. Alam ko. Pero mas maganda pa rin yung ako na mismo ang magkukusa. Hindi naman kita lalayuan. Medyo babawasan lang yung harutan. Lalo na kapag kasama natin siya. Kahit naman hindi siya nagsasabi, imposibleng hindi nakakaramdam ng selos yun kahit konti. Grabe hindi ako sanay na ganyan ka kaseryoso. Feeling ko ibang Albi yung kausap ko. Andiyan na pala siya. Ano kaya yung dala niya? Oh, ano nangyari sa inyo? Tahimik nyo Nagmisa ba naman tong kaibigan mo? Uy, kaibigan mo rin ako. Naging kayo lang ni Gino, parang iba na trato mo sa akin Feeling ka talaga, no? Tama na yan. Eto,
Ice cream na lang binili ko. Saan ka bumili? Diyan lang sa tindahan sa malapit. Tinamad na ako lumayo eh. Naghahanap nga ako na nagtitinda ng kwek-kwek kaso wala naman. Kay Albi nga pala yung vanilla. Sa'yo yung cookies and cream. Aba, alam na alam mo na favorite flavor ko ha. Pwede ba namang hindi? Kinakabis ako na nga lahat para alam ko kung anong pagkain bibilin ko kapag nagtampo ka sa akin. Nakakaubo pala tong ice cream kahit di pa nakakain. Magkaka-TV ka pa niyan kapag single ka pa rin next month. Huwag kasi kayo maglampungan sa harapan ko. Usap pa lang yun, hindi pa lampungan. Pero wag ka mag-alala, hindi talaga namin yun gagawin sa harap mo. Sa likod mo lang. Ang weird talaga. Parang hindi na ata ako masasanay na nagkakasundo kayo. Basta, bago kayo magplanong magkaanak, mas maganda kung magpapakasal muna kayo. Actually, kasama na talaga sa plano namin yan. Bakit? Nag-propose ka na ba? Hindi pa. Hina mo naman pare. Galawin mo na yung baso. Kung kailangan mo ng tulong ko, sabihan mo lang ako. Anong pinag-uusapan nyo? Bakit ayaw niyong iparinig sa akin? SPG ba yan? Oo, bawal sa bata. Baka bawal sa isip bata. May sinasabi kasi si Albi tungkol sa'yo. Ano na namang kinukwento ng lalaking yan? Nagkagusto ka raw sa kanya dati, bago pa naging tayo. Oo, patay na patay sa akin yan si Raya. Kaya nga di nagkaka-boyfriend eh. Ang kapal talaga! Sa tagal nating magkakilala, kahit minsan hindi ako na-attract sa'yo, no? Sakit ah. Ganun ba ako kapangit sa paningin mo? Cute niyong magkuya. Hindi yan papasa bilang kapatid ko. Height pa lang, wala na. Guys, yung nagtitinda ng kwek-kwek! Nasaan? Wala pa. Ano, taggutom? PG kayong dalawa, ah. Papadudot kahit naglagay na kami ni Alvin ng limitasyon sa pagkakaibigan namin ay hindi naman nabawasan yung bond na meron kami. Hindi rin naman naging issue kay Gino ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Dahil alam niya kung gaano sila katagal magkaibigan ni Albi ay ganon din kaming dalawa. Sa ngayon, Papadudod ay 2 years na kaming kasal ni Gino. May sinimula na rin siyang maliit na business para sa future namin. Hindi ko na lang po i-reveal dito dahil sinisimulan pa lang po talaga yon. Sa maikling panahon na nagkasama kami ni Gino, nakita ko yung dedikasyon niya at pagiging madiskarte niya kahit na lumaki siya sa komportableng buhay. At kahit may Chinese blood po siya, hindi naging hadlang yon sa aming dalawa. Tinanggap ako ng parents niya at ibinigay din nila ang basbas nila sa wedding namin. Hanggang ngayon, ay wala pa rin nagbabago sa amin ni Gino. Kung ano kami noong bago pa lamang kaming magkarelasyon, ganon pa rin kami ngayon. O mas tamang sabihin na mas naging masaya pa kesa noon. Isang malaking patunay na nasa tamang tao na po ako ngayon, Papadudot. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Thank you so much, Papadudot at sa Barangay LS. God bless po sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Raya. Mga kabarangay, walang perpektong tao para mahalin. Matuto tayong tanggapin kung sino ang pinagkaloob sa atin. Sa unang bahagi ng kwento ni Raya, hindi sila nagkakasundo ni Gino at hindi nila gusto ang isa't isa. Pero hindi niya alam, lihim na pala siyang hinahangaan ng taong kinakainisan niya ng sobra. Bagamat nagsimula sila sa bangayan at hindi pagkakaunawaan ay nauwi pa rin naman sila sa magandang samahan. Ang love story nilang dalawa ay isa sa mga patunay na hindi lahat ng magandang relasyon ay nagsisimula kaagad sa kilig at masayang ligawan. Minsan kasi, yung hindi pagkakaunawaan pa mismo ang nagiging tulay para mas magkaintindihan ang dalawang taong nagmamahalan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papadudot sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante ang pagkakaunawaan sa isang tahanan upang magkasundo-sundo ang bawat miyembro ng ating pamilya. Sapagkat wala namang magandang maidudulot ang pagiging mapagmataas. Ikaw, kabarangay, maunawain ka bang klase ng tao? Dear Papa Dudut, karamihan sa atin ay takot sa katapusan dahil ayaw nating magsimula muli. Ngunit minsan ang bagong simula ay nangangahulugan na mas pinili mong magpatuloy sa buhay at iwan ang kasawian at kalugmukan na dala ng kahapon. Pwede rin upang makawala sa mga bagay na palagi mo nang ginagawa. May ahalin tulad ito sa pagsikat ng araw kinabukasan pagkatapos nitong lumubog tuwing gabi. Ang bagong simula ay may hatid na pag-asa para sa akin dahil ganon ko tingnan ang buhay. Bago ko po ipagpatuloy ang pagbabahagi ng aking kwento ay gusto ko munang kunin ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Ito kasi ang naging libangan ko na kinagiliwan ko ng husto. Iniyakan, kinainisan at kinapulutan ng aral at inspirasyon. Kasama ko sa pakikinig nito ang mother-in-law ko na bedridden. Isang araw ay sinabihan niya ako na magpadala ng istorya sa inyong istasyon upang mabasa ninyo, Papa Dudut. At hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa kaya agad ako nagpadala ng liham sa inyong email address na nakita ko po online. Ako nga pala si Giselle, 40 years old at taga Manila. Maaga ako naulila sa mga magulang noong pareho silang namatay sa isang aksidente. Bali lolo at lola ko na lamang po sa mother side ang nagpalaki sa akin. Taga Baguio City kami at doon din ako pinanganak at nakapagtapos ng pag-aaral. Mabait naman ang lolo at lola ko. Ibinigay nila sa akin ang pagmamahal ng isang magulang. Kaya naman masasabi ko na hindi rin ako lumaking nakukulangan sa pagkalinga. Bagaman wala rin akong kapatid ay nandyan naman ang mga pinsan ko na tinuring akong parabang tunay nilang kapatid. Kaso noong nagsilakihan na kami ay nagkahiwa-hiwalay na rin kami ng landas. Ang iba sa kanila ay nagtrabaho sa Maynila, Cebu at Davao at meron din nag-abroad at sa kasalukuyan ay doon na naninirahan. Pagkatapos mamatay ng lolo at lola ko ay nag-decide akong lumipat na sa Maynila matapos akong makahanap ng permanenteng trabaho dito. At doon na rin dumating sa buhay ko si Wendell, Papa Dudut. Mami, si Giselle po pala, girlfriend ko. Nice to meet you po, tita. Nice to meet you, Giselle. Sa wakas pinakilala ka na rin sa akin ng anak ko. Opo. Kailan nga ba ulit naging kayo? Bale, last week lang po talaga ako sinagot ni Giselle. At niligawan mo siya ng 1 taon, tama? Opo, Mi. Bakit naman umabot ng ganong katagal, Giselle? Hindi mo pa ba mahal ang anak ko noong mga panahon na yon? Hindi naman po. Hindi po kasi priority ni Giselle ang pagbo-boyfriend that time. Pero mapilit po ako. Gusto ko po kasi talaga siya. Kaya sinabi ko sa kanya na patutunayan ko yun. Ah, oo. Iba ka nga pala pag nagkagusto. Talagang gagawin mo ang lahat para makuha lang to. Opo. Tsaka seryoso po ako kay Giselle. Mabuti naman naramdaman mong seryoso sa'yo ang anak ko. Ganun na nga po. Kaya nga po nung nanligaw siya pumayag ako. Doon ko mas nakita na seryoso sa akin si Wendell tapos unti-unti nahulog na ako sa kanya. Pero inabot pa rin ng halos 1 taon ng panliligaw sa akin ng anak ninyo. Bakit? Hirap ka bang pagkatiwalaan ng anak ko kahit na nahulog ka na sa kanya? At nalaman mo na rin na seryoso siya sa'yo? Siguro po kasi hindi pa naman ako nagkaka-boyfriend. Kumbaga, wala pa akong karanasan. Pero ngayon na-realize ko na nung sagutin ko si Wendell, yun yung pinakamaganda at tamang desisyon na ginawa ko sa buhay ko.
Iba po kasing magmahal at mag-alaga ang anak ninyo. Siyempre, pinalaki ko sa pagmamahal ang anak kong yan. Nag-iisang lalaki rin sa magkakapatid, kaya kabilin-bilinan ko na pag magkaka-girlfriend o asawa na siya, tratuhin niya ng maayos, katulad ng pagtrato niya sa akin at sa mga kapatid niyang babae. Kaya naman po pala lumaking mabuting tao si Wendell kasi mabuting tao din po ang mami niya. Naku, sinabi mo pa, babe. Ang mami ko yung pinaka-the best mami sa lahat. Kaya nga mahal na mahal ko siya eh. Halata nga. Nambola ka pa talagang bata ka. Ilang beses ko po bang dapat sabihin na di na ako bata? Kaka-30 ko nga lang po, di ba? Baka mamaya isipin ni Giselle masyado akong mamas boy. Ano naman kung maging mamas boy ka? Magiging problema ba yon, Giselle? Wala naman po kasi nanay naman niya kayo. Huwag kang mag-alala. Ganito lang naman talaga ako sa mga anak ko, pero hindi naman ako katulad ng ibang mga nanay dyan na sobra kong makialam sa buhay ng mga anak nila. Yung kulang na lang diktahan ko ang buhay ng mga anak ko at sabihin sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin sa isang sitwasyon o pagkakataon. Hindi ako ganong klase ng nanay. Kahit yung namayapa kong mister, hindi rin ganon sa mga anak namin. Tinuruan namin sila na rumispeto sa aming mag-asawa at sa ibang tao. Pero hindi namin pinakikialaman ang mga desisyon nila sa buhay. Lalo na nung tumungtong na sila sa legal age. Siyempre, liban na lang kung makakasama yun sa kanila. Diyan na kami makikialam para sumuway at magpaalala. Nakakatuwa at nakakabilib po kung paano niyo pinalaki ang anak ninyo. Kaya mahal na mahal namin sina mami at daddy. Sayang lang kasi iniwan na kami ni daddy. Sana nakilala mo rin siya. Siguradong matutuwa ka at matatawa kasi keng ko yun. Kahit na kinatatakutan sa lugar namin dahil dating nagtatrabaho sa military. Papa Dudut, pinakilala sa akin ang katrabaho ko si Wendell nang minsan akong sumama sa birthday party niya na ginanap sa isang hotel. Second cousin niya kasi ito and that time ay pareho kaming single. Pero choice kong hindi pumasok sa pakikipagrelasyon dahil mas focus ako sa aking career. Kaya nga noong naging kami ay malapit na rin ako noong mag-30 anyos. Kung ilalarawan ko si Wendell ay marami akong masasabing mabubuti at magagandang bagay sa kanya. Bukod sa gwapo, mapagpasensya, maunawain ay napaka-gentle and sweet ng boyfriend ko. Isang taon din niya ako niligawan at masasabi ko na sobrang tiyaga niya at hindi siya napagod sa akin. Doon ko napatunayan kung gaano siya kaseryoso sa intensyon niya sa akin at pagmamahal. Hindi po nagtagal ay pinakilala niya ako sa mami niya. Hindi kasama ang mami ni Wendell sa naturang birthday party kung saan kami nagkakilala dahil nasa out of town trip sila ng kanyang asawa. Kung ilalarawan ko ito ay masasabi ko na may pagka-istrikta at matapang ang boses nito. Pero mabait din naman. Pinaramdam niya sa akin. Nasuportado niya ang relasyon namin ni Wendell kaya naging panatag na ako sa kanya. Noong nabuntis ako ay tumira muna kami sa bahay nila pansamantala kaya doon ko lalong nakilala ang nanay ng kasintahan ko. Naku, Giselle, bata ka. Tigilan mo yan. Huwag kang magwalis. Po? Aray, bigla namang sumakit tong balakang ko. Ayan na nga bang sinasabi ko. Kayuyuko mo dyan kawawalis mo kaya sumasakit yung balakang mo. Buti patigilan mo na yan. Saka maupo tayo dun sa bangko. Dali. Sige po. Halika rito. Umupo ka sa tabi ko at tigilan mo yung kakakilos mo dyan. Opo, nandyan na po. Kala, sige. Umupo ka rito sa tabi ko. Siguraduhin mong nakalapat yung puwet mo sa bangko, ha? Tapos isandal mo yung likod mo para maunat yung balakang mo. Sige po. Ay, grabe. Sarap ng pagkakasandal ko. Tamang-tama sa masakit na balakang.
Paano hindi sasakit yung balakang mo? Mukhang kanina ka pa nagwawalis dyan. Tama ako, no? Kanina ka pa dyan? Opo, tita. Huwag mo na akong tawaging tita. Kasi magkakaanak na kayo ni Wendell. Simula ngayon, mami na ang itawag mo sa akin. Nagkakaintindihan ba tayo? Sige po, mami. Bakit para yatang naiilang ka na naman dyan? Ayaw mo ba akong tawaging mami? Naku, hindi po. I mean, gustong gusto ko po pero naninibago lang po ako kasi ngayon lang po ako may tinawag na mami. Wala rin po kasi akong kinagis ng magulang dahil maaga silang kinuha sa akin. Oo nga pala. Pero kahit wala kang nakagis ng magulang, napalaki ka naman ng maayos ng lolo at lola mo. Hindi ka suwail kagaya ng ibang kabataan dyan na may nanay at tatay nga. Pero napakabastos ng bibig at wala ring modo. Hindi nyo rin naman po pinalaking bastos at walang modo si Wendell kaya alam ko na katulad nila lolo at lola na nagpalaki sa akin ng maayos, ganun din po ang ginawa ninyo sa anak ninyo. Halata naman kasi lagi kayong binibida sa akin ni Wendell at lalo ko napatunayan na totoo yung mga sinasabi niya sa akin kasi unti-unti ko po kayo nakikilala simula nung tumira kami rito sa inyo. Hindi pa po ako nakakapagpasalamat pero salamat po talaga kasi pumayag kayong magstay ako rito lalo ngayong buntis ako sa anak namin ni Wendell. Bakit ko naman kayo ipagtatabuyan? Gusto ko nga nandito ka para katulad mo, mas makilala pa kita ng husto. Sa totoo lang, may mga nakwento na rin si Wendell tungkol sa'yo. Pero iba pa rin kapag personal kitang nakilala, hindi ba? At ngayon pa nga lang, napatunayan ko na kung gaano katigas yung ulo mo. Po? Ano pong ginawa ko? Nakuha mo pa talagang magtanong. Hindi ba katigasan ng ulo yung pagwawalis mo sa bakuran? Tingnan mo, sumakit patuloy yung balakang mo. Buntis ka pa naman. Bawal na po ba magwalis ang buntis? Hindi, pero hanggat maaari, iwasan mong magpakapagod. Unang apo ko pa naman yung dinadala mo. Natatakot ako na baka may mangyaring masama sa inyong mag-ina. Kaya dapat makinig ka sa akin. Sa bagay, tama po kayo. Pasensya na po, Mi. Wala yun. Basta hindi na mauulit. Opo, tatandaan ko po yan. Salamat. Ay, alam mo, tinanggap kita sa pamilya at pamamahay namin kasi nakita kong mahal na mahal ka ng anak ko. Matagal na rin simula nung huli niyang naramdaman yan sa isang babae pagkatapos siyang iwan nung huli niyang nakarelasyon. Katulad mo, tinanggap ko rin ng maayos yung babaeng yun. Pero sinaktan lang niya ang anak ko. Kaya nga ayoko na maulit yun sa pagkakataong ito. Pero huwag kang mag-alala. Kasi nakikita ko at nararamdaman ko namang ibang-iba ka sa babaeng yon. Papa Dudut, hindi ko minasama nung pinagsabihan ako ng nanay ni Wendell tungkol sa pagwawalis ko habang nagbubuntis ako. Kasi alam ko na iniisip lamang niya ang kapakanan namin ng anak ko. Unang apo rin kasi niya ang dinadala ko, kaya gano'n na lamang siya ka-protective. Bukod doon ay may pinag-usapan pa kami tungkol sa plano niyang pag-alis ko sa aking pinagtatrabahuhan. Hindi ako na-offend o nag-isip ng masama noong sinabi niya yon sa akin dahil mabuti naman ang kanyang intensyon. That time ay nasa 3 buwan na ako ng pagbubuntis ko. At alam na alam niya na napaka-stressful ng nature ng trabaho ko kaya gano'n na lamang ang pagkabahala niya. Kaya naman kinausap ko si Wendell tungkol sa suhestyon ng mami niya. Bagay na agad niyang sinang-ayunan. Sinabi niya sa akin na siya na ang bahala sa amin na magiging anak namin kaya hindi na ako nagdalawang isip na umalis sa pinagtatrabahuhan ko. Sa totoo lang ay gusto ko na rin talagang bumuo ng pamilya na mga panahong yon. At malakas ang paniniwala ko na sinadya ng Diyos na makilala ko si Wendell at mapatunayan niya sa akin sa kanyang sarili. Alam ko na nasa mabuting at tamang tao na ako, Papa Dudut, ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papadudot, bago naging kami ni Wendell ay may nauna na siyang nakarelasyong babae at naka-live-in for 2 years. Siguro 3 taon na rin silang hiwalay bago kami nagkakilala. Wala naman silang naging anak at si Wendell ang nakipaghiwalay dito matapos nitong mag-cheat. Kaya gano'n na lamang ka-protective ang nanay niya sa kanya dahil nakita nito kung paano nasaktan ng husto ang kanyang anak. Base naman sa pagkukwento ng kanyang mami ay pinakisamahan nito ng maayos ang ex-girlfriend ni Wendell kaya hindi ito makapaniwala noong nagawa pa rin itong lokohin at saktan ang kanyang anak. Kahit ako na magulang ay magiging mapanuri at maingat na rin sa mga susunod na makakarelasyon ng anak ko dahil ayoko na ulit mangyari ang bagay na yon. Doon ko mas naintindihan kung bakit ganon siya ka-strikta nung unang beses niya akong makilala. Kung bakit matanong siya noon ay naninigurado lamang siya bilang magulang. Kaya nga noong nakilala ko na siya ng husto ay mas gumaan at pumanatag na ang kalooban ko sa kanya. Hindi nagtagal ay pinanganak ko na ang panganay namin ni Wendell at ang mami niya ang nag-alaga sa akin simula pa lamang noong nasa ospital ako hanggang sa makauwi sa bahay nila. Kahit na wala akong nanay, ramdam ko na anak rin ang turing niya sa akin. Bigla ko tuloy na-miss ang alaga ng lola ko na namayapa na ng mga panahong yon. 2 taon din na inalagaan ng mami ni Wendell ang baby namin bago po kami nag-decide ng kinakasama ko na bumukod na. Suportado naman kami ng nanay niya pero hindi maikakaila na malungkot ito nang nangyari ang pag-alis namin. Hindi nagtagal ay nagpakasal kami ni Wendell sa huwes upang opisyal nang maging mag-asawa, Papa Dudut. Mamaya ako na lang huhugasan yung mga pinggan na pinagkainan natin ha. Magpapahinga muna ako kasi kakakain lang natin. Ay, naku, Mi, wag na po. Ako na po maghuhugas ng mga pinagkainan natin. Anong ikaw? Ako na. Pero mamaya ng konti. Baka kasi sumakit ang tiyan ko pag tumayo ako agad. Medyo na parami yung kain ko. Ngayon lang naman. Kasi nga pinagdadahan-dahan na rin ako ng doktor ko. Lalo na sa pagkain ng kanin at karne. Hindi ko lang talaga napigilan kasi ang sarap ng luto mo. Hala, salamat po. O ayan ha. Ikaw na yung nagluto. Kaya ako naman dapat yung maghugas ng pinggan. Kaso, nahihiya po ako kasi bisita namin kayo dito sa bahay tapos paghuhugasin ko kayo ng pinggan. Kanina pa nga bago tayo kumain. Nag-agyo-agyo na kayo dyan tsaka nagwalis at naglampaso ng sahig. Ako po yung natatakot sa inyo At bakit ka natatakot? Diabetic lang ako, pero hindi pa ako baldado. Kaya ko pang magwalis o maglampaso ng sahig, no? Tingin mo yata sa akin matanda na Ay naku, hindi naman po sa ganun. Kalabaw lang ang tumatanda, Giselle. Ibahin mo ko. Sige po, naniniwala po ako dyan. Aba dapat lang. Pero thank you po kasi tinulungan niyo ako sa mga gawaing bahay. Medyo nakakahiya lang dahil hindi ko na nagawang makapaglinis dito lalo ngayong bumisita kayo. Kadalasan nagagawa ko na lang po yan kapag tulog na yung baby ko. Alam ko naman yun. Kasi mahirap nga namang mag-alaga ng bata. Siyempre, ilang anak na rin ang dumaan sa akin. Kaya huwag ka nang mahiya dyan. Lalo na sa edad na yan, naku, kailangan hindi talaga mawalay sa tabi mo o hindi maaalis sa mga mata mo kasi siguradong nakakakaba ng dibdib. Ay sinabi niyo pa po. Kaya nga pag nandito si Wendell siya po yung madalas na gumagawa ng mga gawaing bahay. Tinutulungan ko na lang siya kapag kaya ko naman. Tama rin naman na magtulungan kayong mag-asawa sa mga gawaing bahay. Pero kung pwede naman na ipagpabukas, wag na nating piliting tapusin ng isang araw. Halimbawa, yung pagtutupi ng damit na nilabhan. Kung pagod ka na ng kalalaba at kasasampay, sa sunod na araw mo na tupiin. Sa kabahay nyo to, yung mga bisita nyo yung mag-adjust sa kung anumang datna nilang itsura nito. Mami talaga. Nakakahiya pa rin po yun. Kaya nga po hanggat maaari, wala akong pinapapuntang kaibigan at dating katrabaho rito sa bahay namin kasi ang gulo-gulo, ang kalat-kalat.
Saka na lang siguro kapag malaki-laki na si baby. Hayaan mo at dadalasan ko yung pagbisita ko rito para naman matulungan kita sa mga gawaing bahay. Hala, wag na po. O bakit? Huwag mong sabihin na mahihiya ka na naman. Ganun na nga po. Puro kahiya. Para ka namang ano dyan. Isa pang hiya mo, tatamaan ka na sa akin. Wag naman po. Sira? Biro lang? Anong palagay mo sa akin? Bayolente? Yun nga po, hindi. Tsaka biro lang din naman po yun. Sinasabayan ko lang po kayo. Ay nako, kahit kailan para kang ewan. Thank you po talaga ulit kasi pumunta kayo rito sa makalat naming bahay para dalawin kami ni baby. Miss na po namin kayo. Hayaan niyo po kasi kami naman yung pupunta sa bahay niyo. Dapat lang. Napakatahimik na sa bahay namin, lalo't bihira na umuwi yung isang anak ko, yung ate ni Wendell. Lagi kasing nadidestino sa malayo. Kaya nalulungkot ako pag mag-isa lang ako sa bahay. Ayun, naisipan kong puntahan na lang kayo rito para makumusta ko na rin kayo ng apo ko. Papadudod, sobrang thankful ako sa pagkakaroon ng mabuti at maalalahaning mother-in-law. Lagi kasi siyang present sa buhay ng apo niya at tinutulungan niya rin kami kahit na hindi na kami nakatira sa kanila. Sobrang na-appreciate ko ang pagbisita niya sa akin para maglinis ng bahay namin at ipagluto ako dahil alam nga niya ang hirap ng isang ina. Bilang ganti ay tinuring ko siya na para ko ng tunay na nanay. Mahal na mahal ko ang mother-in-law ko at alam ko na ganon din ang turing niya sa amin. Kaya nga masaya ako kapag bumibisita siya sa amin at excited akong makita siya pag kami naman ang nasa bahay nila. Marami ring tinuro na aral at diskarte sa buhay bilang nanay sa akin ang mother-in-law ko. Kaya labis din ang pasasalamat ko sa kanya. Sa loob ng 9 na taong pagbubukod namin ay di nawalay ang biyenan ko sa kanyang apo. Kaya nga sobrang close sila ng aking anak. Marami siyang tinuro rito katulad ng paggalang sa mga magulang, pagrespeto, paggamit ng po at opo at pagkakaroon ng consent. Minsan napapatanong pa rin ako sa Diyos kung ano ang ginawa ko sa nakaraang buhay ko upang biyayaan niya ng mabait at mabuting mother-in-law at pamilya. Babe, ano yung sinusulat mo? Recipe ng plano kong i-bake na low-carb cake para kay mami. Ano yung low carb? Yun bang pwede sa mga diabetic pero in moderation pa rin? Alam ko kasi na gustong-gusto niya ng makakain ng cake eh. 'Di ba? Paborito niya yon. Oo, naaalala ko nung mga bata pa kami. Palagi siyang bumibili ng cake kahit walang okasyon. Doon ko nga natutunan yung konsepto na pwede ka naman palang bumili ng cake kahit di mo birthday. Pero syempre, dapat may pambili ka pa rin. Kaya nga nung na-diagnose siya na may diabetes, bumagsak talaga yung katawan niya ng husto. Lalo't di na niya nakakain ng madalas yung paborito niyang pagkain. Kaya nga gagawa ako pero hindi ko rin naman dadamihan yung paggamit ng artificial sugar para safe pa rin sa kanya. Tsaka para na rin sa atin. Naisip ko, panahon na para magsimula tayong kumain ng healthy. Lalo na nasa lahi niyo yung pagiging diabetic. Oo, pero naniniwala ako na malaking factor pa rin sa mga nagkakaroon nito yung lifestyle nila. Kaya suportado mo ako dyan sa plano mong pag-healthy living natin. Excited na tuloy akong simulang gawin to kahit na medyo challenging kasi kakaiba yung paraan ng pagbe-bake nito sa typical na kinasanayan natin eh. Pero kaya ko to. Naniniwala ako na kaya ko to. Ikaw pa ba? Sa ating dalawa kung anong ginusto mo kakayanin mo talagang gawin. Kaya nga bilib na bilib ako sa asawa ko. Pakis nga. Sus ng bola ka pa talaga. Ang sabihin mo, gusto mo lang kumis. Bawal ba? Sinabi ko ba? Sige, kiss na. Ayan, sige. Kahit kailan talaga para kang bata. Daig mo pa yung anak natin. Sa inyong dalawa, mas malambing ka talaga. Oo naman. Kahit na umabot na tayo ng ilang taon na nagsasama bilang mag-asawa hindi nawala yung pagmamahal ko sa iyo at sa anak natin.
Pati na rin yung dedikasyon ko na maitaguyod at mabigyan ng maayos na buhay yung pamilya natin. Oo, di man ako perpekto kasi may pinag-aawayan pa rin tayo pero lagi mong tandaan na mas malaga kayo ng anak natin kesa sa mga away natin. Oo naman. Alam ko naman yun, kaya nga thankful ako kasi ginagawa mo yung best mo para sa amin ng anak natin. Tingnan mo nga, di mo na ako pinagtrabaho. Sitting pretty na lang ako dito sa bahay natin, lalo ngayong malaki na yung anak natin at hindi na masyadong alagain. Salamat sa pagpuprovide mo sa amin ng anak mo. Salamat din sa pagiging mabuting housewife at daughter-in-law sa mami ko. Na-realize ko na sobrang swerte niya sa'yo. Lalo ngayon na plano mo pa siyang gawan niyang low-carb na cake. Naku, ako nga ang maswerte kasi siya ang naging mother-in-law ko. Sa dami ba naman ng mga horror stories tungkol sa mga biyenan super blessed talaga ako kasi napakabait at napakamaalalahanin ng mami mo. Kaya nga mahal na mahal ko siya na para bang tunay ko ng nanay. Ang totoo, dahil sa kanya, naramdaman ko ulit na magkaroon ng magulang. Simula kasi nung mamatay si na lolo at lola kinain ako ng matinding kalungkutan at takot na rin na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Kaya siguro mas tinatagan kong loob ko at sinabi ko sa sarili ko na kakayanin kong mabuhay na mag-isa. Kaya rin matagal bago kita sinagot sa panliligaw mo. Pero ngayon na may mabuting asawa na ako sa katauhan mo at may mabait na mother-in-law, na-realize ko na pamilya at makakasama pala yung kailangan ko. Papadudot ramdam ni Wendell na mahal ko ang kanyang nanay kaya masaya siya sa naging pag-uusap naming yon. At masaya rin ako dahil maligaya ang aking asawa. Gusto ko ring magpasalamat sa Panginoon kasi siya ang binigay sa akin upang makaisang dibdib ko. Maging tatay ng anak namin at makasama hanggang sa aking pagtanda kong luluubin. Marami-rami na rin kaming pinagdaanan ni Wendell. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay maayos ang aming pagsasama. Sa totoo lang ay meron ding mga sandali na umiiyak ako at napapagod sa pakikisama sa kanya. Kaya nagsumbong agad ako sa mami niya. Sinabi ko po ang lahat ng saloobin ko rito at masaya ako dahil nauunawaan niya ang pinanggagalingan ko bilang kapwa babae at nanay. Nang malaman ng mami niya ang gusot sa aming pagsasama ay agad siya nitong kinausap at pinagalitan. Marami raw siyang napagtanto lalo na sa kahalagahan ng pamilya kaya pinangako niya na mas priority niya kami ng aming anak. Hindi naman yun tungkol sa pambababae kundi sa kawalan niya ng oras sa amin dahil sa trabaho kaya ako ang sumasalo sa mga gawaing bahay at pag-aalaga sa aming anak. Simula noon ay malaki na ang naging pagbabago ng mister ko. Natutuhan niyang magbalanse sa trabaho at sa pamilya. Kaya naman sobra-sobra ang pasasalamat ko sa nanay niya na nagsisilbi naming gabay bilang mag-asawa. Kaso, neto lamang bagong taon ng 2025 ay may nangyari sa pinakamamahal kong mother-in-law. Bagay na labis naming kinagulat ng husto. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na stroke ang mother-in-law ko nitong January 2025 lamang. Isang linggo matapos magbagong taon ay sobrang nagulat at hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari. Dahil malakas pa siya at magkakasama pa kaming nag-celebrate ng New Year. Noong na-ospital ang mami ni Wendell ay ako ang sumama at nagbantay sa kanya. Akala namin ay okay na kasi at ang sabi niya ay mild stroke lang naman daw ang nangyari at wala na rin siya sa kritikal na kondisyon. Pero noong araw na bago siya ma-discharge sa ospital ay na-stroke ulit siya. Dahilan para tuluyan nang maparalisa ang ibabang bahagi ng kanyang katawan. Natakot talaga kami ng husto kasi akala namin ay kukunin na ng kamatayan sa amin ng mother-in-law ko. Tandang-tanda ko pa na nag-iyakan na kami noon kasi akala namin ay hindi na siya makaka-recover pa.
Pero salamat sa Diyos. Dahil hindi naman nangyari ang kinakatakutan naming yon, pero nananatiling wala pa rin katiyakan kung magiging maayos at mabuti ba ang kondisyon ng mami ng asawa ko. Kitang-kita ko kung paano bumagsak ang mga balikat at pag-asa ni Wendell kung sakaling hindi na nga gumaling ang nanay niya. Paano kung hindi na makarecover si Mami? Paano kung kunin na talaga siya sa atin ng Diyos? Parang hindi ko matatanggap yun, babe. Naniniwala ako na hindi pa bibitiw si Mami, babe. Di ba, nung binisita natin siya kanina lang bago tayo pumunta rito sa chapel, gising na siya. At nakikipaglaro na sa anak natin kahit paano. Oo, hindi niya maigalaw yung mga binti niya, pero nagagalaw pa naman niya yung mga kamay niya. At kahit na nanghihina, pinipilit pa rin niyang magsalita. Ayun na nga. Mas lalo lang ako nasasaktan kasi nagkakagano na si Mami. Hindi ko talaga matanggap na sa dinami-rami ng tao sa mundo, lalo na yung mga masasama, sa kanya pa nangyari yun. Bakit siya pa yung na-stroke, di ba? Tridor kasi talaga yung sakit na yan at may edad na rin naman si Mami. Pero kagaya nga nung sinabi ko, hindi pa siya bibitaw kasi ayaw pa nun naiwan tayo. Gusto niya pang makita na gumraduate sa high school at makapag-college ang anak natin, di ba? Oo. Lagi niya sinasabi na gusto niyang pumasok sa Air Force yung anak natin. Kasi pangarap yun ng tatay namin bago siya napasok sa Army. Pero syempre, kung ano pa rin ang gusto yung kurso ng anak natin, yun yung masusunod. Nakikita ko naman na gustong sundin ng anak natin yung pangarap ng lolo niya. Halata naman kasi na napakahilig sa mga eroplano. Kaya nga Kaya sana hindi pa mawala sa atin si Mami. Malakas ang Mami mo. Sigurado akong lalaban siya. Babe, lalabanan niya yung sakit niya. Sana nga kasi hindi pa ako nakaka-recover sa pagkawala sa amin ni Daddy noon. Kahit na ilang taon na rin yung nakalipas. Ikaw ba, babe? Paano ka naka-recover sa pagkawala ng parents mo? Baby pa kasi ako nung nangyari yun, kaya masasabi ko na wala akong masyadong attachment sa kanila. Hindi katulad nila lolo at lola na tinuring kong para ko ng mga magulang kasi sila naman talaga yung nagpalaki sa akin eh. Pero aminado ako na namimiss ko pa rin naman yung mga magulang ko. Marami akong tanong at sana nung kabataan ko. Mga tanong katulad ng bakit sa kanila pa nangyari yung aksidenteng yun? Bakit hindi na lang sa ibang mga masasama? Bakit kailangan ko pang maulila ng maaga? Sana hindi nawala ng ganun kaaga sina mama at papa para meron pa rin akong mga magulang hanggang ngayon. Tingin ko kahit sinong mamatayan ng magulang hindi na makaka-recover sa sakit at lungkot na kasama nito. Ganon kasi naramdaman ko nung nawala sa akin sina lolo at lola. At kahit na ilang taon na rin yung lumipas, lagi ko pa rin silang naaalala. Pero wala marupok ang buhay kaya importante na samantalahin natin yung bawat pagkakataon na kasama natin ang isa't isa. Yun nga yung importanteng bagay na pinaintindi sa akin ni Mami. Lalo nung nawalan ako ng oras sa inyo ng anak natin dahil inuna ko yung trabaho. Alam ko naman na hindi masama yung ginawa ko pero di ko pa rin nabalanse. Akala ko masisira na yung pamilya natin. Sa totoo lang, natakot ako ng husto. Buti na lang to the rescue si Mami kaya mas nalinawan ako sa mga pagkukulang ko sa inyo. Kaya nga sana magpagaling siya kasi babawi pa ako sa kanya. Bilang pasasalamat sa pagsalba sa pamilya natin. Oo naman. Gagaling si Mami. Lalakas siya at makaka-recover. Salamat, babe. Walang anuman. Ay, buti pa magdasal tayo para bumilis ang paggaling at pagbuti ng kalagayan niya. Papa Dudut, hindi nagtagal ay sinabi ko kay Wendell na willing akong mag-move on sa bahay or mag-move in sa bahay ng mami niya upang matutukan ang pag-aalaga rito sakaling makalabas na.
hindi yun inaasahan ng mister ko pero alam ko na noong mga panahong sinabi ko kay Wendell ang gusto kong gawin namin para sa nanay niya ay handa akong tanggapin ang responsibilidad na maaatang sa aking balikat. Lalo na kami na lamang talaga ang pwedeng gumawa noon dahil ang ibang kapatid ni Wendell ay nagtatrabaho na sa malayo. Kaya nga noong napagkasunduan na naming lilipat kami sa bahay ng mother-in-law ko upang masamahan siya at maalagaan, pag-uwi niya doon ay sinimulan na namin ang paghahakot ng aming gamit. Kahit po na nakakatakot na at nakakapagod ang bagong simula, ay masaya naman ako at nagagalak ang aking puso dahil sa desisyon kong yon. Alam ko na sobrang thankful din sa amin ang biyenan ko kasi hindi namin siya pinabayaan. Mahal na mahal namin siya at sangayon na ang buo kong pamilya na alagaan siya hanggang gumaling siya. Hindi po nagtagal ay nakalabas na rin sa ospital ang mother-in-law ko at nagsimula na rin siyang mag-therapy sa bahay. Ako ang nag-aalaga at nag-a-assist sa kanya dahil nasa bahay lang din naman ako madalas. Kaya lalo kaming naging close at isa nga sa mga naging bonding namin ang pakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories, Papa Dudut. Grabe naman yung ginawa ng babaeng yun sa biyenan niya. Dapat talaga, di na niya pinadala kay Papa Dudut yung kwento ng buhay niya. Nakakainis lang eh. Kaya nga po eh. Alam ko naman po na medyo pakailamera yung biyena niya pero mali pa rin yung sagot-sagutin niya ng ganun. Tawag doon, respeto pa rin. Kasi mas matanda pa rin naman sa kanya yung tao. Pero minsan, marami rin talagang mga biyenan na akala mo alam nila ang lahat sa mundong ibabaw. Katulad na lang nung biyenan niyang letter sender na pinakinggan nating kwento sa radyo. Kaya ayun, nasagot-sagot tuloy siya ng manugang niya. Pero mali pa rin talaga. Tingin ko po pareho silang may mali kasi hindi nila piniling magpakumbaba sa isa't isa. Oo, yun nga yung eksaktong tawag doon. Dapat naman kasi kahit matanda ka na at ikaw yung biyenan, nakikinig ka pa rin sa manugang mo. Kung ikaw naman yung manugang at mas bata pa, matuto ka pa rin respetuhin yung biyenan mo. Nanay pa rin yan ng asawa mo, no? Oh, kalma na po kayo, Mi. Baka ma-high blood na po kayo niyan. Bawal po yun. Ay, hindi naman ako high blood ha. Inis lang akong kaunti pero hindi naman yung aabot doon. Ay nako, alam ko na kung kanino ako inis. Di lang doon sa letter sender, kundi pati na rin sa biyenan niya. Ang sarap nilang pag-untugin pareho. Grabe naman po yung pag-untugin. Oo, kasi ibabang bahagi lang naman ng katawan ko yung paralisado. Pero ayos naman itong mga braso at kamay ko. Kakasabi ko lang na kumalma po kayo, diba? Kalmado nga ako, Giselle. O sige, wag na lang po natin pag-usapan yung napakinggan natin sa radyo kasi problema na nila yon. Tayo maayos naman po yung turingan natin sa isa't isa, diba? Ay oo naman. Ang totoo, hindi pa ako nagpapasalamat sa'yo kasi pumayag kang lumipat dito sa bahay ko para tumira't alagaan ako. Doon pa lang sa ginawa mong yun, napakalaking bagay na. Bakit ko naman po di gagawin yun? Nanay kayo ni Wendell, lola kayo ng anak namin at para ko na rin kayong tunay na ina. Tsaka, mahal na mahal po namin kayo. Ayos lang ba talaga sa'yo na lumipat dito sa bahay para alagaan ako? Minsan kasi, hindi ako madaling alagaan, di ba? May pagkapasaway din kahit matanda na. Totoo naman po yung sa pagiging pasaway ninyo. Ay, grabe ka sa akin ha? Pero hindi naman po ako nagrereklamo kasi lahat naman tayo tatanda. May kasabihan nga na ang matatanda parang bumabalik sa pagkabata nila. Ganon, kaya naiintindihan ko kayo. Tsaka, wala rin namang patutunguhan kung maiinis ako sa inyo. Nagpunta nga po ako rito para alagaan kayo, 'di ba? Lalo na pag therapy nyo at monitoring ng gamot na kailangan nyong inumin. Oo, kasi kung ako lang. Nako, hindi ko maaalala yung mga oras ng pag-inom ko ng gamot. Kaya maraming salamat talaga kasi nandyan ka. Pati na rin si Wendell, saka yung apo ko na palagi akong nililibang sa mga kwento niya pag pumapasok siya sa eskwelahan.
Speaking of apo nyo, nabanggit na po ba niya na gusto niyang magpiloto ng Air Force? Talaga? Hindi pa. Naku, nasabi ko pala. Pero umakto na lang po kayo na hindi nyo alam Alam ko naman na bata pa siya at po pwede pang magbago ang pangarap niya pero naniniwala ako na kung ano yung ginustong maging ng anak ko, tutuparin po niya talaga. Tsaka pangarap din ng namayapa niyang lolo na maging piloto. Matutuwa yun pag nagkataon, panigurado na magiging proud siya sa apo niya. Tanging hiling ko lang, maabutan ko pa na maging ganap na piloto ang apo ko. Oo naman po. Naniniwala ako na bibigyan pa kayo ng Diyos ng mahabang buhay kasi yun ang gabi-gabi naming pinagdarasal ng pamilya ko. Papa Dudut, sobrang naging emosyonal kami ni Mami sa pag-uusap naming yon. Lalo na nandun pa rin yung takot na baka anumang sandali ay agawin na siya ng kamatayan sa amin. Pero malakas pa rin ang pag-asa at paniniwala namin na pagagalingin siya ng Panginoong Diyos. Na makakasama pa namin siya ng mahabang panahon at aktwal niya pang makikita ang katuparan ng pangarap ng anak namin. Sa totoo lang ay wala na kaming ibang mahihiling kundi ang kaligtasan ng pamilya namin at tuluyang paggaling ng mother-in-law ko. Mahal na mahal ko ang biyenan ko at nakahanda akong samahan siya, alagaan at asikasuhin sa abot ng aking makakaya. At ni minsan ay hindi ako nagsisisi at napapagod na gawin ang bagay na yon sa kanya. Kaya nga muli ay gusto kong magpasalamat sa inyong programa sakaling mapili po ninyong i-air ang storya ng buhay namin. Gusto ko na rin pong kunin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat sa napakabait at napakabuti kong mother-in-law. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po sa Barangay Love Stories and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Giselle. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. May iba sa atin na hindi ipinanganak na mayaman at may iba din sa atin na ikinakahiya ito. Ikaw, kabarangay, kinakahiya mo ba ang estado mo sa buhay? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa mga nakikinig ngayon. Ako po si Melissa at yung unang beses po na narinig ko yung tungkol sa Barangay LS ay mula sa mga kaklase ko na palagi nakikinig sa inyo tuwing lunch break. Kaya mula noon ay naging parte na rin po kayo ng araw-araw kong pakikinig at inspirasyon. Sa totoo lang po, Papa Dudut, ay medyo nag-aalinlangan akong ibahagi ang kwento ko sa inyo. Dahil aminin ko na hindi ako naging perpektong anak at may mga panahon na naging sutil din ako. Pero nararamdaman ko na kailangan ko na itong ilabas para kahit papaano ay maibsan ko ang bigat na matagal ko nang dinadala sa puso ko. Hindi po ako lumaki sa isang pamilyang mayaman. Ang papa ko ay isang construction worker habang ang mama ko naman ay isang selbidora sa isang maliit na kainan. Habang lumalaki ako ay aaminin ko po na may mga pagkakataon na naiinggit ako sa mga kaibigan ko na may mga bagong cellphone, laptop at iba pang mga gamit na bago. Samantalang ako ay lagi akong nagtitiis sa mga second hand na gamit dahil mas kailangan namin ng pera para sa pang-araw-araw na pagkain at para ayusin ang mga sirang bahagi ng maliit naming bahay. Pero kahit na ganoon, ay nagpapasalamat pa rin ako kasi nakikita ko naman nagagawin nila mama at papa ang lahat para magkaroon ako ng magandang kinabukasan. Laging sinasabi ni mama at papa na ang pinakamahalaga ay ang makapagtapos ako ng pag-aaral dahil naniniwala silang yun ang susi para maiahon ko ang pamilya namin mula sa kahirapan.
At sa akin naman ay okay lang po yun. Kasi nakikita ko kung gaano sila nagsusumikap para sa kinabukasan ko. At mas lalo kong napatunayan ang kanilang pagmamahal nang matanggap si Mama bilang silbidora sa isang cafeteria ng isa sa mga pinakamagandang paaralan dito sa Pilipinas. Ang maganda pa dyan, dahil may employees discount si Mama, ginamit niya ito para mapag-aral ako mismo sa eskwelahan na yon. At sa totoo lang ay sobrang saya ko noon dahil buong buhay ko ay nasa public school lamang ako. At para sa unang pagkakataon ay mararanasan ko ang buhay bilang estudyante sa isang private school. Isang bagong yugto na puno ng pag-asa at pangarap. Pero aaminin ko po na medyo naiilang talaga ako noon. Kasi karamihan sa mga estudyante sa school na yon ay mga galing sa mayayamang pamilya. Pero noong first day ko sa school ay nakilala ko si Benson. Isang kaklase na naging dahilan para gumaan ang pakiramdam ko. At maibsan ang kaba at pag-aalinlangan ko, Papa Dudut. Kuya! Bakit? Nawawala ako eh. Hindi ko mahanap yung classroom ko. Alam mo ba kung saan tong classroom na to? Ito oh. Sandali, patingin nga ulit. Okay, tamang-tama. Magkaklase pala tayo. Ay, salamat naman. Mapapadali na rin ang buhay ko. Kanina pa ako kasi nahihilo eh. Lika, sumama ka sa akin. Papunta na rin naman ako sa classroom natin eh. Ay, tamang-tama. Sige. Nga pala ako si Benson. Hello, ako naman si Melissa. Transferi ka dito, no? Ngayon lang kasi kita nakita eh. Oo. May isang oras pa tayo bago magsimula yung klase. Gusto mo tambay muna tayo sa cafeteria? Ha? Ayoko doon. Bakit naman? Di ba maraming tao doon? Ayoko kasi ng maingay eh. Ayos, may mga upuan pala dito. Dito na lang muna tayo. Okay, ikaw bahala. Sige, dito muna tayo. Siya nga pala, Benson. Matagal ka na bang nag-aaral dito? Oo, dito na ako nag-aaral simula elementary. Wow, siguro mayaman ang pamilya nito. Ano yun? Ang sabi ko mabuti naman kung ganon. Ikaw ba? Saan school ka galing? Galing din ako sa private school na malapit sa house namin. Pero pinilit ko talaga yung mommy and daddy ko na ilipat ako dito kasi feeling ko mas magkakaroon ako ng magandang job opportunities in the future kung dito ako makakapagtapos. Mismo! Yan din yung dahilan kung bakit ako dito gusto makapagtapos ng mga magulang ko. Ay, nga pala. Tanong ko lang ano palang work ng parents mo? Ha? Ba't mo naman naitanong yan? Wala lang, curious lang. Bakit? Masama ba magtanong? Ito naman, hindi. Ang totoo niyan, walang work yung mommy at daddy ko. Ha? Unemployed, ganon? Hindi na nila kailangan maging employed kasi may small business kami. Anong business? Maliit lang na restaurant sa QC. Wow! Uy, punta naman tayo sa restaurant nyo minsan. Sure. Pero hindi muna sa ngayon kasi under renovation pa yung resto namin. Next month pa kami magbubukas ulit. Anyway, maiba ko. Ano nga palang work ng parents mo? Bali yung dad ko, executive chef siya, tapos yung mom ko, housewife. Executive. Okay, I see. Nice. Alam mo, ang gaan mong kasama. Pwede bang friends na tayo simula ngayon? Malit na bagay. Siyempre naman walang problema yan. Ay, nga pala, pahingi ako ng number mo. Sige. Wait lang, kunin ko lang yung phone ko sa backpack ko. Saan ba yun? Ito. Wow! Iyan ba yung bagong labas na model? Talagang napansin mo Oo, ito nga yung latest. Pero regalo lang sa akin to ng dad ko. Anyway, anong number mo? Sige, ako na magta-type. Sige, ikaw na mag-type. Eto na yung phone mo. Thank you Tawagan ko yung cellphone mo para ma-save mo yung number ko. Wag! Ha? Bakit?
Hindi ko kasi dala yung cellphone ko kasi nasira kasi yung phone ko eh. Oo, tama, nasira. Tapos kaka-pre-order ko lang ng bagong phone. Tapos hindi pa dumadating. Pero don't worry. Etong papel tsaka ballpen, isulat mo na lang yung number mo dyan para ma-save ko kagad yung number mo kapag dumating na yung in-order kong phone. Sige. Isusulat ko na lang number ko dito sa papel. Oh, eto. Yan. Thank you. Halika na. Pasok na tayo sa classroom. Hindi ko na po mabilang kung ilang beses akong nagsinungaling kay Benson noong araw na yon. Kung ano-ano na lamang talaga ang sinabi ko. Lahat para lang maitago ang katotohanan at para hindi siya magduda o mahalata na galing ako sa isang mahirap na pamilya. Sinabi ko na may negosyo sina mama at papa at sinabi ko rin na nasira lamang ang cellphone ko. Kahit ang totoo ay luma na ang cellphone ko at halos hindi na gumagana yung speaker. Nahihiya po talaga ako kasi pakiramdam ko ay hindi ako bagay sa mundong ginagalawan ni Benson at ng mga kaklase ko. Pero mas lalo akong ninervyos nang nagyaya si Benson na kumain sa cafeteria. Alam ko po kasi na doon nagtatrabaho si mama at kapag nakita niya ako roon ay siguradong babatiin niya ako. At malalaman ni Benson at ng iba ko pang kaklase na anak lamang ako ng isang empleyado sa cafeteria. Noon pa man ay may takot na akong baka ma-judge nila ako o baka tingnan nila ako ng mababa dahil lamang sa estado ng pamilya ko sa buhay. Kaya kahit alam kong mali ay ginawa ko ang lahat para maitago ang katotohanan. Alam ko pong may mga makakarinig ng kwento kong ito na maiinis o hindi makakaintindi pero sana ay maunawaan ninyo ako na lumaki akong laging nasa gilid, laging naiiba at ngayon lamang ako nakapasok sa ganitong klase ng mundo. Kaya kahit minsan lang ay gusto ko sanang maramdaman na belong ako, na hindi ako naiiba. At kaya kong makipagsabayan sa mga sosyal na mga estudyante. At nung nakapasok na kami ni Benson sa classroom namin ay mas lalo pa akong kinain ng insecurities ko. Sa harapan kasi namin may nakaupo na isang napakagandang babae. Ang kinis ng kutis, ang buhok ay halatang bagong ribbon. Ang gamit niyang cellphone ay pareho sa cellphone ni Benson at kitang kita talaga na talagang mayaman siya. Mamahalin ng bag, ang sapatos at pati na rin ang relo. Habang tinitingnan ko siya ay parang lalo akong nanliliit sa sarili ko. Lalo kong nafe-feel na hindi ako kabilang sa mundo nila. Hindi ko napigilan ang sarili ko at nagtanong na ako kay Benson kung sino yung babae na nasa harapan namin, Papa Dudut. Ang lamig. Uy, okay ka lang ba? Ba't namumutla ka dyan? Paano ba naman kasi ang lamig-lamig ng aircon dito? Ha? Talaga ba? Okay lang naman yung temperature ng aircon sakto lang. Bakit? Di ka ba sanay sa aircon? Ito talaga, patawa. Siyempre sanay ako doon, no? Duh. Pero, kasi, feeling ko lalagnatin ako. Kaya eto, mabilis akong giniginaw. Okay. Siya nga pala, Benson. May itatanong ako sa'yo. Ano yun? Sino siya? Sino? Ayan o, yung babaeng nasa harap natin. Si Avery ba? Oo, ang ganda niya, no? Okay lang. Oh, bakit parang hindi ka naman sang-ayon sa sinabi ko? Talaga maganda naman siya. Hindi kami close niyan eh. Bakit naman? May ugali kasi yan. Paano mo naman nasabi? Sakit sa ulo ng teachers yan dito. Grades niyan, puro pasangawa. Ganun ba? Ba't mo naman biglang natanong si Avery? Teka, huwag mo sabihin sa akin na iinggit ka sa kanya. Ito naman, nagagandahan lang ako sa kanya, yun lang yun. Kasi kung naiinggit ka sa kanya, sinasabi ko na sa'yo. Hindi ka dapat mainggit. Eto atin-atin lang to, huwag ka maingay Sige, ano ba kasi yun? Yang si Avery, mata pobre yan.
Alam mo ikaw, kalalaki mong tao, pero chismoso ka. Roy, hindi ko ugali ang manira ng kapwa, no? Talagang mata pobre lang yan. Kasi may isang beses, narinig ko yan sa hallway kausap yung mama niya. Totoo ba? Anong sabi niya sa mama niya? Pinipilit niya yung mama niya na paalisin yung maid nila kasi amoy pulubi daw. Seryoso ba? Oo, kaya di ko kinakausap yan eh. Well, pwera na lang kung may group activity na kasama siya. Pero bukod dun, hindi ko pinapansin yan. Kala ko nga magkaibigan kayo niyan eh. Paano mo naman nasabi na magkaibigan kami ni Avery? Eh pareho kasi kayong mukhang mayaman at pareho din kayong, Parehong ano? parehong may tsura. So sa tingin mo gwapo ako? Alam mo ikaw, feeling ka rin eh, no? Inulit ko lang naman yung sinabi mo ah. Oo na, inaamin ko. Nagugwapuhan ako sa'yo. Oh, happy ka na? Okay ka na? Mabuti naman kung ganun because the feeling is mutual. Ha? Anong ibig mong sabihin? Nagagandahan ako sa'yo. Talaga ba? Oo. Thank you ah. Nga pala, sabay ka na sa akin mag-lunch mamaya ah. Ha? Saan naman tayo kakain? Eto talaga. Saan pa? Di syempre sa cafeteria. Busog pa kasi ako eh. Ikaw na lang. Alam ko na yung ginagawa mo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Alam ko na marami sa inyo mga babae panayan diet ngayon. Di ko nga alam kung ba't gusto nyong pumayat eh. Ano ba goal nyo, maging ting-ting? Pero maniwala ka sa akin. Mas lalo mo lang ikapapahamak yan. Kaya sige na, sabayan mo na ako sa cafeteria mamaya. Oo, diet. Tama. Benson, pasensya ka na ha. Pero wala talaga ako sa mood para mag-lunch eh. Dito na siguro muna ako sa classroom. Tapos balikan mo na lang ako kapag tapos ka ng kumain. Sige na nga. Mukhang wala naman ako magagawa eh. Pero sigurado kang okay ka lang ha? Oo, ayos lang ako. Huwag mo akong isipin. Noong araw na yon ay buong puso ko talagang tinanggihan ang alok ni Benson na mag-lunch kami sa cafeteria. Hindi dahil ayokong makasama siya kundi dahil sa takot. Takot na baka makita niya si Mama roon at malaman ang katotohanan tungkol sa akin. Kaya para makaiwas ay nagsimula na ako magbaon ng pagkain sa pang-araw-araw. Pero hindi tulad ng mga sosyal kong kaklase na may mga packed meals mula sa bahay o nagpapadeliver pa ng food mula sa mga mamahaling resto. Nagtitiis lamang po ako sa mga mumurahing pagkain. Minsan sardinas at minsan naman ay noodles. At dahil ayokong mapansin o ma-judge ng iba, sa loob ng CR ako palaging kumakain. Oo, sa loob ng CR. Doon ako nagtitiis araw-araw tuwing lunch break. Habang sila ay nagtatawanan sa cafeteria, sa bawat subo ko ng baon kong galing sa lata ay ramdam ko ang lungkot at pagkahiya. At habang tumatagal ay napapansin na rin ni Benson na palagi akong nawawala tuwing lunch. Paulit-ulit niya akong tinatanong kung saan ako kumakain pero gaya ng nakasanayan ko ay nagsisinungaling na naman ako. Sabi ko ay sa labas ako kumakain. Kunwari lumalabas ako para mag-lunch sa malapit na restaurant. At sa tingin ko ay naniniwala naman siya sa lahat ng sinasabi ko. Pero sa totoo lang habang tumatagal ay unti-unti na rin akong kinakain ng konsensya ko. Sobrang bait ni Benson sa akin. Palagi niya akong kinakausap, tinutulungan sa mga schoolworks at kahit minsan ay hindi ko siya naramdamang hinuhusgahan ako. Kaya naman talagang nakokonsensya ako kay Benson kasi wala na akong ibang ginawa, Papa Dudut, kung hindi ang magsinungaling sa kanya at itago sa kanya ang tunay na kalagayan ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumipas ang mga buwan at dumating din yung araw na inamin na ni Benson na may gusto siya sa akin. Aaminin ko po, halos malaglag ang puso ko sa sobrang kilig. Parang hindi ako makapaniwala na ang gwapo, matalino, mabait at mayaman na lalaki ay magkakagusto pa pala sa isang katulad kong simpleng babae na galing sa pamilyang salat sa yaman. Sa totoo lang po, noong mga panahong yon ay pakiramdam ko ay parang ako yung bida sa isang fairy tale na hindi ko naman inakalang mangyayari sa tunay na buhay.
Ako yung tipikal na damsel in distress na biglang pinansin ng prinsipeng nakatira sa isang malaki na kastilyo. At dahil si ate mong marupok ay kilig na kilig ay hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Napa-oo agad ako kay Benson. At opisyal na naging kami. Simula noon ay halos araw-araw ay puno ng kilig at lambing ang mundo ko. Napaka-sweet niya, napaka-gentleman at wala siyang araw na pinapalampas para iparamdam sa akin na espesyal ako. Palagi niyang sinasabi na maganda ako, na proud siya sa akin at swerte siya sa akin. Kahit ako mismo ay hindi ko yun madalas maramdaman sa sarili ko. Pero sa kabila ng lahat ng pagmamahal at kabutihan ni Benson, hindi pa rin naging sapat yon para maging totoo ako sa kanya. Sa halip na ipagtapat ko ang tunay na kalagayan ko sa buhay, ay mas pinili ko magpatuloy sa pagpapanggap. Patuloy kong pinapalabas na galing ako sa pamilyang may kaya, na kaya kong sumabay sa lifestyle niya at ng mga kaibigan niya. Hindi ko alam kung dahil ba sa takot o dahil ayokong mawala yung magandang imahe na meron siya sa akin. Maging si mama ay nagtataka na kung bakit hindi niya ako nakikita sa cafeteria. Ilang beses niya akong tinatanong kung okay lamang ba ako, pero palagi kong sinasabi na busy ako sa mga school projects kaya hindi ako nakakadaan sa cafeteria. Pero ang totoo ay iniiwasan ko talaga siya kasi baka sa isang iglap ay mabunyag ang lahat ng sekreto ko. Hanggang isang araw ay pinilit na talaga ako ni Benson na samahan siyang kumain sa cafeteria. Wala na akong lusot at wala na rin akong ibang dahilan na maisip pa. At habang papalapit kami sa pinto ng cafeteria, pakiramdam ko ay parang unti-unting bumabagal ang paligid. Doon ko talaga naramdaman ang bigat ng lahat ng kasinungalingan ko. Yung kaba na parang sasabog ang dibdib ko. Dahil alam kong sa oras na makita ako ni mama at matawag ako ng anak ay wala na akong matatakbuhan. Alam kong oras na lang ang binibilang bago tuluyang mabasag ang perpektong imahe na ipinakita ko kay Benson Papadudut. Uy, Melissa. Ayos ka lang? Ba't pinagpapawisan ka? Huwag mo akong intindihin. Okay lang ako. Halika na. Benson, ikaw nang umorder ng pagkain natin, ha? Samahan mo ako para makapili ka ng gusto mong kainin. Ay naku, wag na. Ikaw nang bahala. Maghahanap na lang ako ng mauupuan natin. Sige na nga, hanap ka muna ng mauupuan natin. Bili lang ako sandali balik ako agad. Sige. Ay, pambihirang buhay to, oo. Munti ka na ako dun Diyos me, Melissa, ano ba kasi itong pinasok mo? Melissa, sandwich na lang yung binili ko para mabilis. Ano ba yan? Bakit ka nakayuko? Ano kasi, inuubo ako Ganun ba? Kawawa naman pala yung baby ko. Che, ewan ko sa'yo, kumain na nga lang tayo. Ba't parang ang sensitive mo, hindi ka na mabiro. Sandali lang, si Avery ba yun? Wow! Bakit ka na pa-wow? Ang social ng lunch niya. Palagi ko yan nakikita sa mga pinapanood ko sa internet. Yung sushi ba yung tinutukoy mo? Oo, yun! Alam mo, eto tatapatin na kita. Tsaka sana magsabi ka sa akin ng totoo. Uulitin ko yung tanong ko nung first day of classes. Naiinggit ka ba kay Avery? Ito talaga? Paano mo naman nasabi yan? Grabe ka. Kasi palagi mo siyang nababanggit from time to time Tapos palagi mo ring napapansin yung mga gamit at kinakain niya. Alam mo, naiintindihan ko naman kung bakit maiinggit ka kay Avery. Kasi sino ba naman ang hindi maiinggit sa isang babae na maganda at sobrang yaman? 'Di ba? Pero ano? Talagang napapangitan at nasusuka kasi ako sa ugali ng babaeng yan Kaya kung ako sa'yo, hindi ako maiinggit dyan. Huwag mo gawing role model yan. Sobrang judgmental mo. Hindi ako judgmental. Ilang taon na kaya kami magkaklase niyan. Kaya alam na alam ko kung paano umasta yan.
At sinasabi ko sa'yo, hindi mo dapat hinahangaan yan. Ay, sana talaga dumating yung araw na kakaibiganin niya ako. Isa pa yan, ilang buwan ka nang pumapasok dito pero ni minsan, hindi man lang siya nag-abala na kausapin ka. Di ba? Baka naman nahihiya lang yung tao. Ay, change topic na nga lang tayo. Nga pala, siguro panahon na para mag-isip tayo ng call sign. Call sign? Oo, yung tawagan nating dalawa. Di ba? Sige na nga. Anong call sign ba yung gusto mo? Ewan, babe o baby na lang siguro? Ano sa tingin mo? Baduy nito. Gamit na yan eh. Mine na lang kaya? Napaka-jeje mo nito. Wala na akong maisip eh. Pero kung okay lang sa'yo, mahal na lang kaya? Classic! Sige na nga, okay na rin sa akin yan. Yan. I love you, mahal. I love you too, mahal. Ay nga pala, mahal. Bago ko makalimutan. Kailan magbubukas yung family business nyo? Ha? Family business? Yung restaurant nyo sa QC. Oo. Wala, under renovation pa rin eh. Pero kapag nagbukas na kayo ulit, sabihan mo ako para makadalaw man lang ako. Sure. Pero bakit sa restaurant pa namin? Ang dami-dami namang restaurants dyan. Syempre, gusto ko rin naman suportahan yung family business nyo kahit papano. Hay nako, wag na. Kasi baka malasin lang yung restaurant namin pag dumalaw ka pa. Ganun na. Kikik ng pisngi mo talaga. Sakit ng Sarap kurot mo, kurutin. Hinding-hindi talaga nagkulang si Benson sa akin bilang boyfriend. Lahat ng meron siya, oras, pagmamahal, atensyon ay ibinibigay niya sa akin ng buong buo. Pero sa kabila noon ay patuloy pa rin akong nagpapanggap na mayaman. Pilit na tinatago ang totoo kong pagkatao. Maingat ako sa bawat kilos at sa bawat kwento para lamang walang makahalata. Pero isang araw ay naging kagroup ko si Avery para sa isang school project. Tahimik lamang siya at parang laging may sariling mundo. Pero noong nagkaroon kami ng chance na mag-usap ng mas matagal, doon ko nalaman na pareho pala kami ng hilig sa K-pop. Kaya mula noon ay naging malapit na kami na magkaibigan at madalas na rin akong sumasama sa kanya. Napansin ko rin na parang nagsiselos na si Benson sa friendship naming dalawa. Ramdam ko yon sa mga titig niya tuwing nakikita niya kami ni Avery na magkasama. At minsan ay nasasabi na rin niya sa akin na parang nag-iiba na raw ako. Mas nagiging maarte, mas conscious sa sarili, at mas iba na raw akong kumilos kumpara dati. Hindi ko rin maitatanggi na may mga ugali si Avery na parang kusa kong na-adapt. Yung paraan niya ng pananamit, pagsasalita, pati yung standards niya sa mga bagay-bagay. Siguro kasi gusto ko ring ma-feel na belong ako sa mundong ginagalawan niya. Yung mundo na may kaya, ng mga sosyal, at ng mga mukhang walang problema sa buhay. At dahil doon ay hindi ko namamalaya na unti-unti ko na palang nakakalimutan kung sino talaga ako. At mas lumala lang ang lahat ng isang araw ay sabay kaming pumasok ni Avery sa cafeteria. Pagkakuha niya ng food sa tray ay nakita niyang may patay na lamok sa pagkain niya, Papa Dudut. Bigla siyang nandiri at sinigawan ni Avery ang mga staff sa cafeteria ng mga oras na yon. Mahal, pigilan mo nga yung kaibigan mo. Nakakahiya na yung ginagawa niya, Para siyang bata na nagtatantrums. Hayaan mo na nga lang si Avery. Valid din naman yung nararamdaman niya eh. Ikaw naman kaya makakita ng patay na lamok sa pagkain mo. Siyempre mandidiri at magagalit ka rin naman, di ba? Napaka-arte naman niya. Pwede naman niyang itapon yung pagkain, di ba? Ba't hindi na lang siya humingi ng bago? Hayaan mo na. Muntik niya nang masubo eh, kaya ayan. Mahal, kawawa naman yung ali na sinisigawan ni Avery. Awatin mo yung kaibigan mo ron. Pigilan mo siya. Ay nako, ayoko nang madamay pa dyan, no? Halika, lumabas muna tayo. Meron tayong dapat pag-usapan. Sige. Bakit? Ano ba yun? Tatapatin na kita, Gusto ko na iwasan mo na yan si Avery.
Bakit naman? Ba't ko naman iiwasan yung tao? Wala naman siyang ginagawang masama sa akin Sawang-sawa na kasi ako sa kayabangan ng babaeng yun. Tsaka unti-unti ko na rin napapansin nahahawaan ka na ng kagaspangan ng ugali niya. Grabe ka naman kung makapagsalita. Misunderstood lang yung tao. Hindi siya mahilig makipaghalubilo sa ibang tao Kaya ayan, ang tingin tuloy ng marami sa kanya, suplada. Kung hindi naman suplada, snabera. Misunderstood? Anong misunderstood dun? Hindi mo ba nakita kanina kung paano niya pagsalitaan yung Alice sa cafeteria? Grabe, ang lakas ng tama niya. Kung makasigaw siya dun sa Ali, akala mo siya yung bumubuhay dun sa matanda. Kapal ng mukha niya. Alam mo, lahat tayo may ugali naman May kanya-kanyang tama lang naman. Kaya imbis na manguhusga ka dyan, intindihin mo rin naman kung saan siya nanggagaling. Kasi hindi naman magwawala yan kung wala siyang pinanggalingan. Basta, hindi ko na nagugustuhan yung inaasta ng kaibigan mo. Sumusobra na siya. Kaya please lang, iwasan mo na yan si Avery. Sandali lang. Ba't pakiramdam ko parang kinokontrol mo ko? Hindi kita kinokontrol. Hindi ganun yun. Hindi mo ba nakikita na bad influence siya sa'yo? Doon ako nanggagaling. Kasi ako nakikita ko na nahahawa ka na sa kanya. Kaya sana naman wag mong masamain yung concern ko sa'yo. Hoy Benson, pakikisamahan ko kung sino ang gusto kong pakisamahan, okay? At wala kang karapatan na diktahan ako kung sino ang gusto kong maging kaibigan. Boyfriend lang kita, no? Pero hindi mo ako pagmamay-ari. Ganun na ba talaga ang tingin mo sa akin? Oo, ang kulit mo Ay, may tatanong ako sa'yo at sana magsabi ka rin sa akin ng totoo. Ano yun? Napapansin ko kasi na para bang diring-diri ka kay Avery tuwing pinag-uusapan natin siya. Umamin ka nga, may namagitan ba sa inyo noon? Wala. Yung ayaw ko sa lahat ay yung pinagsisinungalingan ako. Ilang beses mo nang siniraan si Avery sa akin. At alam kong hindi mo gagawin yon kung wala kang pinaguhugutan. Ay, oo na, amin na ako. Oo, may namagitan sa amin ni Avery noon. Ex-girlfriend ko siya. Kung ganon, bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin? Hindi naman na kasi mahalaga yun Matagal na kaming tapos. Pero kung sinabi mo lang yun na mas maaga sa akin, di sana umpisa pa lang hindi na ako nagtaka kung bakit tutol ka na makipagkaibigan ako sa kanya. Sorry na. Tinago mo sa akin na may namagitan sa inyo ni Avery. Para sabihin ko lang sa'yo, yung ayaw ko sa lahat, yung pinagsisinungalingan ako at pinagtataguan ako ng mga sikreto. Pasensya ka na talaga, mahal. Inaamin ko naman ang kasalanan ko kung bakit di ko agad sinabi sa'yo. Pero pangako, simula sa araw na to wala nang secrets. Sasabihin ko na lahat-lahat. Talaga ba? Pangako. Mabuti naman kung ganon. Siya nga pala, bakit kayo naghiwalay ni Avery? Nalaman ko kasi na niloloko niya ako Ha? Paano niloko? Nakita ko yung messenger niya. Meron siyang kinakausap na ibang lalaki. Simula nun, nakipaghiwalay na ako sa kanya. Pero ni minsan hindi siya humingi sa akin ng sorry. Kaya naman pala. Kaya naman pala Parang ganun-ganun na lang yung galit mo sa kanya. Mas naiintindihan ko na ngayon kung bakit palagi mo siyang sinisiraan sa akin. Ha? Hindi ako galit sa kanya. At hindi ko rin siya sinisiraan sa'yo. Ang akin lang naman, alam ko yung totoong ugali ng babaeng yun. At ayoko matulad ka sa kanya. Benson, hindi na ako bata. Alam ko rin ginagawa ko. At wala ka rin karapatan na pagbawalan ako. Kaya please lang, kung ayaw mo na magkasira tayo, wag na wag mo akong kokontrolin kasi yun yung ayaw ko sa lahat Yung pakiramdam na parang minamanduhan ako. Mahal naman. Ayoko na makipagtalo sa'yo, okay? Sige na, pupunta muna ako ng CR. Maiwan na muna kita dyan. Aaminin ko po sa inyo na sobrang nakonsensya ako noong nakita kong pinagsalitaan ng masama ni Avery ang mama ko sa harapan ng maraming tao sa cafeteria. At ang mas masakit pa roon nang nakausap ko si Benson tungkol sa nangyari, mas siya pa ang nagpakita ng pag-aalala at awa sa mama ko. Na para bang mas siya pa ang anak kesa sa akin. Pero kahit na ganoon ay pinili ko pa rin manahimik at magpanggap. Kasi iniisip ko na kapag nalaman ng lahat na yung servidora ang pinahiya ni Avery ay ang mama ko, ay baka pandirihan nila ako o baliwalain. At yon ang pinakaayaw kong maramdaman. Pagkatapos ng usapan namin ni Benson ay nagkaroon na ng distansya sa pagitan namin. Hindi ko muna siya kinausap kasi aaminin kong naiirita ako kapag pakiramdam ko ay kinokontrol ako. Ayoko yung dinidiktahan ako kung sino
ang dapat kong iwasan o kaibiganin. Kaya naman noong paulit-ulit niyang sinasabi na iwasan ko si Avery ay mas lalo lamang akong napipikon. At habang lumilipas ang mga araw, mas naging madalas na ang pagsasama namin ni Avery. Mas nakikilala ko siya at aaminin ko rin na mas lalo ko siyang hinahangaan dahil maganda at mayaman siya. Pero habang tumitibay ang samahan namin ni Avery ay unti-unti rin naman na napapalayo ang damdamin ko kay Benson. Napapansin ko rin na hindi na niya ako nilalambing at hindi na rin siya masyadong nag-i-effort sa akin. Aaminin ko na sobra ako nasasaktan noong unti-unti kong nararamdaman na lumalayo na ang loob sa akin ni Benson pero wala akong ibang nagawa kundi ang tanggapin yon. At habang mas dumadalas ang oras ko kay Avery, mas nararamdaman ko ring lumalamig na ang relasyon namin ni Benson. Para bang pareho naming nararamdaman na may nagbago na. Pero pareho rin kaming walang lakas ng loob na aminin ito ng direkta sa bawat isa ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, syempre dumating din ang araw na pareho kaming napagod ni Benson sa matagal naming pag-iiwasan. Kaya nag-usap kami ng tapat at prangka. Dito namin ibinahagi sa isa't isa ang tunay naming nararamdaman at kung bakit unti-unti nang lumalamig ang relasyon namin. Sinabi ni Benson na pakiramdam niya ay binabastos ko siya tuwing kasama ko si Avery. Ang sabi niya na si Avery ang unang babae na nanloko at nanakit sa kanya. Kaya nahihirapan siyang makita akong napapalapit sa kanya. Dagdag pa niya habang tumatagal ay parang nagiging katulad na daw ako ni Avery. Mas nagiging maarte, mas naging conscious sa sarili at nawawala na raw yung simpleng Melissa na nakilala at minahal niya noon. At sa totoo lang, papadudot ay nasaktan ako sa mga sinabi niya. Hindi alam ni Benson yung mga pinagdaanan ko sa buhay at kung gaano kami kasalat sa pera at hindi ko makakamit ang pagkakataong makapag-aral sa private school kung hindi dahil sa trabaho ni Mama bilang selbidora at sa discount na natatanggap niya. At sa totoo lang ay ang mga oras na kasama ko si Avery, ang mga sandaling nakakalimutan ko ang hirap ng buhay. Tuwing kasama ko si Avery, pakiramdam ko ay bilong na bilong ako sa mga babaeng hinahangaan sa school namin dahil may kaya sila. Kaya naman sinabi ko kay Benson na kung hindi niya kayang tanggapin na masaya ako sa friendship namin ni Avery at kung palagi niya akong pipigilan at ipaparamdam na mali ako sa mga desisyon ko sa buhay, siguro ay panahon na para maghiwalay muna kami. Hindi dahil wala na akong pagmamahal sa kanya kundi dahil baka magkaiba lang talaga kami ng pananaw sa buhay. Oh, Benson, kumusta ka? Okay lang naman. Ikaw, kumusta ka? Okay lang ako. Medyo matagal na rin mula nung huli tayo nagkausap na maayos. Kaya nga eh. Bakit ka ba napatawag? Pakiramdam ko nung huli tayo nag-usap, parehong mainit mga ulo natin. Pero ngayon, gusto ko na sanang linawin kung ano ba talaga ang meron tayo. Ang totoo niyan, matagal ko nang gustong pag-usapan yan. Kasi habang tumatagal, palabo na ng palabo tong relasyon natin eh. Yun na nga eh. Benson, aaminin ko na hanggang ngayon, mahal na mahal kita. Aaminin ko rin sa'yo na mahal pa rin kita, Melissa. Pero, sa tingin ko, panahon na para magkanya-kanya tayo. Sandali lang. Hinihiwalayan mo na ba ako? Ayoko sanang gawin to pero pinapalaya na kita. Teka, tinawagan kita kasi gusto ko sanang ayusin tong relasyon natin. Pero bakit ganun? Bakit parang pakiramdam ko ayaw mo nang bigyan tayo ng second chance? I'm sorry, pero kasi, Sige na, sabihin mo na sa akin.
Ano ba talagang dahilan kung bakit sumusuko ka na? Siguro, mas mabuti kung tsaka na lang muna natin pag-usapan to. Anong tsaka na lang tayo mag-usap? Nandito na to eh. Kaya sige na, sabihin mo na sa akin yung totoo. Pasensya ka na pero nasasakal na kasi ako sa'yo eh. Nasasakal ako sa'yo tuwing pinagsasabihan mo ko kung ano yung dapat at hindi ko dapat gawin. Pero hindi mo man lang ba naiisip o napapansin na lahat ng mga sinasabi ko sa'yo para din naman sa ikabubuti mo? At ano naman yung ikakabuti ko? Hilumayo sa mga taong gusto ko na maging kaibigan dahil lang ayaw mo sa kanila? Sobrang unfair naman yata nun. Masyado ka manipulative at controlling. Pero napakapangit ng ugali ng taong yun. Nung taong gusto mong maging kaibigan. Hindi mo ba naiintindihan yun? Hindi mo ba talaga napapansin na habang tumatagal, mas lalo kang nahahawa sa kagaspangan ng ugali niya? Sinasabi mo lang yan kasi minsan mo na siyang naging ex. Hindi ganun yun. Sinasabi ko to kasi alam ko mismo kung anong klaseng tao siya. At nakita mo naman, di ba? Kung paano niya itrato yung mga tao mas mababa sa kanya. Hindi siya mabuting kaibigan. Hindi siya mabuting tao. Maniwala ka sa akin, Melissa. Malabo nang magbago yung babaeng yun. Tungkol pa rin ba to sa nangyari dun sa cafeteria? Kasalanan din naman kasi nung tatanga-tanga serbidora yun eh. Dapat chinecheck nila na maigi yung mga pagkain bago nila iserve sa mga student. Kung ako yung nasa kalagayan ni Avery nung araw na yon, malamang sa malamang gagawin ko din yung ginawa niya. Ang totoo niyan, dapat hindi na sila nag-hire ng mga matatandang serbidora eh. Actually, kung sa akin nangyari yung nangyari kay Avery, malamang ipapakain ko sa hampas lupang serbidora na yon yung lamok. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Ayan! Yan mismo ang dahilan kung bakit ayoko na maging kaibigan mo yung si Avery. Hindi ka naman ganyan dati. Hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa'yo. Dahil siguro hindi mo naman talaga ako kilala. Wala ka namang ibang ginawa kundi husgahan at questionin ang bawat galaw ko eh. Sinabi ko na to kanina at sasabihin ko ulit sa'yo. Nakakasakal ka na. Kaya ayoko na. Pagod na ako. Utang na loob, Benson, tigilan mo na ako. Kung lagi mong mamasamain yung concern ko sa'yo, sige. Siguro nga panahon na para tapusin na natin to. Yun nga, tapusin na natin to. Salamat na lang sa lahat. Alam mo, hindi ko ginusto na umabot tayo sa ganito. Ang gusto ko lang naman bumalik yung dating Melissa. Yung Melissa na simple, yung Melissa na hindi nanghihingi ng validation galing sa ibang tao. Ha? Ano ba pinagsasabi mo dyan? Akala mo ba hindi ko napapansin na unti-unti mo nang kinokopya bawat kilos ni Avery? Para kang uhaw na uhaw sa approval at atensyon niya. Ano bang nakita mo sa babaeng yun? Ba't idol na idol mo yun? Mabuti sana kung good influence yung tao eh. Pero hindi naman. Mas naiintindihan ko na ngayon kung bakit kayo naghiwalay ni Avery. Ano sinasabi mo? Siguro katulad ko, nasasakal na din siya sa'yo kasi ang dami mong drama sa buhay. Daig mo pa ang babae sa kakadada mo dyan. Bago mo kami husgahan, tingnan mo kaya muna yung sarili mo sa salamin kasi hindi ka rin naman perpekto, Benson. Sige na, ibababa ko na to. Ayaw na kitang kausap. Ayoko na magkasamaan pa tayo ng loob. Bahala ka sa buhay mo. Maghanap ka ng ibang babae na kokontrolin mo. At yun na nga Papadudo, tuluyan na kaming naghiwalay ni Benson pagkatapos ng tawag na yon. Sa totoo lang ay masakit siya sa simula pero habang tumatagal ay na-realize ko na siguro ay may mga relasyon talagang kahit na anong pilit ay hindi talaga magtatagal. May mga magjowa talaga na kahit mahal ang isa't isa, hindi magkakaintindihan dahil magkaiba ng pananaw nila sa buhay. At naisip ko rin na ayokong tumulad sa mga babaeng iniiwan ng mga kaibigan nila para lamang sa lalaki. Kaya naman pinili kong maging mabuting kaibigan para kay Avery. Kasi sa dami ng tao sa mundo ay madali lang humanap ng boyfriend. Pero ang tunay na kaibigan, yung totoo at totoo rin sa iyo ay madalang lang yon. At noong mga panahon na yon ay si Avery ang akala kong kaibigan ko. Pero paglipas ng ilang linggo ay napansin kong parang may mali na. Unti-unti ay para na akong sinasakal sa pakikisama kay Avery. Sa una ay okay lang. Iniisip ko na baka ganun lang talaga siya o baka nasanay lang siya na palaging may tumutulong sa kanya pero dumating sa punto na parang hindi na ako ang kaibigan niya kundi alalay na niya. Ako na ang taga-bitbit ng bag niya, tagahawak ng mga libro niya at ang pinaka walang hiya sa lahat.
pati assignments and projects niya ay inaasa na niya sa akin na parang responsibilidad ko yon. Hindi na siya humihingi ng tulong kundi inuutos na niya. Hanggang sa dumating yung araw na napagtanto ko na hindi na ito pagkakaibigan at ginagamit lamang ako ni Avery. Nung una'y tinitiis ko ang lahat kasi iniisip ko na baka stress lang si Avery o baka sanay lang siyang may tumutulong sa kanya kasi lumaki siya sa marangyang pamilya. Pero habang tumatagal ay napapansin ko na hindi na ako kaibigan sa paningin niya at parang ginawa na niya akong personal assistant. At sa mga oras na yon ay bigla kong naalala lahat ng mga sinabi ni Benson. Lahat ng mga babala niya, lahat ng concern niya. Doon ko lang lubos na naintindihan at kahit ayaw kong aminin, siya din pala ang tama sa huli. Kaya naman makalipas ang ilang araw ay nilakasan ko ang loob ko at naisipan ko na baka sakaling hindi pa huli ang lahat. Baka pwede pa kaming mag-usap ni Benson at kung papala rin ay baka pwede pa kaming magkabalikan. At noong nakasalubong ko si Benson sa hallway ng school namin, hindi na ako nagdalawang isip na lapitan at kausapin siya kaagad, Papa Dudut. Benson! Sandali lang! Oh, ba't mo ako kinakausap? Di ba sabi mo nasasakal ka na sa akin? Please naman oh, huwag ka na magtampo. Kinakausap na nga kita ng maayos eh. Pagkatapos kitang tawagan nung last time, ilang linggo mo akong hindi kinibo. Parang awa mo na, kalimutan mo na yun. Andito ako para kausapin ka ng maayos. O bakit gusto mo akong kausapin? Ano kailangan mo? Bilisan mo na, may tatapusin pa akong project pagdating ko sa bahay. Narealize ko na tama yung lahat ng sinabi mo tungkol kay Avery, na hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagbabago. Hindi pala kaibigan ang hanap niya, kundi isang tao na magiging sunod-sunuran sa kanya. I'm sorry kung hindi ako kagad nakinig sa'yo. Dapat sa simula pa lang naniwala na ako sa'yo. Kasi kung tutuusin, mas una kayo nagkakilala at naging girlfriend mo pa siya. Wala nang kwenta ang realization mo. Matagal mo nang tinapos kung ano yung meron tayo. Ganyan na ba talaga katigas ang puso mo? Humihingi na nga ako ng tawad sa'yo. Inaamin ko na ako na tong nagkamali at nagpakatanga para lang matanggap ni Avery. Melissa, diretsuhin mo na nga ako. Ano ba talagang gusto mo mangyari? Hindi pa ba obvious? Gusto ko magkabalikan tayo. Hanggang ngayon hindi pa rin nawawala yung pagmamahal ko sa'yo. At sigurado ako na ganun din ang nararamdaman mo para sa akin. Pasensya ka na pero malabo na yan. Ha? Bakit naman nagkakaganyan ka? Hindi ka naman ganyan dati ha. Noon nga, ikaw pa tong atat na ayusin yung relasyon natin eh. Atat na atat ako noon. Pero marami kasi ako na-realize ngayon. At buo na yung desisyon ko na iwan ka. Alam mo, hindi kita maintindihan, Benson. I'm sorry kung napapaiyak ako ngayon. Pero hindi ko lang talaga kasi maintindihan kung saan ka nang gagaling eh. Ba't ba bigla ka na lang nanlamig sa akin? Saka na lang natin to pag-usapan. Kailangan ko na talagang umuwi. Hindi ka aalis. Dito ka lang. Dito ka lang hanggang sa malaman ko kung bakit ka nagkakaganyan. Maniwala ka sa akin, Melissa. Kapag sinagot ko yan, hindi mo magugustuhan yung maririnig mo. Wala akong pakialam. Magsalita ka! Inaamin ko na nga na nagkamali ako kay Avery, di ba? Inaamin ko na all along, ikaw tong tama at dapat matagal ko na siyang nilayuan. Sana naman wag mo akong pagkaitan ng second chance. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Hindi naman ako nagkakaganito dahil sa pagkakaibigan nyo ni Avery. Eh kung gano'n naman pala, ano yung dahilan? Sabihin mo na sa akin para at least malaman ko naman kung saan ka nang gagaling. Hindi ako manghuhula, Benson. Kaya utang na loob naman, magsalita ka. Kasi alam ko na yung totoo, Melissa. Ha? Anong totoo? Alam ko na yung alis sa cafeteria, nanay mo yun. Paano mo nalaman yan? Isang beses nakita ko siyang umiiyak. Nilapitan ko siya para kumustahin. Sabi ko baka mapagaan ko yung loob niya. Bigla na lang niyang inamin sa akin. Napapaluha daw siya tuwing naiisip niya na kahit minsan hindi man lang siya kinumusta ng anak niya dito sa campus. Tapos nung tinanong ko kung anong pangalan ng anak niya, alam mo kung ano sabi niya? Melissa. Melissa daw ang pangalan ng anak niya. Ona! Inaamin ko na hindi mayaman yung pamilya ko.
Ngayon na alam mo na yung totoo. Wala nang point para itago ko pa sa iyo yung katotohanan. Nagpapanggap lang ako na mayaman para mag-fit in ako sa mga kaklase natin. Pero sana wag mo naman akong husgahan dahil lang sa estado ng buhay namin. Yan ang wag na wag mong gagawin, Melissa. Anong ibig mong sabihin? Wag mo akong babaliktarin. Wag na wag mong babaliktarin ang kwento. Hindi kita hinuhusgahan at lalong hindi ako nandidiri dahil mahirap kayo. Wag kang magsinungaling, Melissa. Hinuhusgahan at pinandidirian kita kasi hindi ko lubos akalain na magagawa mo yon sa sarili mong nanay. Narinig ko na dati kung paano mo siya pagsalitaan. Ano nga ulit yung sabi mo? Na ipapakain mo sa kanya yung lamok? Benson, I'm sorry. Hindi naman kasi ako ganong klase ng tao eh. Talagang nakaramdam lang ako ng peer pressure kasi pakiramdam ko hindi ako belong dito eh. Kaya ako lang nagawa yun dahil gusto ko maramdaman na hindi ako salat sa buhay. Pero hindi sapat na dahilan yun para bastusin at pagsalitaan mo yung mama mo. Ako mahal na mahal ko ma'am ko. At hindi ko magagawa sa kanya yung ginagawa mo sa mama mo. Madali lang para sa'yo na sabihin yan kasi mayaman kayo. Lumaki ka sa marangyang pamilya kaya kahit kailan, hindi mo maiintindihan kung saan ako nanggagaling. Hindi sapat na dahilan yung kahirapan, Melissa. Para walang hiyain mo yung mama mo ng ganun. At maniwala ka man o hindi, hindi ko magagawang bastusin ng mom ko kahit malugmok kami sa hirap. I'm sorry. Please, patawarin mo na ako. Alam mo mismo sa sarili mo na wala akong kasalanan. Nakasalanan ni Avery kung bakit ako nagkakaganito. Nagmamakawa ako sa'yo. Sana naman bigyan mo pa ng second chance ang relasyon natin. Siguro nga naging bad influence si Avery sa'yo. Pero hindi ka na bata, Melissa. Alam mo na ang tama't mali. At sa mga nalaman ko at mga pinakita mo sa akin, mas lalo mo lang pinatunayan na dapat na kitang layuan. Benson! Benson, sandali lang! Sobrang nagulantang at nadurog ang puso ko ng araw na yon. Hindi ko mapigilan ang luha ko at pakiramdam ko ay parang binagsakan ako ng bagyo at kidlat sa iisang iglap. Hindi ko inakalang malalaman ni Benson ang buong katotohanan tungkol sa tunay na kalagayan ko. At siguro ay kung naging totoo lamang ako sa simula, kung hindi ako nagpanggap at hindi ako nagpadala sa pressure na makisabay sa mga mayayaman naming kaklase, baka iba ang naging ending ng kwento namin. Pero wala na akong magagawa at nangyari na ang lahat. At ang tanging magagawa ko na lamang ngayon ay tanggapin na hanggang doon na lamang talaga ang relasyon namin ni Benson. Ngayon ay single na ako at patuloy pa rin nag-aaral. Sa dami ng mga nangyari ay natutunan ko na hindi mo kailangang magbago para lamang matanggap ka ng ibang tao. Hindi mo kailangang magkunwari para lamang maramdaman mong bilong ka. Kasi ang mga totoong tao ay tatanggapin ka maging sino ka man. Habang sinusulat ko po ito ay mas lalo kong nararamdaman ang konsensya at guilt sa mga kung paano ko trinato ang mama ko noon. Kaya unti-unti tinanggap ko na rin ang tunay kong pinagmulan. Natutunan kong mahalin ang sitwasyon ko sa buhay at hindi ito ikahiya. At higit sa lahat ay natutunan kong pahalagahan ng mama ko dahil kahit na hindi kami mayaman ay siya ang dahilan kung bakit nakatungtong ako sa isang private school. At dahil sa kanya kahit papaano ay naaabot ko ang mga pangarap ko na noon ay pinapangarap ko lamang. Para kay mama, mahal na mahal kita at humihingi ako ng tawad sa lahat ng panahong ikinahiya ko po kayo. Ngayon ko lang talaga na-realize kung gaano ka kabuting ina at kung gaano ako kapalad na kayo ang naging mama ko. At para naman kay Benson, aaminin ko na mahal pa rin kita. At kung sakaling naririnig mo man ito, sana'y mabigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Ngayon ay masasabi ko na mas kilala ko na ang sarili ko at handa na akong maging totoo sa sarili ko at sa mga taong nasa paligid ko. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, at sa Barangay LS sa pagbibigay ng pagkakataong maibahagi ko ang kwento ko. Sana po ay may napulot kayong aral sa mga pinagdaanan ko, and God bless. Para kay Benson, sana dumating ang pagkakataon na muli tayong magkita. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Melissa. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section.
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante sa buhay na marunong kang kumilatis ng tao na pakikisamahan mo. Dahil meron na sa una lamang magaling pero sa huli ay iiwanan ka rin. Ikaw, kabarangay, marunong ka bang kumilatis ng tao? Dear Papa Dudut, magandang tanghali sa inyo at sa mga kabarangay natin na avid listener ng Barangay Love Stories. Ako nga pala si Milet, hindi ko tunay na pangalan. 35 anyos na ako sa ngayon at isang housewife na nakatira dito sa Bulacan. Panati ko na ako ng programa ninyo sa radyo, ang boses ni Papa Dudut, ang kasalo ko. Tuwing tanghalian at wala akong pinapalagpas na episode ninyo sa radyo maano online. Sa katunayan ay nakikinig na rin po kami araw-araw at bigla akong naisip na magpadala ng sulat sa inyong istasyon. Magsisimula ang lahat noong kabataan ko, Papa Dudut. Lumaki ako na binubuhay ng isang single parent. Ang tatay ko na lamang ang kasama namin ang 3 ko pang nakababatang kapatid. Maaga kasing nawala si nanay. Buhay pa naman siya, nanlalaki lang. Kaya nga simula noon ay tinuong ko na lamang sa pag-aaral ang atensyon ko. Mapangarapin din po akong klase ng tao, Papa Dudut. At wala akong ibang hangad kundi ang matulungan ang kaisa-isang magulang namin at makabawi sa kanya. Basang-basa po kayo sa ulan ah. Oo nga eh. Saka ko na lang naalala na wala pala akong dalang payong nung malapit na akong makarating sa pinuntahan ko. Kaya nga nagmadali ako pa uwi pero naabutan pa rin ako ng ulan. Kaya nga po eh. Buti pa, ikukuha ko muna kayo ng tuwalya ah. O sige anak, salamat. Tuwalya. Asan na ba yung tuwalya? Ay, eto, nakita ko na. Samahan ko na rin ng damit. Eto na po ang tuwalya at damit. Magpunas at magpalit na rin kayo, tay. Salamat nak. Pero mamaya na ako magpapalit ng damit. Uupo na muna ako dahil nangangalay na itong mga binti ko. Kalalakad ng mabilis dahil nga uulan na. Kulang na lang, tumakbo ako pero hindi ko naman kaya. Ay, kawawa naman ang tatay ko. Sobra-sobra na yung sakripisyo nyo para sa pamilya natin. Maghapon na kayong nagtitinda tapos naaabutan pa kayo ng ulan. Ay, hayaan mo na. Napaubos ko naman yung paninda natin kakanin bago ako umuwi at abutan ng ulan. Kaya ayos na rin yan. Hindi po ayos yun dahil baka magkasakit kayo. Hindi ako magkakasakit. Malakas yata itong tatay mo. Saka kung pakiramdam ko magkakasakit na ako, uunahan ko na ng pahinga. Huwag ka nga mag-alala sa akin, anak. Kaya ko naman eh. Saka masaya ako na nagsasakripisyo para sa inyong magkakapatid. Hayaan mo, tay. Kapag nakapagtapos ako hinding-hindi ko na po kayo pagtatrabahuhin. Anong ibig mo sabihin? Kasi po, ako na po ang magtatrabaho para sa pamilya natin. Uy, maliliit pa ang mga kapatid mo, Milet. Nag-aaral pa sila. Baka mahirapan ka pag sinulo mo ang pagtatrabaho para sa pamilya natin. Saka hindi pa naman ako ganun katanda. 45 pa lang naman ang tatay mo. Kaya ko pang magtrabaho para tulungan ka. Ang akin lang naman po, baka napapagod na kayo sa pagtatrabaho. Kasi simula nung iniwan tayo ni nanay, kayo na ang tumayong nanay at tatay namin. Oo, totoo na napapagod ako sa trabaho. Pero hindi ako napapagod sa pagiging tatay at nanay sa inyong magkakapatid. Sa katunayan, kayo ng mga kapatid mo ang inspirasyon ko. Kaya ako nagsisikap at nagpapatuloy sa buhay. Oo, malaking kakulangan ang pagkawala ng nanay niyo dahil nawala na rin ako ng katuwang sa pagtataguyod sa inyo. Pero aanhin ko naman ang isang tao na walang ginawang matino at panay pasakit lang sa damdamin ko, di ba?
Buti pa, sumama na lang siya sa lalaki niya. Ang mahalaga sa akin, magkakasama tayo. Kaya bilib na bilib po ako sa inyo eh. Ha? Bakit naman? Kasi ang tapang-tapang niyo po. Biruin niyo, kinaya niyo na nga na itaguyod kami tapos kinaya niyo pa na ibigay sa iba si nanay. Siya naman ang may gusto nun dahil hindi siya marunong makontento sa pamilya natin. Saka ilang beses na akong nasaktan sa panluloko niya. Naisip ko na panahon na para palayain ko siya. O edi gumaan-gaan ang damdamin ko nung ginawa ko yon. Para akong nabunutan ng tinik sa lalamunan. Uy, kaya ikaw umilit. Huwag kang manatili sa isang relasyon kapag kaugali ng nanay mo yung lalaki ha. Pero sana matinong lalaki ang matagpuan mo balang araw. Yung hindi ka sasaktan o lolokohin. Sa halip, mamahalin ka ng tapat at paninindigan ka. Papadudot inspirasyon ko ang tatay ko at ang munti naming pamilya kaya nagsikap akong makapagtapos ng pag-aaral. Hindi nagtagal ay natupad ko yon at agad akong naghanap ng mapapasukang trabaho. Kung ang iba kong kaklase ay mas piniling magpahinga muna ng ilang buwan. Pagkatapos ng graduation ay ibahin niyo po ako. 2 buwan bago ako makapagtapos ay nag-job hunting na ako, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay dinala ako ng aking kapalaran sa Maynila kung saan ay nakapasok ako sa isang pribadong kumpanya. Magkahalong kaba at excitement ang namutawi sa akin ng mga panahong yon. Kaba dahil aminado akong limitado pa lamang ang nalalaman ko sa bagong mundo na pinasok ko. At excitement na matuto. Naniniwala kasi ako na hindi lang sa eskwelahan natututo ang isang tao. At sa unang araw ko nga sa trabaho ay nakilala ko si Paulo, Papa Dudut. Teka, paano ba paganahin to? Medyo nabobobo ako rito ha. Ay, naku. Teka, kanino ba ako pwedeng magpatulong? Nagmamadali pa naman yung bisor ko na makuha tong mga pinapa-photocopy niya. Hello there, beautiful. What's up? May problema ba? Ako ba yung tinawag mong beautiful? Wala naman ako nakikitang maganda sa paligid bukod sa'yo. Kaya ikaw yung sinasabi ko maganda. Bigla naman akong nahiya. Bakit ka naman mahihiya? Saka huwag kang yumuko. Hindi ko makita yung kagandahan mo eh. By the way, Paolo nga pala. Taga-IT department. Diyan lang sa gilid yung table ko. Kaya nga natanaw kita eh. Kako, mukhang may problema ka. Nice to meet you, Sir Paulo. Naku, Paolo na lang. Huwag na yung sir na yan. Sige. Ikaw, ano bang pangalan mo? Ako si Milet, taga-marketing naman. Bago lang ako rito. Unang araw ko panghala ngayon eh. At tama ka, dahil namumroblema na ako dito sa photocopy machine na to. Ayun, hindi ko kasi alam kung paano ko to gamitin eh. Sana hindi mo ko husgahan at sabihang taga-ibang planeta ha. Bakit ko naman sasabihin yun eh? Nakakalito naman talagang gamitin yan. Saka, unang araw mo pa lang. Normal yun. Makakapag-adjust ka rin. Buti pa, turuan na lang kita kung paano gamitin yan. Okay? Akin na. Akin na yung ipo-photocopy mo. Ayan. Salamat. Ganito lang gagawin mo. Lagay mo tong papel dito sa feeder. Tapos, check mo muna kung may papel sa tray para sa pagkokopyahan mo. Meron naman. Nilagyan ko na kanina. Okay yan. Tapos, iset up mo na yung size dito sa screen. Yan ang hindi ko alam. Okay lang yan. At least ngayon alam mo na. Oo nga eh. Salamat ah. Wala nga naman. Pagkatapos mong iset up, pwede mo nang pindutin dito para mag-photocopy na. Yan. Wow, ganun lang pala yun. Ang galing ah. Oo, automatic na yan. Di mo na kailangan isa-isahin kasi mas matagal yun.
Siguruhin mo lang na walang staple wire yung mga papel mo kasi kakainin yan. Matatagalan ka. Noted. Ayan, tapos na. Grabe, ganun lang pala yun kadali. Salamat talaga ah. Wala yun. Pero tinandaan mo ba yung mga tinuro ko? Oo naman, para sa susunod hindi na ako mahihirapan. Pag nahirapan ka, pwede mo naman akong istorbohin dun sa table ko para magpatulong. Naku, nakakahiya naman sa'yo. Huwag kang mahiya kasi trabaho ko naman yun. Saka, masaya ako na tumulong sa mga magagandang babae na kagaya mo. Naku, binobola mo lang yata ako eh. Uy, hindi ako bolero Nagsasabi lang ako ng totoo. Malapit na palang mag-lunch. May kasabay ka na bang kumain? Wala pa nga eh. Wala pa rin kasi akong kakilala rito. Meron na. Gusto mo, magpakilala ulit ako sa'yo? Hindi na kailangan, kilala na kita, no? O kung ganun, pwede ba kitang yayain mag-lunch? Wala rin kasi akong kasabay Saka kung ayos lang sa'yo, syempre. Ayos lang naman. Yun. Yan, may kasabay na ako. Hintayin na lang kita sa kantin mamaya Sige. Ibigay ko lang tong mga papeles na to sa bisor ko. Papa Dudut, gwapo, matangkad, matangos, ang ilong, maputi at makinis ang balat. Ganyan ko po ilalarawan si Paulo. Para siyang anghel na bumagsak sa lupa dahil tinulungan niya ako noong unang araw ko sa trabaho. Taga-IT department siya samantalang ako ay nasa marketing. Pero hindi siya nagatubili na dayuhin ako upang tulungan kapag may kailangan. Lalo na nga sa computer at office equipment na hindi ko alam gamitin. Bukod sa mga pisikal niyang katangian, palakaibigan din si Paulo. Palangiti rin siya, bagay na kinatuwa ko ng husto sa kanya. Palatawa at makwento. Mas matanda sa akin si Paulo ng 6 na taon. 28 years old na siya at ako naman ay 22 years old. Pero pakiramdam ko ay magkaedad lamang kami dahil sa husay niyang makisama, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging regular employee ako sa paglipas ng 6 na buwan. Kaya naman masayang masaya ako. Unti-unti ay naka-adapt ako sa buhay sa opisina. Hindi na ako yung dating tatanga-tangang empleyado sa unang araw ng trabaho. Marami na rin akong nakilala at naging kaibigan, lalo na sa department na kinabibilangan ko. Pero kung may higit akong dapat pasalamatan, yun ay walang iba kundi si Paulo. Simula kasi noong unang araw ko hanggang sa maregular na ako ay nasa tabi ko lamang siya. Sumusuporta at nagpapagaan ng buhay ko sa opisina. Naging mabuting kaibigan at katrabaho ko rin siya, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay lumalim ang pagkakaibigan namin hanggang sa nagtapat siya ng nararamdaman niya sa akin. Pumayag akong ligawan niya. Pero nakarating sa akin ang usap-usapan na may pagkababaero daw si Paulo. Noong una ay hindi ko yon pinansin hanggang sa unti-unti ko nang napatunayan na totoo ang mga sinasabi nila. Bili kaya ako nitong sauce na to. Sabi ni tatay, masarap daw to kasi napanood niya sa TV. Sige, bilhin ko na nga. Tapos ano pa nga bang kulang? Teka. Kuha na rin ako ng mga delata para may stock sa bahay. Sumipa si baby? Sige nga, pahawak nga nun dyan mo, ma. Ayan o, dali. Ano? Nararamdaman mo ba? Oo nga, sumipa nga. Hello, baby. Excited na si daddy na lumabas ka. Ako rin. Paulo? Milet? Sino yung babaeng yan, mahal? Katrabaho ko lang, mahal. Hi, Milet. Nag-grocery ka rin pala rito? Oo. Pero ngayon pa lang naman. Narinig ko kasi na mura raw ang mga paninda rito kaya sinubukan ko. Oo, totoo naman. Lagi nga kami dito ni Krista eh.
Hindi mo ba ako ipapakilala sa katrabaho mo, mahal? Oo, syempre, ipapakilala kita. Nga pala, Milet, si Krista. Fiancé ni Paolo. Nice to meet you, Milet. Nice to meet you rin. Buti pa, mauna na ako kasi marami pa akong bibilihin eh. Sigurado ka ba? Bakit naman hindi? Ha? Kanina ka pa, Paolo, Nakita mo lang yung katrabaho mo na wala ka na sa wisyo kausap? Ano sinasabi mo? Hindi ah. Hindi raw, pero halatang halata kaya sa'yo. Excuse me lang pero maiwan ko na kayo. Hoy, Milet, ayusin mo lang, ha? Ha? Ano nga ayusin ko? Yung buhay mo. Kung ayaw mo ng gulo, layuan mo si Paolo. Teka nga! Teka, Krista. Wala namang ginagawang masama si Milet, kaya wag mo na siyang awayin, mahal. Buti pa, pumunta na tayo dun sa cashier. Magbayad na tayo ng mga pinamili natin, ha? Bakit tayo magbabayad hindi pa nga tayo tapos mamili? Milet, sandali lang. Bakit ba? Anong bakit ba? Kanina pa kita tinatawag pero dire-diretso ka lang sa paglalakad. Nagmamadali ako eh. Ano bang kailangan mo? Tungkol dun sa nangyari kagabi. Yung nakita ko lang naman kayo na masayang nag-grocery ng fiancé mong si Krista? May fiancé ka na pala pero gusto mo pa akong ligawan? Uy, ka naman maingay. At bakit hindi? Takot ka bang marinig ng mga tao rito sa opisina natin kung gaano ka kababaero at sinungaling? Para sa kaalaman mo matagal ko nang naririnig na babaero ka, pero hindi ako naniwala ron. And guess what? Mukhang tadhana nang gumawa ng paraan para malaman ko ang totoo. Pasensya ka na kung nagsinungaling ako sa'yo. Wala nang magagawa yung pasensya mo kasi nangyari na. Grabe ka, Paolo. Buntis na yung fiancé mo pero nakuha mo pang lokohin. Ano bang pumasok dyan sa kukote mo? Bakit mo nagawa yun sa kanya? Baka hindi mo lang maintindihan pag kinuwento ko eh. Komplikado kasi yung relasyon namin ni Krista. Alam mo, hindi ko na rin naman gustong alamin dahil wala na akong pakialam. Kaya wag mo na ako ulit lalapitan. Kasi naiinis ako sa'yo. Ayoko pa naman sa tao yung sinungaling at manluloko. Diyan ka na nga! Papa Dudut, hindi ako makapaniwala sa natuklasan ko tungkol kay Paolo. At kahit na nga humingi na siya ng pasensya sa akin ay wala na ring magagawa yon. Dahil nasaktan ako ng husto. Nagugustuhan ko pa naman siya noon at nagbabalak ng sagutin pero buti na lamang at nalaman ko ang katotohanan bago pa man mangyari ang bagay na yon. Simula noon ay iniwasan ko na si Paolo lalo na pag nagkikita kami sa opisina. Hanggat maaari ay ayoko siyang tignan sa mga mata. Naiilang kasi ako at nasasaktan. Oo, hindi naman naging kami pero nagsinungaling pa rin siya sa akin. Kaya nga malaki rin ang panghihinayang ko sa aming pagkakaibigan na sinayang lamang ng pagiging maharot niya. Mabilis na lumipas ang isang buwan at akala ko ay hindi ko kayang mag-move on kay Paolo. Lalo at magkatrabaho kami. Pero nakakausad naman ako. Kaya lang bigla na naman niya ulit akong ginulo. Papa Dudut. Milet, pwede bang kausapin mo na ako? Kinakausap naman kita. Oo nga, pero tungkol lang sa trabaho. Ano pa bang pag-uusapan natin bukod sa trabaho? Wala naman na, di ba? Meron kasing... Kasi ano eh. Ano? Kasi... hiwalay na kami ni Krista. Ano? Matagal ko na talaga siyang gustong hiwalayan pero... Hindi ko magawa dahil nga magkaka-baby na kami. Hindi ko naman talaga siya mahal eh. Masyado kong nasasakal sa kanya. Napaka-control freak nun. Pero nakiusap siya sa akin na aayusin namin ang relasyon namin.
magbabago raw siya kaya nagstay ako alang-alang sa baby namin. Sinubukan ko naman na maging okay kami pero wala na talaga ako nararamdaman sa kanya. Hindi yan ang nakita at narinig ko dun sa grocery. Ang sabi mo, excited ka nang lumabas ang baby niyo ni Krista. Tapos bigla mo akong lilinyahan ng ganyan, ha? Tsaka bakit mo ba sinasabi sa akin ang bagay na yan? Wala naman akong pakialam dun. Sinabi ko kasi ikaw ang rason kung bakit ako nakipaghiwalay sa kanya. Ako? Oo. Kasi mahal kita. Nababaliw ka na. Nababaliw na nga ako siguro pero yun talagang nararamdaman ko eh. Naging duwag ako na makipaghiwalay kay Krista bago ko pa aminin sa'yo yung nararamdaman ko. Kaya naman nakapagsinungaling ako. Tsaka inaamin ko yun kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Wala rin namang magagawa yung paghingi mo ng tawad dahil nasaktan mo na ako. Tapos ngayon, ang lakas pa talaga ng loob mo na sabihin sa akin na mahal mo ko kung kailan nakaka-move on na ako sa'yo. Lalo mo lang akong sinasaktan sa ginagawa mo eh. Milet, pasensya ka na talaga. Hindi ko sinasadya pero hindi ko rin naman kayang pigilan yung nararamdaman ko. Mahal kita. At gusto ko sanang humingi ng isa pang pagkakataon sa'yo. At sa tingin mo, ibibigay ko pa yun sa'yo? Oo. Kasi naniniwala ako na may nararamdaman ka pa rin para sa akin. Meron nga. Pero puro na lang galit at inis. Patawad talaga, Milet. Naging padalos-dalos ako. Kaya nga napag-isip-isip ko na itama yung mga pagkakamali ko. Hiniwalayan mo si Krista para ayusin yung sa atin? Iyon ba yung sinasabi mong tinama mo ang pagkakamali mo? Oo. Paano yung magiging anak nyo? Ano? Pag mong sabihin na nakalimutan mo na yung magiging anak nyo. Hindi. Pero nag-usap na kami ni Krista na pananagutan ko pa rin yung bata. Susustentuhan ko pa rin dahil ako pa rin naman yung tatay niya eh. Hindi ko naman tatakasan yung anak namin. Gusto ko lang talagang maging malaya kay Krista at sa relasyon namin. Dahil pag hindi ko ginawa yun baka masiraan na ako ng ulo. Papa Dudut, tawagin niyo na akong tanga, bobo, lukaret at uto-uto. Pero wala na akong pakialam pa. Kahit na anong gawin kong pagmamatigas ng puso, ay naapektuhan pa rin ako sa hiwalayan ni na Paulo at Krista. Kaya hindi ko na napigilan na i-comfort siya. Doon ko napatunayan na may pakialam pa rin ako kay Paulo. At hindi pa rin pala nawala ang pagmamahal ko sa kanya. Mahal ko pa rin siya kahit na nagsinungaling siya sa akin. At dahil sa mga nangyari sa kanila ng ex niya ay naging malapit muli kami sa isa't isa. Hindi ko na pinakinggan ang mga sinasabi ng ibang tao. Basta, ang focus ko ng mga panahong yon ay si Paulo. Wala na rin namang masama sa pagiging close namin dahil single naman kaming pareho. Hindi nga nagtagal ay niligawan ako ni Paulo at nagpaligaw naman ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging masugid si Paulo sa panliligaw sa akin kaya nga hindi ko na pinatagal yon. Dahil makalipas ang isang buwan ay sinagot ko na siya. Sobrang saya namin lalo na ako dahil siya ang first boyfriend ko. Ewan. Ang lakas ng karisma ni Paulo at kahit na nung iwas ko ay hindi ko siya mahindian at malayuan. Naisip ko na baka sign na rin yon ng universe na magka-boyfriend na ako dahil masyado akong focus sa pag-aaral nung estudyante pa lamang ako. Up to the point na kinalimutan ko nang lumandi. Kaya nga pinagbigyan ko na ang sarili ko na maging masaya sa relasyon namin ni Paulo. Lalo na at pinakita at pinaramdam niya sa akin kung gaano niya ako kamahal. Ang isang bagay lang na hindi ko gusto ay yung ilang beses niya akong pinilit na may mangyari sa amin. Lalo na at natatakot pa akong mabuntis at hindi pa ako handa. Hanggang sa napapayag rin niya ako dahil sa matatamis niyang salita at pagsasabi na kahit na anong mangyari ay pananagutan niya ako.
Paolo, may sasabihin ako sa'yo. Ano ba yun? Ito mo, dami-dami kong tinatapos na trabaho eh. Dalihan mo na, istorbo ka. Sobra ka naman, break time naman ah. Masyado ka naman yatang masipag. Bulag ka ba o ano? Ang dami kong ginagawa oh. Kung hindi ko pababawasan yan, siguradong matatambakan ako. Tapos sumabay ka pa talaga. Ano ba problema mo? Sabihin mo na yung sasabihin mo para matapos na. Paolo, buntis ako. Ano? Anak naman nutok nini. Paano nangyari yun? Paanong nangyari yun? Sigurado ka na bang buntis ka? Oo! Kasi 3 beses na ako nag-pregnancy test. At lahat lumabas na positive. Oh, eto, nasa bulsa ko. Tingnan mo para malaman mong nagsasabi ako ng totoo. Ayan, tingnan mo. Tingin nga. Buwisit naman buhay to. O bakit ka ba nagagalit? Hindi ka ba masaya na magkakababy na tayo? Yung mukhang to, tingin mo masaya? O bakit ka nga nagagalit? Kasi wrong timing naman yung pagbubuntis mo eh. Ang dami-dami ko ng problema, dumagdag ka pa. Kasalanan ko ba yun? Ikaw naman yung bumuntis sa akin, ha? Sabihin mo hindi. Di ka ba nakikinig? Ang dami-dami ko ng problema, gusto mo isa-isahin ko pa sa'yo? Tingin mo, paano ko susuportahan yung 2 bata? Sige nga. Hirap na nga ako dun kay Krista dahil napaka-demanding tapos dumagdag ka pa talaga. Sobra ka naman sa akin. Hindi ko rin naman to ginusto. Nagtiwala lang naman ako sa'yo kaya nagawa kong ibigay ang sarili ko ng buong buo. Alam mo ano magandang gawin? Palaglag na lang natin yung bata. Anong sinabi mo? Milit naman eh. Bingi ka ba o ano? Kakainis ka, paulit-ulit tayo. Sabi ko, ipalaglag natin yung baby dyan sa tiyan mo. Total, di pa rin naman tayo handang maging magulang eh. Nasisiraan ka na ba ng ulo? Basta, hindi ko pa nahanagutan yung nasa sinapupunan mo. Ayoko sa batang yan. At kung ipipilit mo pa rin sa akin, mabuti pa maghiwalay na lang tayo. Sige, mamili ka. Ako o yung pinagbubuntis mo. Papa Dudut, nangyari na nga po ang kinakatakutan kong mangyari nang hindi tanggapin ni Paolo ang magiging anak namin. Para po akong binuhusan ng malamig na tubig na may sangkatutak na yelo kaya nagising ako bigla sa katotohanan. Na nagsinungaling na naman sa akin ang nobyo ko. At ngayon ay pakiramdam ko ay malaki ang natalo sa akin dahil nga sa nabuntis niya ako. Litong-lito ako ng mga panahong yon lalo na at nagsimula nang lumayo ang loob sa akin ni Paolo. Tinakot niya pa ako na makikipaghiwalay sa akin kapag hindi ko pinalaglag ang baby namin. Pero mas takot ako sa karma kaya hindi ko ginawa ang bagay na yon. Hindi nagtagal ay sinabi ko sa tatay ko ang katotohanan at pareho kaming umiyak dahil sa mga nangyari sa akin. Pinayuhan niya akong ipabarangay si Paolo para ireklamo. Pero bago yon ay may nangyari sa opisina na hindi ko makakalimutan. Krista, anong ginagawa mo rito sa opisina namin? Ikaw talagang pinunta ko rito dahil nang gigigil ako sa'yo, malandi ka! Ano ba sa tingin mong ginagawa mo? Ano pa? E di tinuturuan ng leksyon ng mga katulad mong higad! Ahas! Ano bang kasalanan ko sa'yo, ha? Malaki! Dahil inagaw mo lang naman sa akin si Paolo! Wala akong inaagaw sa'yo! Hiwalay na kayo ni Paolo, di ba? Oo! At dahil yun sa'yo, nung nalaman ko yun, wala akong ibang naisip kundi ang saktan ka! At wala akong paki kung mapatay pa kita! Aray! Bakit ko gagawin yun? Eh dapat lang naman yan sa babaeng yan! Pwede ba, Krista? Tapos na tayo. Lubayan mo na ako. Lubayan? Eh magkakababy na tayo, di ba? Hindi na ba talaga natin pwedeng ayusin ang relasyon natin? Nag-usap na tayo. Wala nang pag-asa na maayos ang relasyon natin. Walang pag-asa dahil sa babaeng yan! Oo! Nagmamahalan kami ni Milet, kaya pabayaan mo na lang kami. Ayoko! Hindi ko kayo hahayaang maging masaya! Ha? Dapat sa yung babae ka, sinasabunutan! Kakalbunutan at ahas ka! Iwan mo ako, Krista! Napakawalang yama! Ikaw ang walang hiya! Malandi! Mga agaw! Hindi ako malandi! At wala akong inagaw sa'yo! Ano ba, tumigil na nga kayo? Pinagtitingin na tayo ng ibang tao. Nakakaya kayo.
Krista, tama na sabi! Bitiwan mo si Bilit! Bitiwan mo na! Pwisit naman! Aray! Paolo, ano ba? Itiwan mo nga ako! Doon ka nga! Bilit! Bilit, ayos ka lang? Huwag mo akong hawakan! Bilit naman, bakit mo ako sinampal? Kulang pa nga yan! Dahil kasalanan mo ang lahat ng to! Paano ko naging kasalanan si Krista ang nanggugulo? Kasalanan mo! Kasi masyado kang malandi! At kasalanan ko rin! Kasi nagpauto ako sa'yo! Pero na-realize ko na malaking pagkakamali talaga na binigyan pa kita ng tsansa na mapalapit sa akin. Sana talaga umiwas na lang ako sa'yo noon nung may pagkakataon pa. Tapos ngayon, sinaktan pa ako ni Krista. Hindi ko kayo mapapatawad! Kayong dalawa! O bakit? Anong Akala mo, hindi ako pinalaki ng tatay ko na duwag, no? Pwes, dyan ka nagkakamali! Walang iya ka! Ano to? Dugo? Bagay pala sa'yong may dugo sa nguso. Halika! Kulang pa yan at dadagdagan ko pa! Bilit, ano ba? Tumigil ka na! Ikaw ang tumigil! Simula sa araw na to, huwag ka nang lalapit sa akin! Kayong dalawa! Hindi ko nahahayaang kuluhin niyo pa ang buhay ko! Magsama kayong dalawa! Mga baliw! Mga baliw! Papa Dudut, hindi ko na nagawang paguntugin ang ulo ni na Paolo at Krista dahil may mga dumating ng security guard para umawat sa amin. Agad na dinala sa ospital ang dalawa para matahi ang mga nguso nila. Ewan, sana talagang tinuluyan ko nang paputukin pati ang mga ulo nila. Ayos lang naman ako noong mga panahong yon, pati na rin ang baby sa sinapupunan ko. Tapos nung sumunod na araw ay pinagharap-harap kami sa HR department dahil sa kaguluhang ginawa namin. Kapwa kami na mimohan ni Paulo, samantalang pinablatter naman nila si Krista. Pero na-stress talaga ako ng husto sa nangyari kaya nag-decide na lamang ako na mag-resign sa trabaho. Nakipaghiwalay na rin po ako kay Paulo at pinagbantaan siya na huwag nang magpapakita pa sa akin. Papa Dudut, nag-focus na lamang po ako sa pagbubuntis ko at noong nakapanganak ako ay saka ako naghanap ng mapapasukan. Buti na lang at nandyan ang tatay ko na napaka-supportive sa akin. 10 taon din akong naging single parent bago ko po nakilala ang asawa ko, Papa Dudut. Akala ko ay hindi ko na matatagpuan ng tunay na pag-ibig. Pero ibinigay pa rin yun sa akin ng Panginoon. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa Kanya at nagsilbi na lamang aral sa akin ang mga pinagdaanan ko. Sa kasalukuyan ay happily married na po ako sa mabait at responsable kong asawa. Tanggap niya ang anak namin kaya naman masayang masaya ako. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. God bless. And more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Milet. Uy, kabarangay! Agree ka ba sa ending ng ating Barangay Love Stories na ito? I-share mo na ang feelings mo sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante ang pagkakaunawaan sa isang tahanan upang magkasundo-sundo ang bawat miyembro ng ating pamilya. Sapagkat wala namang magandang maidudulot ang pagiging mapagmataas. Ikaw, kabarangay, maunawain ka bang klase ng tao? Dear Papa Dudut, karamihan sa atin ay takot sa katapusan dahil ayaw nating magsimula muli.
Ngunit minsan ang bagong simula ay nangangahulugan na mas pinili mong magpatuloy sa buhay at iwan ang kasawian at kalugmukan na dala ng kahapon. Pwede rin upang makawala sa mga bagay na palagi mo nang ginagawa. May ahalin tulad ito sa pagsikat ng araw kinabukasan pagkatapos nitong lumubog tuwing gabi. Ang bagong simula ay may hatid na pag-asa para sa akin dahil ganon ko tingnan ang buhay. Bago ko po ipagpatuloy ang pagbabahagi ng aking kwento ay gusto ko munang kunin ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Ito kasi ang naging libangan ko na kinagiliwan ko ng husto. Iniyakan, kinainisan at kinapulutan ng aral at inspirasyon. Kasama ko sa pakikinig nito ang mother-in-law ko na bedridden. Isang araw ay sinabihan niya ako na magpadala ng istorya sa inyong istasyon upang mabasa ninyo, Papa Dudut. At hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa kaya agad ako nagpadala ng liham sa inyong email address na nakita ko po online. Ako nga pala si Giselle, 40 years old at taga Manila. Maaga akong naulila sa mga magulang noong pareho silang namatay sa isang aksidente. Bali lolo at lola ko na lamang po sa mother side ang nagpalaki sa akin. Taga Baguio City kami at doon din ako pinanganak at nakapagtapos ng pag-aaral. Mabait naman ang lolo at lola ko. Ibinigay nila sa akin ang pagmamahal ng isang magulang. Kaya naman masasabi ko na hindi rin ako lumaking nakukulangan sa pagkalinga. Bagaman wala rin akong kapatid ay nandyan naman ang mga pinsan ko na tinuring akong parabang tunay nilang kapatid. Kaso noong nagsilakihan na kami ay nagkahiwa-hiwalay na rin kami ng landas. Ang iba sa kanila ay nagtrabaho sa Maynila, Cebu at Davao at meron din nag-abroad at sa kasalukuyan ay doon na naninirahan. Pagkatapos mamatay ng lolo at lola ko ay nag-decide akong lumipat na sa Maynila matapos akong makahanap ng permanenteng trabaho dito. At doon na rin dumating sa buhay ko si Wendell, Papa Dudut. Mami, si Giselle po pala, girlfriend ko. Nice to meet you po, tita. Nice to meet you, Giselle. Sa wakas pinakilala ka na rin sa akin ng anak ko. Opo. Kailan nga ba ulit naging kayo? Bale, last week lang po talaga ako sinagot ni At Giselle. niligawan mo siya ng 1 taon, tama? Opo, Mi. Bakit naman umabot ng ganong katagal, Giselle? Hindi mo pa ba mahal ang anak ko noong mga panahon na yon? Hindi naman po. Hindi po kasi priority ni Giselle ang pagbo-boyfriend that time, pero mapilit po ako. Gusto ko po kasi talaga siya, kaya sinabi ko sa kanya na patutunayan ko yun. Ah, oo. Iba ka nga pala pag nagkagusto. Talagang gagawin mo ang lahat para makuha lang to. Opo, tsaka seryoso po ako kay Giselle. Mabuti naman naramdaman mong seryoso sa'yo ang anak ko. Ganun na nga po. Kaya nga po nung nanligaw siya pumayag ako. Doon ko mas nakita na seryoso sa akin si Wendell tapos unti-unti nahulog na ako sa kanya. Pero inabot pa rin ng halos 1 taon ng panliligaw sa akin ng anak ninyo. Bakit? Hirap ka bang pagkatiwalaan ng anak ko kahit na nahulog ka na sa kanya? At nalaman mo na rin na seryoso siya sa'yo? Siguro po kasi hindi pa naman ako nagkaka-boyfriend. Kumbaga, wala pa akong karanasan. Pero ngayon na-realize ko na nung sagutin ko si Wendell, yun yung pinakamaganda at tamang desisyon na ginawa ko sa buhay ko. Iba po kasing magmahal at mag-alaga ang anak ninyo. Siyempre, pinalaki ko sa pagmamahal ang anak kong yan. Nag-iisang lalaki rin sa magkakapatid, kaya kabilin-bilinan ko na pag magkaka-girlfriend o asawa na siya, tratuhin niya ng maayos, katulad ng pagtrato niya sa akin at sa mga kapatid niyang babae. Kaya naman po pala lumaking mabuting tao si Wendell kasi mabuting tao din po ang mami niya. Naku, sinabi mo pa, babe. Ang mami ko yung pinaka-the best mami sa lahat. Kaya nga mahal na mahal ko siya eh. Halata nga. Nambola ka pa talagang bata ka. Ilang beses ko po bang dapat sabihin na di na ako bata? Kaka-30 ko nga lang po, di ba? Baka mamaya isipin ni Giselle masyado akong mamas boy.
Ano naman kung maging mama's boy ka? Magiging problema ba yon, Giselle? Wala naman po kasi nanay naman niya kayo. Huwag kang mag-alala. Ganito lang naman talaga ako sa mga anak ko, pero hindi naman ako katulad ng ibang mga nanay dyan na sobra kong makialam sa buhay ng mga anak nila. Yung kulang na lang diktahan ko ang buhay ng mga anak ko at sabihin sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin sa isang sitwasyon o pagkakataon. Hindi ako ganong klase ng nanay. Kahit yung namayapa kong mister, hindi rin ganon sa mga anak namin. Tinuruan namin sila na rumispeto sa aming mag-asawa at sa ibang tao, pero hindi namin pinakikialaman ang mga desisyon nila sa buhay. Lalo na nung tumungtong na sila sa legal age. Siyempre, liban na lang kung makakasama yun sa kanila. Diyan na kami makikialam para sumuway at magpaalala. Nakakatuwa at nakakabilib po kung paano niyo pinalaki ang anak ninyo. Kaya mahal na mahal namin sina Mami at Daddy. Sayang lang kasi iniwan na kami ni Daddy. Sana nakilala mo rin siya. Siguradong matutuwa ka at matatawa kasi kengko yun. Kahit na kinatatakutan sa lugar namin dahil dating nagtatrabaho sa military. Papa Dudut, pinakilala sa akin ang katrabaho ko si Wendell nang minsan akong sumama sa birthday party niya na ginanap sa isang hotel. Second cousin niya kasi ito and that time ay pareho kaming single. Pero choice kong hindi pumasok sa pakikipagrelasyon dahil mas focus ako sa aking career. Kaya nga noong naging kami ay malapit na rin ako noong mag-30 anyos. Kung ilalarawan ko si Wendell ay marami akong masasabing mabubuti at magagandang bagay sa kanya. Bukod sa gwapo, mapagpasensya, maunawain ay napaka-gentle and sweet ng boyfriend ko. Isang taon din niya ako niligawan at masasabi ko na sobrang tiyaga niya at hindi siya napagod sa akin. Doon ko napatunayan kung gaano siya kaseryoso sa intensyon niya sa akin at pagmamahal. Hindi po nagtagal ay pinakilala niya ako sa mami niya. Hindi kasama ang mami ni Wendell sa naturang birthday party kung saan kami nagkakilala dahil nasa out of town trip sila ng kanyang asawa. Kung ilalarawan ko ito ay masasabi ko na may pagka-istrikta at matapang ang boses nito. Pero mabait din naman. Pinaramdam niya sa akin. Nasuportado niya ang relasyon namin ni Wendell kaya naging panatag na ako sa kanya. Noong nabuntis ako ay tumira muna kami sa bahay nila pansamantala kaya doon ko lalong nakilala ang nanay ng kasintahan ko. Naku, Giselle, bata ka. Tigilan mo yan. Huwag kang magwalis. Aray, bigla namang sumakit tong balakang ko. Ayan na nga bang sinasabi ko. Kayuyuko mo dyan kawawalis mo kaya sumasakit yung balakang mo. Buti patigilan mo na yan. Saka maupo tayo dun sa bangko. Dali. Sige po. Halika rito. Umupo ka sa tabi ko at tigilan mo yung kakakilos mo dyan. Opo, nandyan na po. Hala, sige. Umupo ka rito sa tabi ko. Siguraduhin mong nakalapat yung puwet mo sa bangko, ha? Tapos, isandal mo yung likod mo para maunat yung balakang mo. Sige po. Ay, grabe. Sarap ng pagkakasandal ko. Tamang-tama sa masakit na balakang. Paano hindi sasakit yung balakang mo? Mukhang kanina ka pa nagwawalis dyan. Tama ako, no? Kanina ka pa dyan? Opo, tita. Huwag mo na akong tawaging tita. Kasi magkakaanak na kayo ni Wendell. Simula ngayon, mami na ang itawag mo sa akin. Nagkakaintindihan ba tayo? Sige po, mami. Bakit para yatang naiilang ka na naman dyan? Ayaw mo ba akong tawaging mami? Naku, hindi po. I mean, gustong gusto ko po pero naninibago lang po ako kasi ngayon lang po ako may tinawag na mami. Wala rin po kasi akong kinagis ng magulang dahil maaga silang kinuha sa akin. Oo nga pala. Pero kahit wala kang nakagis ng magulang,
Napalaki ka naman ng maayos ng lolo at lola mo. Hindi ka suwail kagaya ng ibang kabataan dyan na may nanay at tatay nga. Pero napakabastos ng bibig at wala ring modo. Hindi nyo rin naman po pinalaking bastos at walang modo si Wendell, kaya alam ko na katulad nila lolo at lola na nagpalaki sa akin ng maayos, ganon din po ang ginawa ninyo sa anak ninyo. Halata naman kasi lagi kayong binibida sa akin ni Wendell at lalo ko napatunayan na totoo yung mga sinasabi niya sa akin kasi unti-unti ko po kayong nakikilala simula nung tumira kami rito sa inyo. Hindi pa po ako nakakapagpasalamat pero salamat po talaga kasi pumayag kayong magstay ako rito lalo ngayong buntis ako sa anak namin ni Wendell. Bakit ko naman kayo ipagtatabuyan? Gusto ko nga nandito ka para katulad mo, mas makilala pa kita ng husto. Sa totoo lang, may mga nakwento na rin si Wendell tungkol sa'yo. Pero iba pa rin kapag personal kitang nakilala, hindi ba? At ngayon pa nga lang, napatunayan ko na kung gaano katigas yung ulo mo. Po? Ano pong ginawa ko? Nakuha mo pa talagang magtanong. Hindi ba katigasan ng ulo yung pagwawalis mo sa bakuran? Tingnan mo, sumakit patuloy yung balakang mo. Buntis ka pa naman. Bawal na po ba magwalis ang buntis? Hindi, pero hanggat maaari, iwasan mong magpakapagod. Unang apo ko pa naman yung dinadala mo. Natatakot ako na baka may mangyaring masama sa inyong mag-ina. Kaya dapat makinig ka sa akin. Sa bagay, tama po kayo. Pasensya na po, Mi. Wala yun. Basta hindi na mauulit. Opo, tatandaan ko po yan. Salamat. Ay, alam mo, tinanggap kita sa pamilya at pamamahay namin kasi nakita kong mahal na mahal ka ng anak ko. Matagal na rin simula nung huli niyang naramdaman yan sa isang babae pagkatapos siyang iwan nung huli niyang nakarelasyon. Katulad mo, tinanggap ko rin ng maayos yung babaeng yun. Pero sinaktan lang niya ang anak ko. Kaya nga ayoko na maulit yun sa pagkakataong ito. Pero huwag kang mag-alala. Kasi nakikita ko at nararamdaman ko namang ibang-iba ka sa babaeng yon. Papa Dudut, hindi ko minasama nung pinagsabihan ako ng nanay ni Wendell tungkol sa pagwawalis ko habang nagbubuntis ako. Kasi alam ko na iniisip lamang niya ang kapakanan namin ng anak ko. Unang apo rin kasi niya ang dinadala ko, kaya gano'n na lamang siya ka-protective. Bukod doon ay may pinag-usapan pa kami tungkol sa plano niyang pag-alis ko sa aking pinagtatrabahuhan. Hindi ako na-offend o nag-isip ng masama noong sinabi niya yon sa akin dahil mabuti naman ang kanyang intensyon. That time ay nasa 3 buwan na ako ng pagbubuntis ko. At alam na alam niya na napaka-stressful ng nature ng trabaho ko kaya gano'n na lamang ang pagkabahala niya. Kaya naman kinausap ko si Wendell tungkol sa suhestyon ng mami niya. Bagay na agad niyang sinang-ayunan. Sinabi niya sa akin na siya na ang bahala sa amin na magiging anak namin kaya hindi na ako nagdalawang isip na umalis sa pinagtatrabahuhan ko. Sa totoo lang ay gusto ko na rin talagang bumuo ng pamilya na mga panahong yon. At malakas ang paniniwala ko na sinadya ng Diyos na makilala ko si Wendell at mapatunayan niya sa akin sa kanyang sarili. Alam ko na nasa mabuting at tamang tao na ako, Papa Dudut, ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, bago naging kami ni Wendell, ay may nauna na siyang nakarelasyong babae at naka-live-in for 2 years. Siguro 3 taon na rin silang hiwalay bago kami nagkakilala. Wala naman silang naging anak at si Wendell ang nakipaghiwalay dito matapos nitong mag-cheat. Kaya gano'n na lamang ka-protective ang nanay niya sa kanya dahil nakita nito kung paano nasaktan ng husto ang kanyang anak. Base naman sa pagkukwento ng kanyang mami ay pinakisamahan ito ng maayos ang ex-girlfriend ni Wendell kaya hindi ito makapaniwala noong nagawa pa rin itong lokohin at saktan ang kanyang anak. Kahit ako na magulang ay magiging mapanuri at maingat na rin sa mga susunod na
makakarelasyon ng anak ko. Dahil ayoko na ulit mangyari ang bagay na yon. Doon ko mas naintindihan kung bakit ganon siya ka-strikta nung unang beses niya akong makilala. Kung bakit matanong siya noon ay naninigurado lamang siya bilang magulang. Kaya nga noong nakilala ko na siya ng husto ay mas gumaan at pumanatag na ang kalooban ko sa kanya. Hindi nagtagal ay pinanganak ko na ang panganay namin ni Wendell at ang mami niya ang nag-alaga sa akin simula pa lamang noong nasa ospital ako hanggang sa makauwi sa bahay nila. Kahit na wala akong nanay, ramdam ko na anak rin ang turing niya sa akin. Bigla ko tuloy na-miss ang alaga ng lola ko na namayapa na ng mga panahong yon. 2 taon din na inalagaan ng mami ni Wendell ang baby namin bago po kami nag-decide ng kinakasama ko na bumukod na. Suportado naman kami ng nanay niya pero hindi maikakailan na malungkot ito nang nangyari ang pag-alis namin. Hindi nagtagal ay nagpakasal kami ni Wendell sa huwes upang opisyal nang maging mag-asawa, Papa Dudut. Mamaya ako na lang huhugasan yung mga pinggan na pinagkainan natin ha. Magpapahinga muna ako kasi kakakain lang natin. Ay, naku, Mi, wag na po. Ako na po maghuhugas ng mga pinagkainan natin. Anong ikaw? Ako na. Pero mamaya ng konti. Baka kasi sumakit ang tiyan ko pag tumayo ako agad. Medyo na parami yung kain ko. Ngayon lang naman. Kasi nga pinagdadahan-dahan na rin ako ng doktor ko. Lalo na sa pagkain ng kanin at karne. Hindi ko lang talaga napigilan kasi ang sarap ng luto mo. Hala, salamat po. O ayan ha. Ikaw na yung nagluto. Kaya ako naman dapat yung maghugas ng pinggan. Kaso, nahihiya po ako kasi bisita namin kayo dito sa bahay tapos paghuhugasin ko kayo ng pinggan. Kanina pa nga bago tayo kumain. Nag-agyo-agyo na kayo dyan tsaka nagwalis at naglampaso ng sahig. Ako po yung natatakot sa inyo At bakit ka natatakot? Diabetic lang ako, pero hindi pa ako baldado. Kaya ko pang magwalis o maglampaso ng sahig, no? Tingin mo yata sa akin matanda na Ay naku, hindi naman po sa ganun. Kalabaw lang ang tumatanda, Giselle. Ibahin mo ko. Sige po, naniniwala po ako dyan. Aba dapat lang. Pero thank you po kasi tinulungan niyo ako sa mga gawaing bahay. Medyo nakakahiya lang dahil hindi ko na nagawang makapaglinis dito lalo ngayong bumisita kayo. Kadalasan nagagawa ko na lang po yan kapag tulog na yung baby ko. Alam ko naman yun. Kasi mahirap nga namang mag-alaga ng bata. Siyempre, ilang anak na rin ang dumaan sa akin. Kaya huwag ka nang mahiya dyan. Lalo na sa edad na yan, naku, kailangan hindi talaga mawalay sa tabi mo o hindi maaalis sa mga mata mo kasi siguradong nakakakaba ng dibdib. Ay sinabi niyo pa po. Kaya nga pag nandito si Wendell siya po yung madalas na gumagawa ng mga gawaing bahay. Tinutulungan ko na lang siya kapag kaya ko naman. Tama rin naman na magtulungan kayong mag-asawa sa mga gawaing bahay. Pero kung pwede naman na ipagpabukas, wag na nating piliting tapusin ng isang araw. Halimbawa, yung pagtutupi ng damit na nilabhan. Kung pagod ka na ng kalalaba at kasasampay, sa sunod na araw mo na tupiin. Sa kabahay nyo to, yung mga bisita nyo yung mag-adjust sa kung anumang datna nilang itsura nito. Mami talaga. Nakakahiya pa rin po yun. Kaya nga po hanggat maaari, wala akong pinapapuntang kaibigan at dating katrabaho rito sa bahay namin kasi ang gulo-gulo, ang kalat-kalat. Saka na lang siguro kapag malaki-laki na si baby. Hayaan mo at dadalasan ko yung pagbisita ko rito para naman matulungan kita sa mga gawaing bahay. Hala, wag na po. O bakit? Huwag mong sabihin na mahihiya ka na naman. Ganun na nga po. Puro kahiya. Para ka namang ano dyan. Isa pang hiya mo, tatamaan ka na sakin. Huwag naman po. Sira? Biro lang? Anong palagay mo sa akin? Bayolente? Yun nga po, hindi. Tsaka biro lang din naman po yun. Sinasabayan ko lang po kayo. Ay nako, kahit kailan para kang ewan. Thank you po talaga ulit kasi pumunta kayo rito sa makalat naming bahay para dalawin kami ni baby. Miss na po namin kayo. Hayaan niyo po kasi kami naman yung pupunta sa bahay niyo. Dapat lang.
Napakatahimik na sa bahay namin, lalo't bihira na umuwi yung isang anak ko, yung ate ni Wendell. Lagi kasing nadidestino sa malayo. Kaya nalulungkot ako pag mag-isa lang ako sa bahay. Ayun, naisipan kong puntahan na lang kayo rito para makumusta ko na rin kayo ng apo ko. Papadudod, sobrang thankful ako sa pagkakaroon ng mabuti at maalalahaning mother-in-law. Lagi kasi siyang present sa buhay ng apo niya at tinutulungan niya rin kami kahit na hindi na kami nakatira sa kanila. Sobrang na-appreciate ko ang pagbisita niya sa akin para maglinis ng bahay namin at ipagluto ako dahil alam nga niya ang hirap ng isang ina. Bilang ganti ay tinuring ko siya na para ko ng tunay na nanay. Mahal na mahal ko ang mother-in-law ko at alam ko na ganon din ang turing niya sa amin. Kaya nga masaya ako kapag bumibisita siya sa amin at excited akong makita siya pag kami naman ang nasa bahay nila. Marami na yung tinuro na aral at diskarte sa buhay bilang nanay sa akin ang mother-in-law ko. Kaya labis din ang pasasalamat ko sa kanya. Sa loob ng 9 na taong pagbubukod namin ay di nawalay ang biyenan ko sa kanyang apo. Kaya nga sobrang close sila ng aking anak. Marami siyang tinuro rito katulad ng paggalang sa mga magulang, pagrespeto, paggamit ng po at opo at pagkakaroon ng consent. Minsan napapatanong pa rin ako sa Diyos kung ano ang ginawa ko sa nakaraang buhay ko upang biyayaan niya ng mabait at mabuting mother-in-law at pamilya. Babe, ano yung sinusulat mo? Recipe ng plano kong i-bake na low-carb cake para kay Mami. Ano yung low carb? Yun bang pwede sa mga diabetic pero in moderation pa rin? Alam ko kasi na gustong-gusto niya nang makakain ng cake eh. 'Di ba? Paborito niya yon. Oo, naaalala ko nung mga bata pa kami. Palagi siyang bumibili ng cake kahit walang okasyon. Doon ko nga natutunan yung konsepto na pwede ka naman palang bumili ng cake kahit di mo birthday. Pero syempre, dapat may pambili ka pa rin. Kaya nga nung na-diagnose siya na may diabetes, bumagsak talaga yung katawan niya ng husto. Lalo't di na niya nakakain ng madalas yung paborito niyang pagkain. Kaya nga gagawa ako pero hindi ko rin naman dadamihan yung paggamit ng artificial sugar para safe pa rin sa kanya. Tsaka para na rin sa atin. Naisip ko, panahon na para magsimula tayong kumain ng healthy. Lalo na nasa lahi niyo yung pagiging diabetic. Oo, pero naniniwala ako na malaking factor pa rin sa mga nagkakaroon nito yung lifestyle nila. Kaya suportado mo ako dyan sa plano mong pag-healthy living natin. Excited na tuloy akong simulang gawin to kahit na medyo challenging kasi kakaiba yung paraan ng pagbibake nito sa typical na kinasanayan natin eh. Pero kaya ko to. Naniniwala ako na kaya ko to. Ikaw pa ba? Sa ating dalawa kung anong ginusto mo kakayanin mo talagang gawin. Kaya nga bilib na bilib ako sa asawa ko. Pakis nga. Sus ng bola ka pa talaga. Ang sabihin mo, gusto mo lang kumis. Bawal ba? Sinabi ko ba? Sige, kiss na. Ayan, sige. Kahit kailan talaga para kang bata. Daig mo pa yung anak natin. Sa inyong dalawa, mas malambing ka talaga. Oo naman. Kahit na umabot na tayo ng ilang taon na nagsasama bilang mag-asawa hindi na wala yung pagmamahal ko sa iyo at sa anak natin. Pati na rin yung dedikasyon ko na maitaguyod at mabigyan ng maayos na buhay yung pamilya natin. Oo, di man ako perpekto kasi may pinag-aawayan pa rin tayo pero lagi mong tandaan na mas malaga kayo ng anak natin kesa sa mga away natin. Oo naman. Alam ko naman yun kaya nga thankful ako kasi ginagawa mo yung best mo para sa amin ng anak natin. Tingnan mo nga, di mo na ako pinagtrabaho. Sitting pretty na lang ako dito sa bahay natin lalo ngayong malaki na yung anak natin at hindi na masyadong alagain. Salamat sa pagpuprovide mo sa amin ng anak mo. Salamat din sa pagiging mabuting housewife at daughter-in-law sa mami ko. Na-realize ko na sobrang swerte niya sa'yo. Lalo ngayon na plano mo pa siyang gawan niyang low-carb na cake. Naku, ako nga ang maswerte kasi siya ang naging mother-in-law ko.
Sa dami ba naman ng mga horror stories tungkol sa mga biyenan super blessed talaga ako kasi napakabait at napakamaalalahanin ng mami mo. Kaya nga mahal na mahal ko siya na para bang tunay ko ng nanay. Ang totoo, dahil sa kanya, naramdaman ko ulit na magkaroon ng magulang. Simula kasi nung mamatay si na lolo at lola kinain ako ng matinding kalungkutan at takot na rin na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Kaya siguro mas tinatagan ko ang loob ko at sinabi ko sa sarili ko na kakayanin kong mabuhay na mag-isa. Kaya rin matagal bago kita sinagot sa panliligaw mo. Pero ngayon na may mabuting asawa na ako sa katauhan mo at may mabait na mother-in-law, na-realize ko na pamilya at makakasama pala yung kailangan ko. Papadudot ramdam ni Wendell na mahal ko ang kanyang nanay, kaya masaya siya sa naging pag-uusap naming yon. At masaya rin ako dahil maligaya ang aking asawa. Gusto ko ring magpasalamat sa Panginoon kasi siya ang binigay sa akin upang makaisang dibdib ko, maging tatay ng anak namin at makasama hanggang sa aking pagtanda kong luluubin. Marami-rami na rin kaming pinagdaanan ni Wendell. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay maayos ang aming pagsasama. Sa totoo lang ay meron ding mga sandali na umiiyak ako at napapagod sa pakikisama sa kanya. Kaya nagsumbong agad ako sa mami niya. Sinabi ko po ang lahat ng saloobin ko rito at masaya ako dahil nauunawaan niya ang pinanggagalingan ko bilang kapwa babae at nanay. Nang malaman ng mami niya ang gusot sa aming pagsasama ay agad siya nitong kinausap at pinagalitan. Marami raw siyang napagtanto lalo na sa kahalagahan ng pamilya kaya pinangako niya na mas priority niya kami ng aming anak. Hindi naman yun tungkol sa pambababae kundi sa kawalan niya ng oras sa amin dahil sa trabaho kaya ako ang sumasalo sa mga gawaing bahay at pag-aalaga sa aming anak. Simula noon ay malaki na ang naging pagbabago ng mister ko. Natutuhan niyang magbalanse sa trabaho at sa pamilya. Kaya naman sobra-sobra ang pasasalamat ko sa nanay niya na nagsisilbi naming gabay bilang mag-asawa. Kaso, neto lamang bagong taon ng 2025 ay may nangyari sa pinakamamahal kong mother-in-law. Bagay na labis naming kinagulat ng husto. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na stroke ang mother-in-law ko nitong January 2025 lamang. Isang linggo matapos magbagong taon ay sobrang nagulat at hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari. Dahil malakas pa siya at magkakasama pa kaming nag-celebrate ng New Year. Noong na-ospital ang mami ni Wendell ay ako ang sumama at nagbantay sa kanya. Akala namin ay okay na kasi at ang sabi niya ay mild stroke lang naman daw ang nangyari at wala na rin siya sa kritikal na kondisyon. Pero noong araw na bago siya ma-discharge sa ospital ay na-stroke ulit siya. Dahilan para tuluyan nang maparalisa ang ibabang bahagi ng kanyang katawan. Natakot talaga kami ng husto kasi akala namin ay kukunin na ng kamatayan sa amin ng mother-in-law ko. Tandang-tanda ko pa na nag-iyakan na kami noon kasi akala namin ay hindi na siya makaka-recover pa. Pero salamat sa Diyos dahil hindi naman nangyari ang kinakatakutan namin yon pero nananatiling wala pa rin katiyakan kung magiging maayos at mabuti ba ang kondisyon ng mami ng asawa ko. Kitang-kita ko kung paano bumagsak ang mga balikat at pag-asa ni Wendell kung sakaling hindi na nga gumaling ang nanay niya. Paano kung hindi na makarecover si Mami? Paano kung kunin na talaga siya sa atin ng Diyos?
Parang hindi ko matatanggap yun, babe. Naniniwala ako na hindi pa bibitiw si Mommy, babe. Di ba, nung binisita natin siya kanina lang bago tayo pumunta rito sa chapel, gising na siya. At nakikipaglaro na sa anak natin kahit paano. Oo, hindi niya maigalaw yung mga binti niya, pero nagagalaw pa naman niya yung mga kamay niya. At kahit na nanghihina, pinipilit pa rin niyang magsalita. Ayun na nga. Mas lalo lang ako nasasaktan kasi nagkakagano na si Mami. Hindi ko talaga matanggap na sa dinami-rami ng tao sa mundo, lalo na yung mga masasama, sa kanya pa nangyari yun. Bakit siya pa yung na-stroke, di ba? Tridor kasi talaga yung sakit na yan at may edad na rin naman si Mommy. Pero kagaya nga nung sinabi ko, hindi pa siya bibitaw kasi ayaw pa nun na iwan tayo. Gusto niya pang makita na gumraduate sa high school at makapag-college ang anak natin, di ba? Oo. Lagi niyang sinasabi na gusto niyang pumasok sa Air Force yung anak natin. Kasi pangarap yun ng tatay namin bago siya napasok sa Army. Pero syempre, kung ano pa rin ang gusto yung kurso ng anak natin, yun yung masusunod. Nakikita ko naman na gustong sundin ng anak natin yung pangarap ng lolo niya. Halata naman kasi na napakahilig sa mga eroplano. Kaya nga Kaya sana hindi pa mawala sa atin si Mami. Malakas ang Mommy mo. Sigurado akong lalaban siya. Babe, lalabanan niya yung sakit niya. Sana nga kasi hindi pa ako nakaka-recover sa pagkawala sa amin ni Daddy noon. Kahit na ilang taon na rin yung nakalipas. Ikaw ba, babe? Paano ka naka-recover sa pagkawala ng parents mo? Baby pa kasi ako nung nangyari yun, kaya masasabi ko na wala akong masyadong attachment sa kanila. Hindi katulad nila lolo at lola na tinuring kong para ko ng mga magulang kasi sila naman talaga yung nagpalaki sa akin eh. Pero aminado ako na namimiss ko pa rin naman yung mga magulang ko. Marami akong tanong at sana nung kabataan ko. Mga tanong katulad ng bakit sa kanila pa nangyari yung aksidenteng yun? Bakit hindi na lang sa ibang mga masasama? Bakit kailangan ko pang maulila ng maaga? Sana hindi nawala ng ganun kaaga sina mama at papa para meron pa rin akong mga magulang hanggang ngayon. Tingin ko kahit sinong mamatayan ng magulang hindi na makaka-recover sa sakit at lungkot na kasama nito. Ganon kasi naramdaman ko nung nawala sa akin sina lolo at lola. At kahit na ilang taon na rin yung lumipas, lagi ko pa rin silang naaalala. Pero wala marupok ang buhay kaya importante na samantalahin natin yung bawat pagkakataon na kasama natin ang isa't isa. Yun nga yung importanteng bagay na pinaintindi sa akin ni Mami. Lalo nung nawalan ako ng oras sa inyo ng anak natin dahil inuna ko yung trabaho. Alam ko naman na hindi masama yung ginawa ko pero di ko pa rin nabalanse. Akala ko masisira na yung pamilya natin. Sa totoo lang, natakot ako ng husto. Buti na lang to the rescue si Mami kaya mas nalinawan ako sa mga pagkukulang ko sa inyo. Kaya nga sana magpagaling siya kasi babawi pa ako sa kanya bilang pasasalamat sa pagsalba sa pamilya natin. Oo naman. Gagaling si Mommy. Lalakas siya at makaka-recover. Salamat, babe. Walang anuman. Ay, buti pa magdasal tayo para bumilis ang paggaling at pagbuti ng kalagayan niya. Papa Dudut, hindi nagtagal ay sinabi ko kay Wendell na willing akong mag-move on sa bahay or mag-move in sa bahay ng mami niya upang matutukan ang pag-aalaga rito sakaling makalabas na. Hindi yun inaasahan ng mister ko pero alam ko na noong mga panahong sinabi ko kay Wendell ang gusto kong gawin namin para sa nanay niya ay handa akong tanggapin ang responsibilidad na maaatang sa aking balikat. Lalo na kami na lamang talaga ang pwedeng gumawa noon dahil ang ibang kapatid ni Wendell ay nagtatrabaho na sa malayo. Kaya nga noong napagkasunduan na naming lilipat kami sa bahay ng mother-in-law ko upang masamahan siya at malagaan, pag-uwi niya doon ay sinimulan na namin ang paghahakot ng aming gamit. Kahit po na nakakatakot na at nakakapagod ang bagong simula, ay masaya naman ako at nagagalak ang aking puso dahil sa desisyon kong yon.
Alam ko na sobrang thankful din sa amin ang biyenan ko kasi hindi namin siya pinabayaan. Mahal na mahal namin siya at sangayon ng buo kong pamilya na alagaan siya hanggang gumaling siya. Hindi po nagtagal ay nakalabas na rin sa ospital ang mother-in-law ko at nagsimula na rin siyang mag-therapy sa bahay. Ako ang nag-aalaga at nag-a-assist sa kanya dahil nasa bahay lang din naman ako madalas. Kaya lalo kaming naging close at isa nga sa mga naging bonding namin ang pakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories, Papa Dudut. Grabe naman yung ginawa ng babaeng yun sa biyenan niya. Dapat talaga, di na niya pinadala kay Papa Dudut yung kwento ng buhay niya. Nakakainis lang eh. Kaya nga po eh. Alam ko naman po na medyo pakialamera yung biyena niya, pero mali pa rin yung sagot-sagutin niya ng ganun. Tawag doon, respeto pa rin. Kasi mas matanda pa rin naman sa kanya yung tao. Pero minsan, marami rin talagang mga biyenan na akala mo alam nila ang lahat sa mundong ibabaw. Katulad na lang nung biyenan niyang letter sender na pinakinggan nating kwento sa radyo. Kaya ayun, nasagot-sagot tuloy siya ng manugang niya. Pero mali pa rin talaga. Tingin ko po pareho silang may mali kasi hindi nila piniling magpakumbaba sa isa't isa. Oo, yun nga yung eksaktong tawag doon. Dapat naman kasi, kahit matanda ka na at ikaw yung biyenan, nakikinig ka pa rin sa manugang mo. Kung ikaw naman yung manugang at mas bata pa, matuto ka pa rin respetuhin yung biyenan mo. Nanay pa rin niya ng asawa mo, no? Oh, kalma na po kayo, Mi. Baka ma-high blood na po kayo niyan. Bawal po yun. Ay, hindi naman ako high blood ha. Inis lang akong kaunti, pero hindi naman yung aabot doon. Ay nako, alam ko na kung kanino ako inis. Di lang dun sa letter sender, kundi pati na rin sa biyenan niya. Ang sarap nilang pag-untugin pareho. Grabe naman po yung pag-untugin. Oo, kasi ibabang bahagi lang naman ng katawan ko yung paralisado. Pero ayos naman itong mga braso at kamay ko. Kakasabi ko lang na kumalma po kayo, diba? Kalmado nga ako, Giselle. O sige, wag na lang po natin pag-usapan yung napakinggan natin sa radyo kasi problema na nila yon. Tayo maayos naman po yung turingan natin sa isa't isa, diba? Ay oo naman. Ang totoo, hindi pa ako nagpapasalamat sa'yo kasi pumayag kang lumipat dito sa bahay ko para tumira't alagaan ako. Doon pa lang sa ginawa mong yun, napakalaking bagay na. Bakit ko naman po di gagawin yun? Nanay kayo ni Wendell, lola kayo ng anak namin at para ko na rin kayong tunay na ina. Tsaka, mahal na mahal po namin kayo. Ayos lang ba talaga sa'yo na lumipat dito sa bahay para alagaan ako? Minsan kasi, hindi ako madaling alagaan, di ba? May pagkapasaway din kahit matanda na. Totoo naman po yung sa pagiging pasaway ninyo. Ay, grabe ka sa akin ha? Pero hindi naman po ako nagrereklamo kasi lahat naman tayo tatanda. May kasabihan nga na ang matatanda parang bumabalik sa pagkabata nila. Ganon, kaya naiintindihan ko kayo. Tsaka, wala rin namang patutunguhan kung maiinis ako sa inyo. Nagpunta nga po ako rito para alagaan kayo, diba? Lalo na pag therapy nyo at monitoring ng gamot na kailangan nyong inumin. Oo, kasi kung ako lang. Nako, hindi ko maaalala yung mga oras ng pag-inom ko ng gamot. Kaya maraming salamat talaga kasi nandyan ka. Pati na rin si Wendell, saka yung apo ko na palagi akong nililibang sa mga kwento niya pag pumapasok siya sa eskwelahan. Speaking of apo nyo, nabanggit na po ba niya na gusto niyang magpiloto ng Air Force? Talaga? Hindi pa. Naku, nasabi ko pala. Pero umakto na lang po kayo na hindi nyo alam Alam ko naman na bata pa siya at po pwede pang magbago ang pangarap niya pero naniniwala ako na kung ano yung ginustong maging ng anak ko, tuto pa rin po niya talaga. Tsaka pangarap din ng namayapa niyang lolo na maging piloto. Matutuwa yun pag nagkataon, panigurado na magiging proud siya sa apo niya. Tanging hiling ko lang, maabutan ko pa na maging ganap na piloto ang apo ko. Oo naman po. Naniniwala ako na bibigyan pa kayo ng Diyos ng mahabang buhay kasi yun ang gabi-gabi namin pinagdarasal ng pamilya ko. Papa
Papa Dudut, sobrang naging emosyonal kami ni Mami sa pag-uusap naming yon. Lalo na nandun pa rin yung takot na baka anumang sandali ay agawin na siya ng kamatayan sa amin. Pero malakas pa rin ang pag-asa at paniniwala namin na pagagalingin siya ng Panginoong Diyos. Na makakasama pa namin siya ng mahabang panahon at aktwal niya pang makikita ang katuparan ng pangarap ng anak namin. Sa totoo lang ay wala na kaming ibang mahihiling kundi ang kaligtasan ng pamilya namin at tuluyang paggaling ng mother-in-law ko. Mahal na mahal ko ang biyenan ko at nakahanda akong samahan siya, alagaan at asikasuhin sa abot ng aking makakaya. At ni minsan ay hindi ako nagsisisi at napapagod na gawin ang bagay na yon sa kanya. Kaya nga muli ay gusto kong magpasalamat sa inyong programa sakaling mapili po ninyong i-air ang storya ng buhay namin. Gusto ko na rin pong kunin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat sa napakabait at napakabuti kong mother-in-law. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po sa Barangay Love Stories and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Giselle. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maituturing na symbol status ang pagkakaroon ng maraming sapatos. Lalo na yung mga tatak talagang brand at sobrang mahal na kailangan talagang pag-ipunan. Kung para sa iba ay parang koleksyon lamang ang pagkakaroon ng maraming sapatos. Meron namang tao sa ating paligid o maging sa ibang bansa ang hikahos sa buhay. At kahit na isang pares ng sapatos ay wala silang maisuot. Ano nga ba ang pakiramdam ng isang batang walang sapatos? Ano nga ba ang pakiramdam ng naglalakad na walang sapatos sa gitna ng napakainit na kalsada? Dear Papa Dudut, maraming beses ko pong pinag-isipan ng sulat kong ito. Gusto ko lang pong sanang dalhin itong lahat hanggang sa huling hininga ko. Ngunit sa bawat araw ng pakikinig ko sa programa ninyo ay nagkaroon ako ng lakas ng loob para sumulat na sa wakas sa inyo. Ang kwento ko naman ang ibabahagi ko sa ating mga kabarangay. Ang kwento ko naman ang magbibigay aral o inspirasyon sa ating mga tagapakinig. Kung tutuusin, Papa Dudut, lahat ng hirap na dinanas ko ay parang isang pagsubok para pagsumikapan ang mga pangarap ko sa buhay. Kung hindi ako naghirap, wala siguro ako sa kinakatayuan ko sa ngayon. Ako po si Martina at sariwa pa sa alaala ko noong mga araw na wala kaming baon tuwing pumapasok sa eskwelahan ng kapatid kong si Hernan. Elementary kami noon, Papa Dudut, at nakaranas na kaming dalawa ng matinding pambubuli dahil sa mahirap lamang kami. Kesyo ang babaho daw namin dahil sa walang pambili ng uniforme ay mga pinaglumaan ng amo ng nanay ko ang isinusuot namin. Halata ang paninilaw dahil sa kalumaan ng tela. Sa aking murang kaisipan ay nainggit ako sa ibang mga bata na may maayos na mga sapatos. Lalo na tuwing unang araw ng pasukan. Nagpapayabangan ng kanilang bagong sapatos. Samantalang kaming dalawa ng kapatid ko ay gustong itago sa ilalim ng lupa ang mga paa namin dahil wala kaming mga sapatos. Hindi kaya ng mga magulang ko na bilhan kami kahit na isang pares lamang ng sapatos. Buong elementary ko, Papa Dudut, ay hindi nakatikim ng sapatos ang mga paa ko.
Hindi ko alam kung ano ang pakiramdam na suot ang isang black school shoes. At hindi ko alam kung paano maglakad suot ang isang pares ng sapatos. Hanggang sa mag-high school na ako, Papa Dudut. Bagay nga ang sapatos sa mga paa mo, Ate Martina. Sa ukay-ukay ko pa binili yan. Ingatan mo yan, ha? Salamat, Hernan. Pinaglaanan mo talaga ako ng sahod mo sa poultry para lang magkaroon ako ng sapatos. Siyempre, para kapag maging teacher ka na, ako naman ang bibilhan mo ng sapatos. Yung tulad ng sa mga basketball player. Sana nga makapagtapos ako. Mangyayari yan. Naniniwala kong kaya mo yan, ate. Hindi ka na ibubuli nung Lisa Faye na yun dahil may sapatos ka na. Naninibago nga ako eh. Parang iba sa pakiramdam ang may sapatos habang naglalakad tayo. Hindi ko nararamdaman ang init at saka yung sakit ng mga bato sa lupa. Ganito pala kapag may sapatos. Mawawala ng kalyo sa paa mo niyan, ate. Okay ka lang ba talaga sa trabaho mo sa poultry, Hernan? Oo naman. Masaya din kaya yun nagpapakain ka ng mga manok. Nakakatuwa, lalo na kapag nakita mong marami silang itlog. Masaya din ang amo namin kaya hindi mainit ang ulo niya. Salamat, Hernan. Salamat sa sapatos. Magsusumikap ako. Makakatapos din ako. Kakayanin ko. Haharapin ko yung mga bully. Hindi nila ako matatalo. Ngayon pa na may sariling pares na ako ng sapatos na bigyan ng pinakamabait na kapatid ko sa buong mundo. Naks naman, ate. Basta, huwag kang magpapaapekto dun sa kanila. Sumbong mo sila sa akin. Hahagisan ko sila ng dumi ng manok. Yung basa. Grabe naman yun. Sabi ni nanay at tatay, huwag gantihan ng kasamaan ang gumawa sa'yo ng kasamaan. Sa bagay. Basta ate, masaya ako para sa'yo. Parang ako na rin na nag-aaral. Basta, turuan mo ako sa bahay tuwing wala kang pasok at wala rin akong trabaho, ha? Sige, tuturuan kita sa lahat ng subjects. Salamat, ate. Basta mag-ingat ka sa mga bully, ha? Oo naman. Natuto akong lumaban kay Lisa Faye at sa iba pang kaklase. Ito ba, Lisa Faye? Sapatos. Alam kong sapatos, pero bakit ang pangit? Nagkasapatos ka nga, ang pangit naman. Wala ka na bang ibang nakita kundi ako? Hindi naman ang aanong sapatos ko sa'yo ah. Para sa akin, hindi pangit yung sapatos ko dahil bigay ito ng kapatid ko. Mukhang galing sa kung sinong patay at ninakaw mo sa kabaong yung sapatos mo. Yuck! Pwede ba tigilan mo na ako? Nung wala akong sapatos mula elementary, parati mo na akong inaaway dahil sa mahirap lang ako dahil wala akong sapatos. Ngayong may sapatos na ako, humahanap ka pa rin na pwede mong ibuli sa akin? Ano ngayon kung pangit? Hindi ko to ninakaw at hindi to galing sa patay. Oo, okay lang to. Hindi bago. Pero sa isang katulad kong mahirap, malaking bagay na tong sapatos na to. Ang drama-drama mo naman? Huwag mo na nga akong laitin kasi hindi mo alam kung anong hirap namin para lang makapasok dito araw-araw. Eh di huwag ka nang pumasok para wala nang mabahong katulad mo. Ito ang tatandaan mo, Lisa Faye. Hindi parating nasa taas ang ikot ng gulong. Sana hindi mo maranasan ang pag-ikot nito sa baba. Masyado kang mapagmataas. Ikasasayaw mo ba talagang parating namimintas, ha? Gusto kong ipamukha sa kanila na kahit mahirap man ako ay may karapatan din akong lumaban. Sabi nga nila, dapat ay alamin mo kung ano ang ipinaglalaban mo. Para sa akin ay pinaglaban ko ang sarili ko. Ipinaglaban ko na ituring akong tao. Na walang kinalaman ang estado ng buhay
para ituring kang isang basura. Lumipas pa ang ilang buwan ay umaligid sa akin si James. Gusto niya akong ligawan at doon ko unang naramdaman na may value din pala ako. Na kahit mahirap lang ako ay may magkakagusto rin pala sa katulad ko pero pinipigilan ko lamang ang sarili ko. Papa Dudut, sapat na sa akin na alam kong may lalaking nagkakagusto sa akin. Martina! Martina! Hintay lang. Sandali. Ibibigay sana ako sa'yo eh. Ano yun, James? Ito oh. Bulaklak. Huh? Martina, sagutin mo na ako. Alam mo naman na gustong gusto kita, di ba? James, ibigay mo na lang yan sa iba. Pero Martina, alam mo naman na ikaw talaga ang gusto ko eh. Ilang buwan na kitang sinusuyo. Tanggapin mo na sana yung pag-ibig ko. Gustong gusto talaga kitang maging girlfriend, Martina. Sorry talaga, James. Ayoko pa magka-boyfriend. Gusto ko pa makapagtapos ng pag-aaral. Alam mo naman na mahirap lang kami, di ba? Magkaibang bagay naman yung gusto mong makatapos sa pag-aaral tsaka yung pag-ibig ko eh. Pangako, hindi kita guguluhin sa pag-aaral mo. Bibigyan pa nga kita ng inspirasyon kung pahihintulutan mo ako eh. Promise, hindi ako magiging hadlang sa mga pangarap mo. Susuportahan pa kita. Salamat, James, pero buo ang desisyon ko. Gusto ko muna makapagtapos ng pag-aaral bago ako pumasok sa isang relasyon. Sige na, paparating na yung kapatid ko. Umalis ka na, please. Ay, kung yan talaga ang gusto mo. Sino yun, ate? Ah, kaklase ko. Bakit parang umiiyak ka ba, ate? Tapat ako sa'yo, Hernan. Wala akong tinatago. Gusto ko lahat ng nangyayari sa akin kinukwento ko. Nanliligaw sa akin si James pero ayokong tanggapin ang pag-ibig niya kasi hindi ako handa. Wala akong karapatang umibig. Walang karapatang umibig ang isang tulad kong mahirap. Kailangan ko makapagtapos. Tama, ate. Magtapos ka muna. Pero mali yung sinabi mong walang karapatang umibig ang tulad nating mahirap. Alam mo lang kung anong prioridad mo sa ngayon. At hindi ang pagkaroon ng boyfriend ang pinunta mo sa paaralan, kundi ang magkaroon ng magandang kinabukasan. Kaya, punasan mo na ang mga luha mo, ate. O eto, may dala akong itlog ng manok. Binigay ng amo ko. Balitaan ko na nililigawan ka ni James. Totoo ba yung balitang yon? Magtapat ka nga sa akin, Martina. Bakit mo gustong malaman? Yung tanong ko ang sagutin mo, hampas lupa. Oo, nililigawan nga ako ni James. Ano naman ngayon? Sumusobra ka na! Ano ba? Bitiwan mo ako! Maraming beses mo na akong kinakante. Ito ang tandaan mo. Aangat din ako sa buhay, Lisa Fe. At kung darating ang araw na yun, sisiguraduhin ko maghaharap tayo at hindi mo na ako matatawag pang hampas lupa. Wala kang mararating sa buhay! Wala! Iba pa rin talaga siguro ang turing ng tao sa akin kung medyo nakakaangat ako sa buhay. May magandang sapatos at hindi tulad ng suot kong galing sa ukay-ukay. Tama ba si Lisa Fe na wala akong karapatan na may marating sa buhay? Kailangan ko bang magpatalo sa kanya at tuluyang isuko ang pangarap na makatikim ng kaginhawahan sa buhay ko? Bakit ang sama-sama ng mundo sa isang katulad kong dukha? Hindi pwedeng umibig dahil takot na mas lalong manatiling nasa lugmok at putikan ang buhay. Ang tangi ko na lamang kinakapitan ay ang pag-asang may bukas pang darating at marami pa akong guguguling panahon para maging maayos din ang kalagayan ko at ng pamilya ko
Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko talaga kayang mag-aral sa kolehiyo, Papa Dudut, dahil kapos talaga kami sa pera. Hindi pa rin sapat ang sahod ni Hernan para makapag-aral ako. Kaya naman nakapag-decide akong magtrabaho sa isang resort bilang tagalinis habang si Hernan naman ang bumalik sa pag-aaral. Ilang beses ko rin siyang kinausap na bumalik sa pag-aaral dahil nahihiya na siyang pumasok dahil sa kanyang edad. Ang sabi ko ay wala namang pinipiling edad ang pag-aaral. At siguro ngayon ay hindi na siya mabubuli ng kanyang mga kaklase dahil malaki at malakas siya kumpara sa kanila. Mabuti naman at nakinig siya sa akin. Si Liza Fe naman, Papa Dudut, nag-aaral sa kolehiyo. Siguro ay tama siya na wala akong mararating sa buhay, pero sa puso't isipan ko ay nananatili akong may magagawa pa hanggat patuloy pa akong humihinga. Isang beses ay bumisita si Liza Fe sa pinagtatrabahuhan kong resort kasama ang kanyang boyfriend na si James. Dito ka pala nagtatrabaho? Oo, Liza Fe. Tama nga ako. Hanggang tagalinis lang talaga ang mararating mo sa buhay mo, Martina. Liza Fe, hanggang dito ba naman ayaw mo pa rin akong tantanan, ha? Bakit? Aawayin mo ba ako, ha? Baka gusto mong ipasisanti kita dito sa resort. Ganyan ba talaga kalaki ang galit mo sa mga tulad kong mahihirap? Nakakairita ka kasing tingnan eh. At saka huwag kang nga makalapit-lapit sa boyfriend ko. Yes, kami na ni James. Ako pa rin na nagwagi sa puso niya, Martina. At kahit nakasapatos ka ngayon, tingin ko pa rin sa'yo na kayapak na dugyot. Masyado ka talaga mapanglait, Liza Fe. Kahit wala naman akong ginagawa sa'yo, ikinaliligaya mo pa rin yung manlait sa kapwa mo. Sana balang araw, hindi mangyari na lalaitin ka ng iba dahil hindi biro ang laitin. Yung mararamdaman mo na sobrang liit ka sa harap ng ibang tao. Hay nako, masyado kang madrama. Bakit ba ang sama-sama mo? Oh, Martina? James? Dito ka pala nagtatrabaho? Oo. Mas lalo kang gumaganda. Pero bakit ka umiiyak? Hindi. Napuwing lang ako ng buhangin. Sige maiwan na kita. Teka lang muna sandali. Kakasimula pa lang natin mag-usap eh. Iiwan mo na ako agad. Magkwentuhan na muna tayo. Baka makita tayo ni Liza Fe. Magalit pa yun sa akin. Nagpapahinga ngayon yun sa kwarto namin. Bigla raw kasing sumakit yung ulo niya. Kaya pwede tayong magkwentuhan. Alam mo, namiss kita. Martina, parati kitang iniisip. Kalimutan mo na ako, James. Alam kong mahirap ang buhay para sa'yo. Siguro naman, hindi mo tatanggihan ang alok ko sa'yo ngayon. James, hindi ko kayang tanggapin ang pag-ibig mo. Tulad ng sinabi ko sa'yo noon. Tsaka, may girlfriend ka na. Si Liza Fe. Nako, hindi ganon. Martina, makinig ka sa aking mabuti. May pera ako. Kaya kong magbigay sa'yo. Gusto kong maangkin ka kahit isang gabi lang. Ano? Magbabayad naman ako eh. Magkano ka ba? Malaki ang allowance na binibigay sa akin ng parents ko. Alam ko na kailangan mo ng pera. Hindi ko kailangan magpakababa at ibenta ang sarili ko para lang sa pera. Kahit mahirap ako, meron din akong dignidad, James. Bakit pa ang dali-dali para sa inyong husgahan ng mga katulad kong mahirap? Ha? Umalis ka na nga. Umalis ka sa harapan ko. Sobra ako na insulto sa sinabi ni James sa akin, Papa Dudut. Porket mahirap lamang ako ay kaya na niya akong pasunurin sa gusto niyang kababuyan para lamang sa pera. Naiinis ako ng sobra sa kanya,
Yung tinatago kong pagmamahal sa kanya ay biglang nawala at napalitan ng pagkagalit. Iba pa rin kapag may perang isang tao. Akala talaga nila ay mabibili nila lahat ng gusto nila at kaya nilang bilhin ng puri at dignidad ng isang tao na isang kahig isang tuka ang kalagayan sa buhay. Nakikipaglandian ka ba sa boyfriend ko, Martina? Ako nakikipaglandian? Hindi ko gagawin yan, Liza Fe. Kung malikot yung boyfriend mo, bantayan mong maigi. Basta ako hindi ako nakikipaglandian. Sinungaling! Ano pa bang gusto mong marinig sa akin? Sinabi ko na sa'yo na hindi ako nakikipaglandian at wala akong balak makipaglandian sa boyfriend mo. Saksak mo yung James mo sa baga mo. Nakita ko kayo kanina, nag-uusap. Nakita mo rin siguro na lumayo ako agad sa kanya. O di namin mo rin nakipag-usap ka sa kanya? Lumapit yung boyfriend mo sa akin. Lumayo ako agad dahil wala akong balak na agawin yung boyfriend mo. Kung ano man yung iniisip mo, mali yan. Kung wala ka ng ibang kailangan sa akin, naalis na ako. Hindi ako takot sa'yo. Bantayan mo yung boyfriend mong higad. Umiiyak ka ba, ate? Namumugto ang mga mata mo ah. Wala to. Kumusta ang pag-aaral mo? Ang gandang mag-aral, ate. Sana makatungtong tayo sa koleyo. Ate, kapag tapos na ako ng high school, ikaw naman ulit mag-aral sa college ah. Siguro makakahanap na ako ng trabaho na may mataas na sahod. Mag-ipon ka lang ngayon. Ay, salamat sa tulong mo sa akin at sa mga kapatid natin. Kailangan natin ng edukasyon, Hernan, para hindi tayo kutiin ng ibang tao. Gusto kong umangat tayo sa buhay at magkaroon man lang tayo ng matinong pares ng sapatos. Oo nga. Kahit butas-butas na tong sapatos ko ngayon, huwag mo nang pansinin, ate. Huwag mo akong alalahanin. Hernan, ipangako mo sa akin na magsusumikap ka sa pag-aaral ha. Kapag may pagkakataon, mag-aral tayo sa kolehiyo. Ano bang gusto mo maging? Pulis. Gusto kong hulihin yung mga bully. Sana maging pulis ka nga. Eh ikaw, ate? Teacher. Yung binabantayan din ng mga bata na hindi mabuli sa loob ng eskwelahan. Sana makapasok tayo ng koleyo. Pati ang mga kapatid natin. Nagpapasalamat ako dahil alam kong may pumapawi sa mga luha ko. Ang kapatid kong si Hernan ay parating nandyan para damayan ako. Hindi ko na sinabi ang tungkol kay James, Papa Dudut. Ang gusto ko lang mangyari ay makaipon ako at makapag-aral at para maitaguyod ang sarili ko. Sana kahit si Hernan ay ganoon din. Ang tanging solusyon para tuluyang irespeto ang aming pagkatao ng ibang tao ay ang maging professional kami. Napakahirap. Hindi biro ang kailangan naming lampasan para makuha ang respetong hinihingi namin. Sa mga katulad kong hirap sa buhay na tanging inaalala, ay ang pang-araw-araw ay hindi madali ang pagtuunan ang para sa kinabukasan. Dasal ko lang na walang magkakasakit sa pamilya ko. Maging maginhawa din kaya ang buhay ko. At hindi na kailanman kaya pang laitin ang tulad ni Liza Fe o maliitin ang katulad ni James, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagpatuloy ako sa pagtatrabaho ko sa resort, Papa Dudut. Nag-ipon ng pera kapag may sobra para kapag okay na ang ipon ay pwede nang makapag-aral muli. Pero pinanghihinaan ako ng loob dahil ang hirap palang ipunin ng napakalaking perang kailangan para makapag-aral sa kolehiyo. Sa pagtatrabaho ko sa resort ay may isang European na lalaki akong nakilala na naging guest namin. Parati niya akong sinusundan, Papa Dudut. At sinabi niya sa akin na gusto niya ako. Pinag-iisipan kong mabuti ang alok niya
Napakasalan ako at manirahan kami sa kanilang bansa. Ipinangako niyang tutulungan niya ang mga kapatid ko para mag-aral dahil sinabi ko sa kanyang dahilan kung bakit ako nabubuhay sa araw-araw. Pinaghalong awa at pagmamahal ang nararamdaman niya sa akin. Pinaghalong pagmamahal at pasasalamat naman ang ibinigay ko sa kanya, Papa Dudut. Napakabait niya. Siya siguro ang pinadala ng langit para maisakatuparan ang lahat ng dasal ko. Hindi man maganda ang mag-isip ng masama sa kapwa, pero noong mga panahon na yon ay nasa isip ko talaga na makagaganti na ako sa mga taong umalipusta sa akin. Naging maganda ang buhay ko sa Europa at naging maayos din ang buhay ng pamilya ko sa Pilipinas. Dahil nakakapag-aral na ang lahat ng mga kapatid ko at hindi iniintindi ang gastusin. After 15 years ay umuwi ako sa bansa. Ate, pwede na natin bilhin kahit ilang sapatos ngayon. Pulis na rin ako. May pamilya na ako. Maayos ang buhay namin. Sobrang laki ng utang na loob ko sa'yo. Ano ka ba, Hernan? Wala kang utang na loob sa akin. Magkapatid tayo kaya nagtutulungan tayo para maiahon ng isa't isa sa kahirapan. Naalala ko pa yung dati. Binilan mo ko ng isang pares ng sapatos. Naaalala ko pa yung itsura ng sapatos. Yung amoy niya, yung amoy ukay-ukay. Yung saya sa puso ko na sa wakas, makakatikim na ng sapatos yung mga paa ko. Parang kailan lang ang lahat, ate. Naaalala ko nga yung panahon na yun na sobrang hirap ng buhay natin. Pero mayaman tayo sa pangarap. Oo, mayaman tayo sa pangarap. Anong gusto mong sapatos? Sagot ko. Bilhan ko na rin yung mga pamangkin ko. Salamat, ate. Pero may hihilingin ako sa'yo. Ano naman yun? Gusto kong bilhan kita ng sapatos mo tulad ng dati. Ate. Ang saya ko at naging maayos na ang buhay natin. At natupad na rin ang pangarap mo maging isang teacher, ate. Sa ibang bansa nga lang. Nag-iba ang ikot ng kapalaran sa atin. Kaya kailangan nating pasalamatan ng Diyos at hindi niya tayo pinabayaan. Ate, naalala mo pa si James? Yung may gusto sa'yo? Yung niligawan ka dati? Oo, naalala ko siya. Bakit? Nagkaroon ng rumble sa isang bar. Nandun pala siya. Kasali siya dun sa gulo. Namatay siya, ate. Natamaan ng bala ng baril ng kalaban nila. Totoo? Alam mo, hindi ko sinabi sa'yo dati na nakahanginan ako kay James. Buti nga hindi mo sinagot yun, ate. Paano na lang kung naging kayo? Oo nga. Pero ang lungkot naman ang naging dahilan ng pagkamatay niya. Kapag lumalapit ka sa ganon, tiyak na malapit sa kapahamakan ng buhay mo. Si Liza Fe, may balita ka ba sa kanya? Puntahan mo kaya? Magpakita ka sa kanya. Nasaan ba siya? Nalaman kong hindi pala nakatapos si Liza Fe ng kolehiyo, Papa Dudut, dahil nabuntis ito ni James. Lingid pala sa kaalaman ni Liza Fe ay meron ding ibang girlfriend si James at naunang nabuntis sa kanya na pinangakuan ng kasal ni James. Simula noon ay naging iba-iba na ang karelasyon ni Liza Fe at nagkaroon siya ng maraming anak sa iba't ibang lalaki. Naghirap sa buhay si Liza Fe dahil wala rin siyang nakukuhang tulong sa mga
lalaking nakasama niya. Nagtatrabaho siya ngayon si Lisa Fe sa dating resort na pinagtatrabahuhan ko bilang isang waitress sa restaurant ng resort. Ayaw ko sanang pumunta doon pero yon ang piniling venue para sa birthday party ng anak ni Hernan. Kaya pumunta na rin ako at nag-cruise muli ang aming mundo ni Lisa Fe. Liza Fe? Martina? Mabuti naman at natatandaan mo pa ako. Oo naman, natatandaan kita. Malaki nang ipinagbago mo at ng pamilya mo ah. Mayaman ka na. Ako, eto, naghihirap sa buhay. Martina, marami akong kasalanan sa'yo. Sana mapatawad mo ko. Liza Fe, matagal na kitang pinatawad. Nagpapasalamat nga ako sa'yo dahil naging pursigido ako sa pag-abot ng mga pangarap ko. Kung hindi dahil sa'yo, malamang wala akong pangarap sa buhay. Ang sama-sama ako sa'yo. Tama, tandang-tanda ko pang sinabi mo sa akin noon na hindi parating nasa itaas ang ikot ng gulong. Masyado akong mapagmataas. Hindi ko inisip na mararanasan ko yung pag-ikot ng gulong ng kapalaran sa ibaba. Naalala ko pa na wala kang sapatos noon na pumapasok. Pinagtatawanan kita. Ang sama kong bata pati nung high school tayo. Naalala ko nung binilang ka ng kapatid mo ng sapatos sa ukay. Nilait-lait ko pa yung sapatos mo noon. Hindi ko alam na para sa iba, malaking bagay pala yung maliit na bagay sa mga mata ko. Patawarin mo ko, Martina. Tama na ang paghingi mo ng tawad. Pinatawad na kita. Kalimutan mo na ang nakaraan. Gusto kong maging magkaibigan tayo. Talaga? Ang ganda ng suot mong damit. Ibang-iba na ang itsura mo pero ganun pa rin ang puso mo, Martina. Alam mo, naikwento sa akin ni James ang nangyari sa inyong dalawa. Inalok ka pala ni James na bayaran para maikama ka niya. Gago talaga yun. Pero mahal ka daw niya. Ikaw daw ang mahal niya. Masakit daw sa kanya yung ginawa niya sa'yo noon. Sama namin sa'yo, Martina. Basta ang importante, yung ngayon. Kailan ang day off mo? Bukas. Samahan mo ako. Bakit tayo nandito? Liza Fe, dati tinitingnan ko parati yung mga sapatos mo. Nangarap ako na sana balang araw magkaroon din ako ng mga sapatos ng tulad sa'yo. Nakita kita kahapon tsaka ngayon, hindi maayos ang suot mo. Ayoko makita kang ganyan. Gusto kong bilhan ka. Martina. Pumili ka. Hindi ko deserve yung ganito, Martina. Ano ka ba? Magkaibigan tayo. Sige na. Gusto mo to? Kasi gusto ko rin to. Gusto kong bumili ng dalawa para pareho tayo. Bakit ba ang bait-bait mo? Sa totoo lang, kinamumuhian talaga kita noon eh. Pero dati yon. Gusto kong tuluyang mawala ang peklat ng nakaraan. Gusto kong palitan ng magagandang ala-alang tungkol sa'yo. Gusto kong lumaya sa nakaraan. Martina. Pinatatag mo ako noon. Kaya nung nandun ako sa Europe, malakas na yung loob ko sa lahat ng mga hamon. Pinatibay mo yung puso ko. Ano? Biling ko na to. Salamat. Naging magkaibigan na kaming dalawa ni Lisa Fe Papadudut. Ang dating parang aso't pusa ay sobrang malapit na sa isa't isa. Nang namatay ang asawa ko ay lumipat na ako dito sa Pilipinas. Nagtuturo ako sa isang university sa Quezon City sa ngayon.
Ang buhay ay parang laro. Dapat ay kailangan mong alamin kung paano mo maipapanalo ang iyong buhay. Kapag may bully sa iyong paligid ay tignan mo kung bakit kanya binubuli at magsumikap ka na sa muli ninyong pagkikita ay hindi na niya kayang ibuli ka dahil malayo na ang narating mo dahil pinatibay ka na ng mga sugat na ibinigay niya sa iyo. Sana ay hindi maging sukatan ng pagkatao kung ano ang suot na sapatos ng tao o wala man itong suot na sapatos. Sana ang maging sukatan ay ang puso at ang dangal ng isang tao. Umaasa ako na may nakuhang aral sa kwento ng buhay ko ang ating mga kabarangay, Papa Dudut. At maraming salamat sa inyo sa patuloy po ninyong pagbabahagi ng boses naming mga ordinaryong tao. Maraming salamat po. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Martina. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Paano kung matapos ang ilang taon ng pagsasama ninyo ay doon mo lang matutuklasan na may the one who got away pala, ang asawa mo? Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga listeners sa ating mga kabarangay. Ako po si Mika, 32 years old, mother of 2. Maglilimang taon na rin po akong housewife. Mula po kasi nang ipanganak ako or pinanganak ko ang aking bunso 5 years ago, ay nakapagdesisyon na po kami mag-asawa na mas makakabuti po kung mananatili na lamang po ako sa bahay para matutukan ko ang pag-aalaga sa aming mga anak. 2 years old po kasi noon ang panganay ko at ayaw din naman po naming iwanan sa kasambahay ang pagpapalaki sa mga bata. Bukod pa po dyan ay mas makakatipid din po kami sa pasweldo sa kasambahay kung ako na lamang po ang magmamanage ng bahay. Bago po ako naging housewife ay nagtatrabaho ako bilang receptionist sa isang maliit na hotel kung saan ko rin po nakilala ang aking asawa na si Warren na nagtatrabaho naman doon bilang cook. Naging maayos naman po ang pagsasama namin ni Warren, Papa Dudut. Mabait po si Warren, may itsura at responsableng ama. Wala rin po siyang bisyo bukod sa paminsang-minsang mobile games. Bukod sa mga simpleng tampuhan na karaniwan naman sa lahat ng mag-asawa, ay wala rin po kaming naging malaking pagtatalo sa loob ng 7 taon na pagsasama namin. Hanggang neto nga pong pagbukas ng 2020 kung saan ay parang nadamay din ang aming relasyon sa kamalasan na dumapo sa mundo. At ito na nga po sana ang gusto kong ikwento sa inyo ngayon at hingan sana ng advice kung ano ba ang dapat kong gawin, Papa Dudut. Totoo nga po siguro ang sinasabi nila na mararamdaman ng isang babae kung ang kanyang asawa ay may third party. At neto nga pong January 2020 ay napansin ko na may naging pagbabago sa kilos ni Warren. Nung una ay in denial pa po ako dahil nga sa tagal naming nagsasama ay never pa pong ng babae si Warren. At least, hindi ko naramdaman na may iba siya. Pero neto pong January ay kakaiba talagang naging kutob ko. At lingid sa kaalaman ko yun, ayun na nga po pala ang magiging simula ng pinakamalaking pagsubok sa pagsasama namin. Saan ka galing? Bakit naka-short sa rubber shoes ka? Nag-gym ako. Gym? May promo kasi dun sa gym na malapit sa hotel.
May discount kapag nag-member ng isang buong taon. Nag-member ka? Oo, Okay. Magkano naman yung monthly nun? 500 na lang. 500? Aba, pambayad din natin ng tubig yun ah. Kaya ko naman bayaran yun. At saka maliit lang na investment yun para sa pagiging mas healthy ko. Dapat nga ikaw din eh. Nye, sa gawaing bahay lang dito at sa pag-aalaga ng mga bata, ubus na lakas ko. Teka, hindi ba lalo makakasama yan sa'yo kasi pagod ka na nga sa trabaho, buong araw ka ng galaw sa kitchen? Iba naman yung pagluluto sa pag-gym. Siyempre may mga parte ng katawan na hindi na-exercise. Okay, sige. Ay nga pala, may dumating na delivery dyan kanina, box. Ganun ba? Ayos. Ano naman yung pinadeliver mo? Mga supplements lang yun. Para masulit ko yung pag-gym ko. Aba, talagang kinakarir mo yung healthy-healthyhan mo ah. Oo, naisip ko parang New Year's resolution ba? Wow! Ibang pasok ng 2020 sa'yo ah. Dapat nga ikaw din. Mag-diet na rin tayo para maging mas malakas resistensya natin. Siyempre, hindi na tayo bumabata. Kailangan na natin palakasin yung katawan natin. Mahal na magpa-ospital ngayon. Sige, support na lang kita dyan. Okay na ako sa ganito. Papadudot ng tsinek ko po ang internet. Ang mga biniling supplements ni Warren ay nakita kong mga pampalaki sila ng katawan. Doon na po talaga ako nagtaka na may parang kakaiba. Kung ang pakay lang po ni Warren ay mas maging healthy, bakit kailangan pa na magpalaki siya ng katawan? Para kanino? Para sa akin? Para sa sarili niya? Pero bakit parang nagmamadali siyang magpaganda ng katawan? Napakarami pong mga tanong na sumagi sa isipan ko noon, Papa Dudut. Pero sinubukan ko pong magmaang-maangan. At pilit na sinantabi ang mga agam-agam ko. Nang lumipas nga po ang mga araw ay napansin kong mas nagiging banidoso na nga po si Warren. May mga bagong damit na binili, sapatos, pati pabango. Nang hindi na po ako nakatiis ay kinumpronta ko na po siya tungkol sa bagay na ito. Oh, anong ginagawa mo dyan sa cabinet ko? Nag-spray ka ng pabango? Oo, gusto ko maamoy eh. Bakit nag-spray ka pa? Maaamoy mo rin naman yan kapag ginamit ko. Binuksan mo pa, kakabili ko lang nito eh. Mukhang mamahalin yan ah. Mura lang yan. May nagbebenta lang dun sa hotel. At nag-shopping ka rin pala nung isang araw? Anong okasyon? Wala. Pumapayat na ako eh. Kailangan ko na ng bagong mga damit. Hindi ka pa naman ganun kapayat ah. Kasya pa naman yung suot mo. Nakuha ko naman yung mga yun sa sale eh. Parang hindi naman. Chinek ko yung mga etiketa at resibo, parang wala namang nabawas. Teka, bakit parang may kakaiba sa'yo ngayon? Bakit parang iniimbestigahan mo ko? Wala. Nagtataka lang ako kung bakit parang bigla-bigla ka naging banidoso. Ganyan talaga ang tao. Nagbabago. Buti nga ako nagbabago for the better. Bakit? Gusto mo ba na porket matagal na tayo dapat maging losyang na ako? So para sa akin yung ginagawa mong pagpapapogi at pagpapalaki ng katawan? Siyempre para sa'yo, kanino pa ba? At anong pagpapalaki ng katawan sinasabi mo dyan? Yung binili mong mga gamot na isang araw? Sinearch ko sa internet. Pampalaki pala ng katawan. Hindi naman pampalaki yun. Para lang yun masulit yung pag-gym ko. Naku sana talaga totoo yung mga sinasabi mo. Alam mo Mika, huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Hindi ba pwedeng magpapogi ang mga lalaki? Ikaw rin naman, bili ka ng bili ng makeup ah. Nagagamit mo lang naman kapag nagsisimba ka. Parang ganon din ako. Basta, siguraduhin mo lang yan sinasabi mo ha. Hindi, makukuha mo talaga sa akin ang hinahanap mo. Sus! Ito talagang asawa ko. Selosa ka pala. Kasi naman kung kailan ka tumanda tsaka ka pa nagpapapogi dyan. Uy, kung makamatanda ka naman dyan. 32 lang kaya tayo.
At saka, bakit ka ba galit na galit? Para sa'yo naman tong pagpapapogi ko. Sus! Ay nako, siguraduhin mo lang Warren kundi malilintikan ka talaga sa akin. Kapuso, lumipas po ang mga araw na nagpatuloy po si Warren sa kanyang New Year's resolution ng pagiging mas maalaga raw sa katawan. Kahit na busy sa trabaho ay parang halos 3 beses sa isang linggo siya kung mag-gym. At nung tumagal na nga po ay halos parang araw-araw na niya itong ginagawa. Hanggang sa medyo humupa na nga po ang pagdududa ko sa kanya at unti-unti nang nasanay sa kanyang bagong katauhan. Lalo pa po dahil unti-unti na po ulit akong nagwapuhan sa asawa ko. Kaya hindi na ako nagreklamo pa. May itsura naman po kasi si Warren kahit na noon pa. Sa katunayan nga po ay nung una ko siyang makita sa hotel, na pinagtatrabahuhan namin ay naging crush ko na po siya kaagad. Pero medyo natagalan pa po na magka-developan kami sa isa't isa dahil nalaman ko na moving on pa po pala ito sa isang relationship sa kanyang girlfriend na nakipaghiwalay sa kanya. Dahil gusto nitong mag-abroad samantalang ayaw po ni Warren na umalis ng bansa. Yung babae naman po ay ayaw ng LDR. Kaya ipinagpalit niya ang relasyon kay Warren para maabot ang mga pangarap niya. At nalaman ko rin po, Papa Dudut, na ako pala ang pumalit sa posisyon ng babaeng yon sa hotel. At sa pagbibiro ng tadhana ay ako rin po ang pumalit sa kanya sa puso ni Warren, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matapos nga po ang ilang linggo ay maski po ako ay nahumaling at nainganyo na rin kay Warren, Papa Dudut. Naging mas healthy at conscious na po ako. Nagbawas na ng mantika sa mga niluluto ko at binawasan na ang mga binibiling chichirya para sa bahay. At nag-exercise na rin po. Maski nga po ako ay pumayat na at feeling ko ay naging blooming na rin tulad ni Warren. At aaminin ko pong nakagagaan nga po sa pakiramdam kapag mas masustansya ang kinakain at kapag tumitingin ako sa salamin ay parang ang ganda-ganda ko dahil mas naging maalaga na rin ako sa katawan ko. Pero kahit na ganoon po ang nangyari, Papa Dudut, ay meron pa rin akong isang napansin. Hindi pa rin po kami madalas na nagsisiping ni Warren. Minsan nga po pakiramdam ko kapag ginagawa namin yon ay parang distracted po siya sa ibang bagay. At doon po bumalik ang pag-aalinlangan ko kung para kanino nga ba ang naging pagbabago sa ugali ni Warren. Para sa akin po ba, sa kanya o baka naman para sa iba na? At parang dininig nga po ng Diyos ang mga pag-aalinlangan ko nang minsang hindi sinasadya na magkita kami ng dati naming katrabaho na si Thea sa isang grocery nung ako'y namimili. At nang magkakumustahan ay nagkayayaan kami na magkape at magkwentuhan, Papa Dudut. Kumusta ka na? Okay naman. Uy nga pala, libre ko na to ha. Naku, ano ka ba? Hindi na, sagot ko na. Kaka-promote ko lang din kasi sa trabaho ng isang araw. Wow! Congratulations! Eh, salamat. Pero nako, parang totoo yung kasabihan na. Pag swerte sa trabaho, malas naman sa love life. Dahil hanggang ngayon, single pa rin ako eh. Talaga? Bakit? Wala ba dun sa hotel ninyo?
Naku ang babata ng katrabaho ko. Tapos yung mga kaidaran ko naman, lahat kundi may asawa na, may girlfriend na. Ikaw, housewife ka pa rin ba hanggang ngayon? Oo. Pagkatapos ko mag-resign, hindi na ako nagtrabaho. At mukhang panghabang buhay na nga to. O at least hanggang tumuntong siguro ng high school yung mga bata. Wagas ka, Mika. Grabe ang hirap siguro niyan. At ang boring. Pero in fairness ha, parang bumata ka mula nung huli tayong nagkita. Salamat. Ngayon taon kasi, mas naging health conscious na kami ni Warren eh. Kaya yun, diet, exercise. That's good. Naku, sobrang stress sa trabaho. Wala na akong time mag-gym. Kahit na meron naman kaming libre dun sa hotel. Buti nga, nagkita tayo ngayon. Nakahinga-hinga man lang ako. Kahit nga tuloy yung reunion ng batch namin ni Warren, hindi na ako nakapunta. Reunion ng batch nyo? Oo, sa hotel. Yung batch namin ni Warren. Diba parang kami yung mga first trainees dun? Talaga? Kailan? Di mo ba alam? Mga 2 weeks ago siguro. Teka, hindi ka ba sinabihan ni Warren? Hindi. Wala naman siyang nababanggit. Pero late na nga siyang umuwi nung isang Sabado. Ang sabi niya nagkayayaan daw sila ng inuman ng kitchen staff. Ba't kaya? O bakit? Wala. Oy, Thea, ano yan? Sabihin mo sa akin, kundi, naku! Parang wala tayong pinagsamahan, ha? Hindi. Baka kasi hindi ka in-invite ni Warren kasi ayaw niyang maging awkward. Andun kasi si Ana. Si Ana? As in yung ex-girlfriend ni Warren? Oo. Bumalik kasi ng Pilipinas galing Abu Dhabi. Yun nga rin yung dahilan kung bakit nagkayayaan ng reunion eh. Ganun ba? Bigla pong nandilim ang paningin ko nang marinig ko ang sinabi ni Thea, Papa Dudut. Para po kong biglang sinapak ng pagkakataon sa revelasyon ni Thea. Hindi ko na po maalala kung kailan ako huling nagselos kay Thea. Siguro nung una o sa ikalawang taon namin ni Warren, Papa Dudut. Pero matapos naming magpakasal at magkaanak ni Warren ay hindi ko na po naisip ang tungkol sa ex-girlfriend ni Warren. At hindi ko rin po akalain na matapos ang 7 taon, nang pagsasama namin ni Warren ay bigla ulit papasok sa eksena si Ana. Buong akala ko rin po ay naka-move on na si Warren sa loob ng matagal na panahon naming pagsasama. Pero sa nabanggit kong impormasyon ni Thea ay parang hindi pa pala. At pakiramdam ko po ay parang naloko din ako sa loob ng mahabang panahon. Dahil din po sa sinabi ni Thea ay bigla ko tuloy na pagtagpi-tagpi ang mga pagbabago kay Warren. Si Ana kaya ang dahilan kung bakit biglang nakaisip na magpapogi at magpalaki ng katawan si Warren. Kinagabihan po matapos naming magkita ni Thea ay kinumpronta ko na si Warren para malaman ko na ang katotohanan. Warren! Oo. Kumising ka, may tatanong ako sa'yo. Ano? Hindi ba pwedeng bukas na yan paggising natin? Bakit hindi mo sinabi sa akin na may reunion kayo? Ano? At bakit hindi mo sa akin sinabi na nandun si Ana? Alam ko na kasi yung magiging reaksyon mo kaya hindi ko na sinabi. Bakit mo naman iisipin na ganito ang magiging reaksyon ko? Siyempre, dahil ex ko yung tao. So kahit na more than 7 years na kayong hiwalay, kasal na tayo at may mga anak na tayo, iniisip mo pa rin na magseselos ako kay Ana, ganun ba? Oo. Hindi mo ba naisip na sa pagtatago mo ng totoo, mas lalo akong maghihinala sa'yo? Maghihinala na ano? Pwede ba, Mika? Gabing-gabi na. Ginising mo ako para dyan sa walang kakwenta-kwentang bagay na yan. Kailan mo nalaman na babalik si Ana dito? Ewan, hindi ko alam.
Doon ko lang nalaman nung nag-attend ako ng reunion. Sinungaling? Anong sinungaling? Kaya kayo nag-reunion dahil bumalik si Ana sa Pilipinas. Yun ang dahilan. Siya ang nagyaya. Tapos sasabihin mo na hindi mo alam? Teka, bakit ba ang dami mong alam? Sino ba nagsabi sa'yo? Huwag mo ibahin ang usapan. Hanggang ngayon nagsisinungaling ka pa rin sa akin. Hinaan mo ang boses mo. Magigising ang mga bata. Ano ba yan, Mika? So kaya ka ba bigla nag-gym? Ha? Kaya ka bigla nagpalaki ng katawan para ihanda ang sarili mo sa pagmumotel nyo? Napakabastos yung bibig mo, ha? Tumahimik ka na. Sagutin mo ako! Hindi nga! Tumigil ka na dyan sa pagiging silosa mo na wala namang batayan. Etong tandaan mo, Warren, ha? Barkado ka na sa akin. Malamang ko lang na may ginagawa kayong milagro ng Ana na yon, hindi ako magdadalawang isip na hiwalayan ka! Matulog ka na dahil ini-stress mo lang ang sarili mo dyan sa pagiging insecure at malisyosa mo. Papadudot mula po nang kumprontahin ko si Warren tungkol sa kanyang ex-girlfriend ay naging tensyonado na rin po ang samahan namin. Sa katunayan nga po noong Valentine's date namin na hindi man lang naging romantic si Warren. Dinala niya lamang po ako sa isang restaurant. Binigyan ng rosas at yun na po. Parang trabaho lang. At noong naroon din po kami ay halos hindi rin kami magkwentuhan at parang malayo din ang iniisip niya. Bukod pa po dyan ay napansin ko rin na parang naging mas mainitin ang ulo ni Warren Papadudot. Hindi na po namin napag-uusapan ulit ni Warren si Ana pero patuloy siya sa pagiging cold sa akin. Maski nga po ang mga anak namin ay medyo napansin na rin po ang pagbabago sa ugali ng kanilang ama. Pero pinapaliwanag ko na lamang sa kanila na pagod lamang ang tatay nila sa trabaho kaya madalas itong tahimik sa bahay. Kaya minsan, naiiyak na lamang po ako Papadudot at ang panahon ko lang para umiyak ay kapag walang tao sa bahay namin. Kapag nasa eskwelahan ng mga bata at nasa trabaho naman si Warren. Gulong-gulo na po ang isipan ko Papadudot dahil para akong may kalaban na hindi ko nakikita. Pero hindi ko rin naman po alam kung dapat nga ba akong mangamba o masyado lamang akong napaparanoid at insecure. Kagaya na nga rin ang sinabi sa akin ni Warren. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko na rin po napigilan ang sarili ko Papadudot at nag-imbestiga na ako kay Ana. Sinearch ko siya sa internet at ang kanyang mga social media accounts pero lahat po ay naka-private at wala akong ibang makita na impormasyon. Maski po ang mga common friends nga nila ni Warren ay inestalk ko na rin po sa mga social media. Pero wala rin po akong masyadong makuhang impormasyon. Ang tangi ko lang pong impormasyon na nakuha ay may boyfriend itong si Ana. Gayunpaman ay hindi pa rin naalis sa isipan ko na kung meron nga siyang boyfriend ay hindi naman ibig sabihin noon ay wala na siyang kalaguyong iba. Habang lumilipas sa mga araw ay mas lalo pong nagiging mainitin ang ulo ni Warren Papadudot. At sa paglipas din ng mga araw ay mas lumalakas ang kutob ko na may kakaibang nangyayaring hindi ko alam. Isang araw, dahil hindi ko na nga rin po napigilan ang sarili ko ay kinonta ko pong ulit si Thea at nakipagkita sa kanya para makakuha pa ng dagdag na impormasyon tungkol kay Ana. Friend! Oh, napatawag ka. Thea, busy ka ba? Hindi naman masyado. Kakauwi ko lang naman. Anong meron? May itatanong sana ako sa'yo eh. Ano yun? Friend, hindi kasi ako mapakali after nung huling pag-uusap natin. Oh, bakit naman? Kasi nga, dun sa nabanggit mo, na umuwi si Ana. Okay. Bakit? Ano bang bumabagabag sa'yo? Hanggang ngayon kasi hindi ko maalis sa isip ko kung bakit nagsinungaling si Warren sa akin tungkol dun eh. Ang sabi niya,
para daw hindi ako magselos. Pero ewan, iba kasi ang kutob ko. Okay. Anong gusto mong malaman? Hindi rin ako naka-attend ng reunion eh. Wala rin akong balita kung anong nangyari doon. Hindi ba kayo nakapag-usap o nagkita ni Ana nitong nakaraan? Friend eh. Busy sa trabaho. Nag-message lang ako sa kanya na welcome back sa Pilipinas tapos nag-thank you siya. Yun na rin yung huli namin pag-uusap. Ah, so friends kayo sa social media, no? Oo. Ewan, paparanoid ako eh. Feeling ko kasi parang may kakaiba kasi sa kinikilos ni Warren itong mga nakaraang linggo. Ha? So kutob mo na may relasyon sila? Hindi naman. Ewan. Pero friend, ewan ko ha. Kasi ang huli kong alam kay Ana, 5 years na sila ng boyfriend niya. Tapos nung isang linggo, nakita ko nag-post siya na engaged na sila. Parang nung Valentine's lang ata nag-propose. Ha? Oo. Well, mukha naman silang masaya dun sa pictures ng fiancé niya. Ganun ba? So ayun. Bakit hindi mo nalang kausapin si Warren tungkol dyan? Kinausap ko na nga siya pero nagalit lang. Silosa daw ako at insecure. Anyway, sige Thea ha, maraming salamat. Pasensya na sa istorbo. At matapos nga po namin mag-usap ni Thea, ay magkahalong ginhawa at takot po ang naramdaman ko, Papa Dudut. Ni hindi ko nga po alam na posible palang maramdaman ang dalawang magkaibang bagay ng sabay. Nakaramdam po ako ng ginhawa dahil alam kong kakasagot lang ni Ana sa boyfriend niya at ikakasal na sila. Kaya't mababawasan na ako or mababawasan ang kakompetensya. Pero nakaramdam din po ako ng pangamba na baka palaging mainitin ang ulo ni Warren kamakailan ay dahil marahil ay nalaman na niyang ikakasal na ang ex-girlfriend niya. Hindi ko po kaagad kinumpronta si Warren tungkol sa mga natuklasan ko, Papa Dudut. Siguro may bahagi rin sa akin na natakot na baka makarinig ako ng mga bagay kay Warren na lubos na ikakasakit ng puso ko. Sinubukan ko na lamang pong isantabi ang nararamdaman ko at pinilit ang sarili ko na mapayapa sa impormasyon na ikakasal na si Ana sa iba. Kaya't hindi na niya maaagaw sa akin si Warren. Pero nagkamali ako, Papa Dudut. Isang gabi ay umuwi po ng lasing si Warren at dumire-diretso na sa kama at natulog. Doon po ay hindi ko na napigilan ang sarili ko. Naisip ko ng pagkakataon ko na rin po yon para makapag-imbestiga. Chinek ko po ang cellphone ni Warren at doon na po gumuho ang mundo ko. Silipin ko nga tong phone mo kung wala ka talagang tinatago. Ano nga uli yung password niya? Text ni Warren kay Ana. Ana, mahal na mahal pa rin pala kita. Ana, please wag ka muna magpakasal. At nag-reply pa tong babaeng to. Warren, parang awa mo na. Patahimikin mo na ako. Dapat hindi na lang ako nakipagkita sa'yo. Maawa ka sa asawa mo. Warren! Warren, kumising ka dyan! Ano ba? Kumising ka sabi! Ano ba problema? Ang ingay-ingay mo. Ano to mga message na to kay Ana, ha? Anong message? Eto! Ana, mahal na mahal pa rin pala kita. Ana, please, huwag ka muna magpakasal. Ana, bigyan mo naman ako ng pagkakataon pa. Ano to mga to? Akin na yan. Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Kailan ba? Kailan mo pa ako niloloko? Hindi kita niloloko. So ano yan? Huling-huli ka na, itatanggi mo pa? Mahal mo pa rin si Ana! Niloko mo ako! Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya.
Akala ko naka-move on na rin ako, Mika. Maniwala ka. Pero nung nakita kami, ewan ko, parang bumalik lahat. Bumalik lahat? Kaya pala babalikan mo siya at iiwan mo kami ng mga anak mo? Ganun ba plano mo, ha? Hindi. Ewan ko. Naguguluhan ako. Huwag ka na maguluhan! Lumayas ka na dito! Iwanan mo kami ng mga anak mo at sumama ka na dyan sa ano mo na yan! Hindi ko gagawin yan. Hindi mo gagawin pero yun ang gusto mong gawin, di ba? Patawarin mo ako. Hindi! Hindi kita mapapatawad! Ayaw mo malis, ha? Ito, alisin mo lahat ng mga gamit mo dito! Umalis ka na! Puntaan mo na yung ana na yun! Pigilan mo siya sa pagbabangasal niya! Mika, ano ba? Matulog na lang tayo. Hindi! Sa tingin mo makakatulog pa ako? Sa tingin mo makakatulog pa ako bukas? Sa isang araw o sa isang linggo? Hindi! Hindi ako makakatulog hanggang nandito ka at nakikita ko yung pagmumukha mo! Hindi ko kaya matulog sa isang bahay na kasama ang asawa ko na sa loob ng ilang taon may iba naman palang mahal! Lumayas ka! Lumayas ka na! Mika, please. Pag-usapan natin to. Wala na tayong dapat pag-usapan. Niloko mo ako, pare. Niloko mo kami ng mga anak mo! Sinubukan po akong pakalmahin ni Warren at kausapin pero hindi ko na po siya binigyan ng pagkakataon, Papa Dudut. At kinabukasan matapos ng insidenteng yon ay umalis na nga rin po si Warren sa amin at nakituluyan muna sa kanyang kapatid. Hirap na hirap din po akong ipaliwanag sa mga anak namin ang mga nangyari. Ang sinabi ko na lamang po ay kailangang umalis muna ng papa nila sa bahay dahil may trabaho ito. Pero hindi ko po alam kung paano ipapaliwanag sa kanila ang komplikadong dahilan kung bakit kami naghiwalay ng tatay nila. Hanggang sa inabot na nga po ng quarantine at tuluyan na kaming nagkahiwalay ni Warren, Papa Dudut. 6 na buwan na po siyang hindi umuuwi at hindi pisikal na nakikita ang mga anak namin. Matapos niyang umalis sa amin ay halos ilang buwan din po akong sinubukang kausapin ni Warren tungkol sa mga nangyari. Maski ang kapatid niya at mga magulang namin ay namagitan na para magkaayos kaming muli. Alalang-alala daw ang mga bata. Pero napakahirap po sa puso ko, Papa Dudut. Dahil parang na-trauma na ako sa mga nangyari. Alam ko po kasi na makipagbalikan man ako kay Warren ay nagbago na ang lahat. At habang buhay na akong mahihirapan na magtiwala sa kanya. Kaya rin po ako sumulat sa inyo, Papa Dudut, ay para makakuha ng opinyon sa ating mga kabarangay kung ano nga ba sa tingin nila ang dapat kong gawin. Mahal ko pa rin po si Warren at para sa mga anak namin ay gusto ko rin pong makipagbalikan sa kanya. Pero matapos po ng ginawa niya, ay nahirapan na akong maniwala na tapos na talaga ang nararamdaman niya para kay Ana. At ako na ang pinipili niya. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Mika. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya.